pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, amen, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal manggagawa, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At happy New Year po sa ating lahat sa pangalan po ng ating dakilang Diyos. Amen. Muli mga minamahal, amen, tayo po ay pinagpalang lubos mga minamahal. Amen. Sapagkat sa mga oras na ito patuloy pa rin tayong pinangahawakan mga minamahal. Amen. Hanggang 2025, 2026, narito pa rin tayo mga minamahal. Amen. Sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, through the prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito pa rin tayo mga minamahal, patuloy na kinakahabagan ng ating dakilang Diyos, amen. At sinasabi po mga minamahal, amen, ng aklat ng mga awit, kabanatay 92, talatay 1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, mga minamahal. Amen? Ngayon po mga minamahal ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng ating pong binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at umawit ng mga papuri, mga minamahal. Amen? Bakit mga minamahal? Sapagkat ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos na sa lahat ng bagay tayo po ay magpasalamat mga minamahal sapagkat ginawan tayo ng mabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagaling lahat ng ating mga karamdaman, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung ating mga buhay, lubos na binago ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kahit anong ating gagawin, mga minamahal, na sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Kahit tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, bilang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos sa kabutihan na ginawa sa atin, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay hindi liliban. Amen. Na huwag nating pababayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Gaya ng ugali ng iba, kundi tayo mga aralan sa isa't isa. Lalo na ating namamalas, mga minamahal, na nalalapit na, amen, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Tayo po ay aawit ng mga papuring awitin, mga minamahal, sapagkat wala tayo, mga minamahal, amen, wala tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ang tanging ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang tayo patuloy magpasalamat at magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagpupuri, ito po'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Sa langit, mga minamahal, amen, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, sama-sama, mga minamahal, nagkakaisa sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang Santong Espiritu, mga minamahal. Amen? Kikilos sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siya ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal. Amen? Sa tuwina, mga minamahal, na tayo po ay nagkakaisa sa pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito po yung ating tagumpay, mga minamahal. Amen?
At sa pagpupuri, meron po itong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Ano mang problema, meron tayo, mga minamahal. Amen. Ano mang karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen. Lahat ng yan, lulutasin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, mga minamahal, ang puno kapag nagpupuri, amen, nauhulog yung mga tuyong sanga, mga tuyong dahon, mga minamahal, amen. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, ng buong kagalakan, amen, yung ating mga karamdaman, mga pagsubok, mga problema na pinagdaraanan, matutulad doon sa dahon at sanga na nahuhulog kapag nagpupuri ang puno, mga minamahal. Amen? At bago tayo magpuri, mga minamahal, tayo po ay sama-sama munang manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila ang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earnest prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, malapay noon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami maluwalhati pong nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, malapay noon, na ipinagkalob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyo bang lingkod. Marami pong salamat, malapay noon. Sa mga oras na ito, patuloy kaming pinangahawakan, malapit noon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, malapit noon. Nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, malapit noon. Sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapit noon, bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula sa mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, malapit noon, mga beloved assist, sa mga magte-testify, malapit noon, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo, langisan mo po, malapit noon. Hallelujah, mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved youth and single choir, beloved adult choir, malapit noon. Bawat papuring awitin, malapit noon. Mapa-joyful man o solemn, langisan mo po, malapit noon. Na kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Patuloy mo po kaming lingapin, malapit noon. Patuloy mo pong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, malapit noon. Hallelujah. At langisan mo po, malapit noon. Hallelujah. Mag-exalt ng giving sa araw na ito, malapit noon. Pagpalain mo po yung matatapat na mga anak. Ibalik mo po ng billion, trillion times pagpapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual bless, malapit noon. Pagpalain mo po, malapit noon, ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito, malapit noon. Hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe, ng ebanghelyo, ng kaligtasan, aming mapakikinggan. Magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, malapit noon. Buksan mo po ang bawat puso't isipan ng bawat isa sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapit noon. Ingatan mo po lahat ng aming mga binabal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, malapit noon. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan through the earnest prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, dear brother Alvin. Praise God. Sa oras ng minamahal, tayo muling magpuri at sa pasalamat sa inyong mga Jesus. Praise God. At tayo muling awit sa ating pinakapos QG. As we God obey His Spirit work within us. As we God obey, we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship.
will be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing when my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There were new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, umigis ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy magpapalain. Ludagan halin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakil sa lahat. O sa aking kahinaan, o palasin mo duran, puso'y may kapayapaan pag ikaw na laging kapan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyong ilang mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa nalagawain mo.
iyong ginawa. Iwanan doon sa hirap, uuwi sa bayan para lang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilamin mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palasin mo luna, puso'y may kapayapaan pag ikaw halaging katpaan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilamin mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay langit, litong-lito. Diyos, ikaw habang ay tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, hiniyak ang nilalakara. Hirap ang lungkot laging isa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hinapan, buhay ko'y pinagod niya doon na. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaman, buhay ko'y pinagod niya doon na. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laking namamanso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaman, buhay ko'y dahil pinagod niya doon na. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y
at hinatan, buwan, lahat ng hirap, hinumanan. Buhay ko'y dahil pinagod niya, tunahan. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinapahan. Buhay ko'y dahil hinagod niya, lunahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Sumiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Sumiibig, okay ng pangkasta ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupunin natin, o ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, okay ng pagkasta ng kanyang nanawin. Ang isang pinupunin natin, o ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ang nagbubulong, dahil naranasan natin ang may gusto'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Diyos umiibig, okay ng pagkasta ng kanyang nanawin. Ang isang pinupunin natin, o ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Ang sa Diyos ay umiibig, araw ay talalapin at tayo ay dadalhin sa langit buhay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na huli pang magkahiwalay. Sunod halina, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Diyos umiibig, hangay ng pangkasta ng kanyang nanawin. Sa pinupunin natin, o ko'y masaya pagkasama ko ngayong. Ang sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayong. Diyos umiibig, puso
ako'y masaya Magsama ko kayo Sumibig Kung may napangmasda ng kanyang nanahig Ang isang pinapunin namin ako'y masaya Magsama ko kayo Ang sa Diyos ay umiibig Ang pag-ibig na banal Na nagbubuhat sa Diyos Ang sa puso natin ay nagbubunod Dahil naranasan natin Na kay Kristo'y manalig Sa pamilya ng Diyos ay napalapit Ang puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umiibig Puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umiibig Okay na pangmasdan ng kanyang nanahig Ang isang pinupuri namin ako'y masaya Magsama ko kayong Ang sa Diyos ay umiibig Ibigay ang lahat Jesus ilaga Sabi kong pangarap Pusong usahan Ibigay ang lahat Jesus ilaga Lungkot mo'y pabalikan Hinanggalan Di niyan sinabing laging may araw Okay ay hindi na uulan Okay ay hindi na uulan Ngunit siya'y nagtago ng pusong payapa Pagsubok man at hirap ay magpanta Kay sisilagan ibigay ang lahat ay sisilagan Bigo ng pangarap pusong usahan Ibigay ang lahat ay sisilagan Lungkot mo'y babalikan Hinanggalan Di niyan sinabing laging may araw Okay ay hindi na uulan Okay ay hindi na uulan Ngunit sinangago ng pusong payapa Pagsubok man at hirap ay magbanta Kay sisilagan Ibigay ang lahat ay sisilagan Sabi ko ang pangarap pusong usahan Ibigay ang lahat ay sisilagan Lungkot mo'y babalikan Hinanggalan Ibigay ang lahat ay sisilagan Kung pangarap pusong usahan Ibigay ang lahat ay sisilagan Lungkot mo'y babalikan Hinanggalan Isipin mo hinuhin ka mamahal Hindi ako nahihiya Sala ko kay Kristo pinaputasan Sa Diyos karaman kang panlahat
nagtangka at bumalik. Si Jesus sa akin tumumon. Ibig na nagtangka at bumalik. Iyo'y at ang tawin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagbubulo ang hinsing niya. Kanyang ulo nagbuhat nga sa Diyos. Ay gusto ay nanalig siya. Ibig na nagtangka at bumalik. Si Jesus sa akin tumon. Ibig na nagtangka at bumalik. Iyo'y at ang narita ko ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinangkasan. Sa Diyos karamatan malang. Ibig na nagtangka at bumalik. Si Jesus sa akin tumumon. Ibig na nagtangka at bumalik. Iyo'y at ang narita ko ng Diyos. Ang huling hilaw ko panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Ang munting hilaw ko pangliliwat natin sa gitna ng mundong panilig. Hanagpan ko ba o hindi, panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Hanagpan ko ba o hindi, panghiliwat natin sa gitna ng mundong panilig. Ang munting hilaw ko, munting hilaw, panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Ang munting hilaw ko, panghiliwat natin sa gitna ng mundong panilig. Hanagpan ko ba o hindi, panghiliwat natin, panghiliwat natin, panghiliwat natin. Hanagpan ko ba o hindi, panghiliwat natin sa gitna ng mundong panilig. Ang huling hilaw ko pangliliwat natin, pangliliwat natin, pangliliwat natin. Ang huling hilaw ko pangliliwat natin sa gitna ng mundong panilig. O walang imposible sa Panginoon Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya.
pangwakan mo, panghagod niya, pagpaghalinlangan, sa kanya panghawakan, ang panghago ng Panginoong Jesus. At ang lahat, bibigay sa iyo. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, panghagod niya, huwag panghalinlangan, sa Kanya panghawakan, ang panghago ng Panginoong Jesus. At ang lahat, bibigay sa iyo. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, panghagod niya, huwag panghalinlangan, sa Kanya panghawakan, ang panghago ng Panginoong Jesus. At ang lahat, ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kaluguran. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kaluguran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kaluguran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kaluguran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na magmamahal? Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na
pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahal tunay na pag-ibig, hinagmumula sa Diyos. Ito ay pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, matana mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, naging ikaw lamang ang Diyos. Kahit iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa aming Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, naging ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang higit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay?
kundi si Jesus ang tunay na makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananago, naging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, o manatang buhay, pagkat siya tunay na kumamahal. Sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang laman upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong halilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na kumamahal. Sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal upang ikaw ay pamigyan ng hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na kumamahal. Sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. I'll live for the risky, that's the afternoon. I'll live for the risky, that's oh come what may. That sweet old spirit will I be. I'll live for the risky, that's day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, the afternoon. I live for those Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, they afternoon. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do a single dance with and one is I'll go. He is
the joy of living. It's never victory. But Jesus, the joy of living. It's never victory. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living. It's never victory. I will do sick home and speak, and once I go, it's the joy of living. It's never victory. Oh Jesus, the joy of living. It's never victory. I'll just keep trusting my Lord. Say walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song, those long louder can sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Those long louder can sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with
Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I had the big sweet to save my weary soul and all that but Jesus came to me. In by His grace I'm oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had a big sweet to save my weary soul and all that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan came to me, oh, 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 but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I have the big sweet end. Save my weary soul and all that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's inside my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan came to me, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel through. Ooh, he said you must repent. Sit down to His side. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your hand on the Lord, hold her hand. Be your wonderful hands on the prairie. Lord, you would have found Him. Raise out to mountains. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand upon the Lord, hold her hand.
Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You dance the climb, better rain, from the rain you better see, from the sea for the clouds, to keep us lying bound the wind. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You dance the clouds, made a rain, from the rain you made it see, from the sea for the clouds, keep us lying down to me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain, from the rain you made it see, from the sea for the clouds, keep us lying bound to me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, Almighty God of me. Your convictions from ages now, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being down by one river, and I don't believe just a little small in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being down by one river, and I don't word. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, praise you, Lord, who give me that unvastly bar. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can know, it's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise His Lord, forgive me that unvastly bar. Oh, the must be out this world, you and I. But if you can know,
is what I have you do. Oh, oh. Seven leaders one in heaven close to you. At the house so long ago, I got a granddad. And as time goes by, the love in my heart who was visit asking who must know place Savior, who just lead us on in heaven close to you. Oh, precious Lord, forgive me that on past me by. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, is what I have to do. Oh, oh. They believe us one in heaven close to you. For God's love, the word that He gave me sent, those you ever will believe in Him. Should not parents but have everlasting, everlasting love. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, oh. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shaken, heading swine over me, Lord, hallelujah. Yelling another way, don't give me shame. Yelling another way, don't give me shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken that heading strife over me, Lord, hallelujah. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken, heading strife over me, Lord, hallelujah. Remember that since of my youth, remember that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken, heading strife over me. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shaken, heading strife over me. The Lord's perfect, converting the soul. Testimony of the Lord is sure, making one example. Oh, to be the sign
흐르는 이름만 스마이고 sweet rose and honey Any honey Dance, dance of the Lord outright Rejoicing the heart The commandments of the Lord is true Like beating the eyes For the beat inside 흐르는 이름은 스마이고 Sweet rose and honey Any honey For the beat inside 흐르는 이름은 스마이고 Sweet rose and honey Any honey The fear of the Lord is thing Enduring forever The gentle speed of the Lord are true And righteous all together For the beat inside 흐르는 이름은 스마이고 Sweet rose and honey And honey Great is the Lord And His greatly to be praised And the city overcame He the mountain top So that's beautiful celebration The joy of gathering He's no side The side of the Lord and the sea Oh the great King He's no side The side of the Lord and the sea Oh the great King Who great is the Lord And His greatly to be praised And the city overcame He the mountain top So that's beautiful celebration Joy and gathering He's no sign of the Lord and the city Oh the great King He's no sign of the Lord and the city Oh the great King Who great is the Lord And His greatly to be praised And the city overcame He the mountain top So that's beautiful celebration The joy of gathering He's no sign of the Lord and the sea Oh the great King He's no sign of the Lord and the sea Oh the great King Blessed be the Lord God The God of Israel Blessed be the Lord God The God of Israel Only do we understand Only do we understand And blessed be His glorious name forever Let the world be filled with His glory Amen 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 Blessed be the Lord God The God of Israel Blessed be the Lord God The God of Israel Only do it understand Only do it understand And blessed be His glorious name forever And let the whole world be filled with His glory Amen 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 He will to my words Oh Lord Consider my meditation Hearken to the voice
of my crown, my King and my God. Around to thee will I pray. My voice shall know thee in the morning. The Lord in the morning will I reap my bread, and to thee and will look on. We and thee, hallelujah. And we hear and spirit, we and be. Create me and be, oh, hallelujah. And we hear and spirit, we and be. Oh, cast it not away from thy presence, oh Lord, and take not a Holy Spirit from me. Resolve and to be the joy of my salvation, and bring your spirit with and be. Oh, search me, oh God, and do my heart. Right me and do my Lord, and see if there is some way and reason me. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Right me head, my Lord, and see if there is some way and reason me. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, everlasting. Pupurihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinang dalawang panghalang. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na humapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, Lord! Itataas ang iyong marinang dalawang panghalang. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Haawinan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinang dalawang panghalang. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinang dalawang panghalang. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay. Let's be it all.
Yes, Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, puri ng Diyos sa isang bahis. Lord, hallelujah. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, purihin ang Diyos at sa isang bahis. Lord, may kagalakan sa Panginoon. May kagalakan at kapayapaan. May kagalakan sa Espiritu. May kagalakan, purihin ang Diyos kay isang bahid. Halina, sama-sama tayo'y pawid at magpuri sa habang buhay. Isang tunay. Halina, sama-sama tayo'y humawid at magpuri sa habang buhay. Isang tunay. Purihin ka, Isus, purihin ka, O Diyos. Laging itaas ang pangalan mo kang hukom. Halina, sama-sama tayo'y humawid at magpuri sa habang buhay. Isang tunay. Halina, sama-sama tayo'y humawid at magpuri sa habang buhay. Isang tunay. Purihin ka, Isus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng bukas. Purihin ka, Isus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng wagas. Sadyang hilabig ko sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Isus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking nalaman, O Isus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, minahal. Iyan ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng
buhay, pumurihin ko'y ikaw. Kung kay sarap umawin ang witing makalangin, puso ko'y huminang sa tuwa, sa galay, ligaya. Pagkat pagdama mo sa iyong hinaawin, nagmumunyi patin sa langit sa tuwa, sa galay, ligaya. Mga witing makalagido, ibang likayang sihoyin, hindi kayang lumasang. Ano bang witing magsaliwatan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilan sa'yo, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bintang sa tuwa, sa kalangit, ligaya. Mga witing makalagido, ibang likayang sihoyin, hindi kayang lumasan. Ano bang witing magsaliwatan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilan ang kasi pagmula si Jesus ay makilala. Kung di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng ating pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa bangka nating alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man halang. Ito'y sandiyan ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Sabihin pa nila ako'y isang pananigo, at magtawanan ng dahil kay Jesu-Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa bangka nating alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man halang. Ito'y sandiyan ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pagharap lamang. Magagawa natin ang lahat alangan sa Panginoon. Isang bagay na di magkagawa naman sa atin.
tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa na dito ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa na mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify. We come to Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory, amen. In the name of Jesus, in the name of soon have to be far away. In the mighty name of Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Lord Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name we have to show victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Lord Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, name we have to show victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. We hallelujah, it's all. And I hope oh victory, yes victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, we hallelujah, it's all, and I hope oh victory, yes victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, we hallelujah, it's all, and I'm hoping. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm
so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor with power, and by my spirit, send the Lord. He's not my mind, nor with power, and by my spirit, send the Lord. To the small page every pool, to the small page every, to the small page every pool, and by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the, singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bomb, but Jesus set me free. The devil high bomb, but Jesus set me free. The devil high bomb, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. Do not go with me, we still will follow. Do not go with me, we still will follow. With me, still will follow. The turning back, I won't turn back. Take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me Jesus. The turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. It's the Holy Ghost of us, giving me life, giving me life, giving. That's the Holy Ghost of mine, giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul over me, oh, be upset, be upset, be his soul over me, be upset. Jesus, be upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul over me, be upset, be upset, be his soul over me, be upset. Jesus, be upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Bobby, my soul. Singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand, Jesus, save my soul.
pumping, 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 yes, pumping, pumping my soul. I'm singing and shouting, will Jesus save me home? People understand, Jesus save my soul. It's pumping, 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 yes, pumping, pumping, pumping my soul. I'm singing and shouting, will Jesus save me home? People understand, Jesus save my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His holy. Bless His soul. Hindi, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat mga Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. At dito tapos naman naman, papuring ang musang awitin sa ating pinakamamalpas praise at ibidadako na sa ating mga mulumanin na awitin. At ibidadalin po ng beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po nga rin pong pinakamamahalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother John Aquino. Amen. Pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pagpupuri sa ating mong pinakamamahal na Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Israel Almeda. Maraming pong salamat Malapinoon sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan Malapinoon sa aming mga kahinaan na amin na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantin ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat sa amin, lalo na po yung bang lingkod Malapinoon. Kami yung patawarin, ugas at linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po yung bang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo Malapinoon. Aming isinasamo Malapinoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan yung buhos, yung matamis at banal na presensya. Patuloy mo po kaming lingapin Malapinoon. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Israel Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hinago mo, ako'y hinago mo, sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan.
pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Itagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng mingning, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong kay sarap na damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay.
Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling.
Huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap
hirap, sakit kumakawan. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili panghahawak mo ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbay ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbay ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita, ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit
habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patag ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas. Pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon at ihip ng hangin, nadarama po ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y magmamahal. O Jesus, ika'y tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatangi walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas. Pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatangi walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas. Pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas.
di ko kaya bilangin, bituing nagniningning. Dagat ay di ko masuka, di sakop na haningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangahanga o Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kangahanga o Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay ngang kangahanga o Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat gitna't lupa,
Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang sa aking kalungkutan. Ikaw ang karamay, kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus,
kailanman. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Ang di niya pinagaling, anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha at kay ganda ng iyong mga gawa.
mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay naramdam ay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ay pinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran. Pag ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, bukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ay pinahiwatig. Ang puso ko'y pumipindig, o kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And
what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little piece of mind, but nothing I tried keeps me satisfied. No lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the word of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Ooh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. May bahay ako sa langit, handa sa akin. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y
skipping me alive, skipping me alive, skipping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's skipping me alive. My Jesus, skipping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a love for me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's a love for me that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand, so Jesus take my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, so Jesus take my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamatas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaitulot naman natin, beloved ordained preacher, ako po yung nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walden Estrada Almeda at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walden Estrada Almeda. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Banzir, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay mo po minamahal, hallelujah. Dito tayo po lubos sa pinagpala, isang bagong taon, bagong simula naman po minamahal. Actually, minamahal, sa unang taon ito, minamahal, unang pagdalo natin sa pagganap ng kalooban ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, dapat yung ating dating minamahal na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, na hindi nandun na talagang ating talikuran na yung minamahal. Talagang bagong simula, simulan natin ng grabing galak, grabing saya, grabing sigla minamahal sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay pa minamahal, laging maghanda ang mga Kristiyano sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Talagang malapit na po magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay mga mga tanda na nagbabadya lagi minamahal. Ito'y grabing minamahal. Talagang kakilakilabot minamahal. Ngunit nandiyan ang mga yan ang mga tanda, tunay minamahal. Talagang dapat ang Kristiyano dapat laging magalak kapag nakikita ang mga bagay na yan dahil alam niyang malapit na magbalik ang kanyang inaantay kung walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, ang ating mga pagsumikap na to, lahat ng ating sakripisyong ginagawa minamahal ay hindi ito masasayang minamahal. Lahat ng bagay ito may pupuntahan minamahal. At lagi natin tatandaan, anuman ang ating ginagawang mabuti, pagpupuri, lahat na talagang ating inialay sa dakilang Diyos, hindi yan masayang. Dahil ang lahat ng mga bagay na yan ay nakalista doon sa langit, minamahal. Tandaan po natin, minamahal, sa langit, minamahal, may mga listahan ng mga gawa ng lahat ng anak ng Diyos at may listahan ng aklat ng buhay. Kaya lahat ng ating ginagawa, pagpalakpak man yan, paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, lahat ng mga bagay na yan,
nakalista sa langit sa piling natin dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya wag nang natin, sabi naman ng kasulatan, wag daw tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Sapagkat darating ang panahon, tayo magsisipag-ani. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang nandun minamahalan mga grabing pagpapala na patuloy na pinagkakalob ng dakilang Diyos. Lalo na ngayon minamahal, bagong taon, bagong simula minamahal. Talagang tayo humiling ng grabing kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ng lahat ng bagay nating mga kasiglahan, kainitan, nandun minamahal, yan ay lahat nagbumula sa ating dakilang Diyos. Kaya tayo lubos sa pinagpala, yung ating kagalakan sa paglingkod, yung ating pagdalo minamahal, patuloy pagsumikap, yan ay gagaling sa ating pinakamamahal Panginoon. Kaya patuloy nating isumamo ang lahat ng bagay na yan upang manatili tayo sa kalooban ng Diyos hanggang sa muli niyang pagbabalik. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po minamahal, hallelujah, ay dadako na po minamahal sa sunod na bahagi. Ito po ay ang paghahayag ng mga buhay na totoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos, hallelujah, na talagang nandun minamahal ang grabing mga pagpapala na kung saan ang mga anak ng Diyos ay dati-dati minamahal, hallelujah, nandun sa grabing maggulong buhay. Nandun minamahal talagang wala ng direksyon, grabing hirap, grabing sakripisyo, grabing isang dinanas. Sapagkat tunay minamahal nung tayo wala pa sa dakilang Diyos, minamahal, grabing minamahal, hindi natin alam kung saan tayo susuot, hindi natin alam kung saan tayo totoo minamahal. Nandun minamahal ang mga grabing karamdaman natin, minamahal na talagang tinaningan ng ating mga buhay, nag-aantay na lamang ng kamatayan minamahal. Kaya sa ating mga beloved viewers, minamahal, ganyang katindi ang mga dinaanan. Alam namin na kayo rin may mga problema minamahal. Kaya manamahal, makinig po kayo mainam sa pagbabahagi, sa portion na ito manamahal, pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At lagi natin tandaan, hindi po yan scripted, hindi po yan drama-drama manamahal. Yan ay personal na karanasan ng bawat Kristiyano manamahal. Kaya kung inyong makita manamahal, talagang lumapit na po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, tumanggap na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at magpabautis manamahal. Maglingkod na po kayo sa buhay na Diyos. At tandaan nyo manamahal, isa rin kayo po dyan sa tatayo upang pasalamatan na napakabuti talaga ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na yan ay kalooban ng Diyos na laging sinasabi ng pinakamamahal na Panginoon na talagang ihayag lahat ang kanyang kabutihan minamahal. Talagang mag-ibanghelyo ng salita ng pinakamamahal na Panginoon at ng kanyang kabutihan minamahal sa lahat ng bansa. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, gawin niyo silang alagad, hallelujah, hanggang sa kasulok-sulukang dako ng lupa manmahal, nandun talagang dapat ihayag ang kabutihan ng Diyos. Kaya tunay minamahal, hallelujah, tayo sinusugo lagi ng dakilang Diyos na manmahal na talagang ating mga ginagawang ito manmahal ay talagang maging sa loob ng iglesia at labas ng iglesia manmahal. Talagang mag-ibanghelyo talaga. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay po minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At tunay po na, hallelujah, napakapalad po ng inyong bang lingkod dahil isa po sa pinagpala upang makapagpasalamat sa dakilang Diyos. At sa sundan po ng ating beloved Brother Mario Fernandez, at first 5 po minamahal, at first 5 din po sa ating mga beloved sisters, ating beloved Mario Fernandez, ang pangalawa po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman, ang pangatlo po ang ating beloved Brother Romel Morante, at ang pang-apat po ang ating beloved Brother Norman Intrada, at ang panglima po ang ating beloved Brother Gerson Marquez. At sa ating mga beloved sisters naman po ay ang ating una po ang ating beloved sister Praise Benitez, pangalawa po ang ating beloved sister Nelly Ann Bautista, pangatlo po ang ating beloved sister Jamil Milan, at ang pang-apat po, hallelujah, ang ating beloved sister Jemima Benitez, at ang panglima po ang ating beloved sister Marta Tamondong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah. Napakabuti po ng dakilang Diyos. By the way po minamahal, belated happy birthday po sa ating beloved sister Jamil Milan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lubos na pinagpalang ating mga kapatid. At tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pumbuksan ng formal, hallelujah, ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Sapagkat tunay, alam nyo, tunay po napakabuti ng Diyos. Sa totoo lang, saan man ako naroon ngayon,
akalain na ganito ang magiging buhay, minamahal, hallelujah. Dahil alam niyo, minamahal, sa dami ng sitwasyon na inabot ng aking buhay, minamahal, nandun, minamahal, ang grabing kaguluhan ng buhay, napakahirap na sitwasyon, minamahal. Kasi lalo na po, minamahal, noon, minamahal, ang inyong balingkod ay minamahal, galing na rin sa magulong pamilya. Nandun, minamahal, talagang hindi ko akalain, minamahal, na magkakaroon ng direksyon ng buhay. Talagang simula sa aking mga magulang, talagang nandun na, minamahal, yung grabing ganun na aming buhay. Grabe, salamat sa dakilang Diyos, minamahal, na patuloy nag-aayos ng buhay. Nandun na talaga nagkakaroon ng direksyon, minamahal. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal, mag-inyo balingkod, minamahal, nagkaroon nga po ng karamdaman na butas-butas po ang aking bituka. Yung po yung tinatawag natin ngayon na colon cancer, minamahal. Excuse me po sa nagbe-breaking, minamahal. Sapagkat ang inyo balingkod, minamahal, dati, minamahal, talagang grabe bumubulwak ang dugo sa akin, minamahal. Talagang tunay, minamahal, nasabayan pa nga ho yan ng aking karamdaman ng aking malanak na nandun, minamahal, talagang grabing skin disease mula ulo hanggang paa. Talagang ang buong katawan niya, minamahal, talagang grabing nana, minamahal. Talagang grabe. Kung titignan niyo, halos parang ketong na kung tignan, minamahal. Ngunit sabi nga ng mga dermatologists, yan daw ay skin disease lamang, minamahal, na talagang normal lang daw, minamahal. Ngunit sa dami na ng mga pinahid, na ba talagang nandun, minamahal, na talagang iginamot mula sa mga dermatologists, ngunit walang kagalingan, minamahal. Ngunit, minamahal, hanggang sa kami lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Kaya napakahalaga po, minamahal, ng paghahayo talaga. Merong kapatid nandun, minamahal, na nagsumikap, na naghayo, nag-share sa akin, minamahal. Hallelujah. Bagamat nandun, minamahal, talagang dinidibati ko siya, ngunit siya ay patuloy nagtiis, minamahal, nagtiyaga, minamahal. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. At nung naimbita nga po ko, minamahal, nandun, minamahal, ako'y dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ako'y grabe namang minamahal. Sapagkat dito ko nakita sa gawain ito, minamahal, nandun ang mga bulag, nakakita, mga pilay, nakalakad, mga ketong, pinagaling, mga psoriasis. Hallelujah. Nandun nakita ko mga nagpatotoo, minamahal. Talagang makikita mo, minamahal, yung mga ilong nila, yung mga ketong, talagang buto na lang yung natira sa kanilang mga ilong. Yung mga daliri, tinataas na ganun, kulang-kulang yung mga daliri. Nandun, minamahal, na kinain na ng ketong, minamahal. Ngunit tunay na pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabe, minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mapalad kami, minamahal. Kaya nung pagkatapos ng banal na gawain, kami nagpabautismo, minamahal, sa pangalan pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po noon, minamahal, nung kami dumadalo na po, minamahal, sabi ng mga minamahal na manggagawa, after po kami bautisman, wala kayong ibang dapat gawin, kundi patuloy lang kayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At doon, minamahal, talagang aming ginanap ang sabi ng mga minamahal na manggagawa. Dahil that time, minamahal, talagang wala kami magawa. Wala na kaming pera, wala na kaming pampagamot, wala na lahat, minamahal. Talagang puro utang na lang, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, for almost a month, wala pa hong isang buwan, minamahal. Alam nyo, napansin ko na lamang aking mahal na anak, hindi na namin ginagamot yan, minamahal. Dating hindi makatulog din ng gabi, minamahal, nag-iiyak ang aking mahal na anak, minamahal. Talagang grabing habag ko. Bagamat ako'y dumaranas din ng grabing karamdaman, minamahal. Grabe ang habag ko sa aking mahal na anak. Aking na lamang napansin, minamahal, ang aking mahal na anak. For almost a month namin patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. Hallelujah. Napansin ko ang aking mahal na anak. Tinuyo at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy namin paglilingkod. Grabe, minamahal. Hallelujah. Ako'y nagpalista, minamahal, dahil dati talaga nahihiya din talaga ako, ngunit di ko mapigil na aking sarili, kaya ako nagpalista upang pasalamatan ng buhay na Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, habang ako'y nagpapasalamat, grabing kagalakan ko, minamahal. At nung ako'y matapos magpasalamat, minamahal, pagbalik ko sa aking upuan, ako'y nananalangin, minamahal, pumasok sa aking isipan, hallelujah, na talagang nandun, minamahal, naalala ko na may karamdaman din pala ako, naalala ko na may butas-butas din pala ang bituka ko, tapos pinulay-bulay ko, minamahal, yung karamdaman ko, nalimutan ko na. Yung karamdaman ko, wala na pala, hindi na sinusumpong. Hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pero yung karamdaman ko ngayon, minamahal, na grabing sakit ng aking tiyan. Grabe, minamahal. Dahil sapagkat nga yan po ay butas-butas na po, minamahal. Ngunit, minamahal, yung mga oras na minamahal, nalimutan ko na may karamdaman na pala ako, minamahal. Hallelujah. Kaya hanggang sa mga oras na ito, minamahal, grabe ang pagpapala ng Diyos. Minamahal, nagkaroon ako ng karamdaman ganyan, minamahal, 23 anyos pa lamang ako, minamahal. Ngayon, sa kahabagan ng Diyos,
Magpi-55 na po ako, minamahal. Lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ang Diyos kapag ka magbigay ng kagalingan, minamahal. Talagang grabe, minamahal, ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi lamang yung minamahal. Dati rin po kung walang trabaho, walang hanap buhay, wala kaming tahanan, nangungupahan lang kami, minamahal. Baon-baon pa nga ho sa pambayad sa upa, minamahal, hallelujah. Wala kaming matirahan, minamahal. Ngunit pinubaydan kami ng trabaho ng dakilang Diyos hanggang sa nakabayad kami, nagkaroon kami ng sariling lupa at bahay, lahat ng mga pagpapala, magiging sa aking mga anak na aking napaaral, minamahal. Ganyang kabuting Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Grabe mga pagpapalang yan, minamahal, hallelujah. Hanggang sa aking mga anak, minamahal, na grabing pinag-ingatan ng dakilang Diyos. Ang aking anak, minamahal, na noong panahon yun, minamahal, halos mag 9 or 10 years old pa lamang siya noon, minamahal, nakabagpak siya, mapapasok sa school, minamahal. At patawid siya ng kalsada, biglang may humagibis sa tricycle na may sakay ng punong-puno ng mangga, minamahal, magdi-deliver sa Ordaneta. Yung mga namimitas, minamahal, sa mga bahay-bahay, sa mga barabarangay, minamahal. Punong-puno yan ng mangga, minamahal, at nabundol yung bata. Hindi siya tumilapon, minamahal, gawa ng siya bata, pagkabundol sa kanya, at pumailalim, minamahal. Natural, pagkabundol, humampas ang kanyang katawan sa simento, minamahal, at napailalim niya, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, grabing kabutihan ng Diyos. Dahil paglampas ng humahagibis sa tricycle niyan, lumusot ang aking anak sa ilalim ng tricycle, minamahal. Ngunit ang aking anak tumayo lang at nagpagpag, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay, minamahal, napakasarap sariwain. Napakabuti ng dakilang Diyos. Nagbibigay, bagamat tayo sa mga oras niyan ay talagang wala pang ganong pananampalataya, minamahal. Talagang hindi ko pa nga alam kung gano'n talaga magtiwala sa Diyos. Hindi ko pa nga alam ipaglaban kung anong pananampalataya, minamahal. Ngunit ang dakilang Diyos nagbibigay ng karaka-raka ng grabing kapangyarihan, grabing tanda, minamahal. Hallelujah, na talagang ating panghahawakan hanggang sa muli niyang pagbabalik, minamahal. Atin lamang sariwain ang mga bagay niya, minamahal. Grabe, napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Maging aking mahal na anak, minamahal, nandun, minamahal, na yan ay namatay na, minamahal, sapagkat nung kaya tunay, minamahal, napakahalaga po na mag-overnight, minamahal. Sabi na ng man of God, minamahal, yan daw ay katumbas niya ay 3 days fasting. Alam niyo noon, dahil ako nagtatrabaho noon sa Napocor, minamahal, ang ginagawa ko pagkagaling ko, bayahin ng Manila, dumidiretso na lamang ako ng overnight, minamahal. Dala ko ang aking gamit, dala ko ang aking bag, diretso na o dito, minamahal. Alam niyo, minamahal, pag uwi ko ng bahay, hallelujah, nandun ang aking anak, minamahal, may kalaro, dahil abang aking mga labons, minamahal, talagang nandun, naglalaba sila, minamahal, ng damit, hallelujah, at ako'y natutulog noon sa kwarto, minamahal, hanggang sa narinig ko na lamang, minamahal, ang naghihiyawan, sapagkat ang aking mahal na anak daw pala, minamahal, may nakipaglaro sa kanyang bata, at natumba yung high chair na kinuupuan dahil wala pa siyang 1 taon na, minamahal, humampas ang kanyang ulo sa semento, minamahal, at nandun talagang naghihiyawan sila dahil talagang ang bata talagang hindi na huminga hanggang sa nagantay silang masasakyan kasi time na mahal doon sa lugar namin doon, konti po talagang masasakyan, minamahal. Hanggang sa naganap, ngunit talagang sa pag-aantay nila, minamahal, talagang nag-decide na lamang yung mga ilan sa kasama sa barangay, minamahal, na talagang iuwi na lamang dahil nakita nila ang aking mahal na talagang wala ng buhay, minamahal. Nandun, minamahal, talagang pinulsuan nila, talagang wala ng buhay, wala na rin magagawa, minamahal. Talagang trinay daw nilang i-revive pero talagang wala na, minamahal. Hanggang inuwi na lamang sa bahay. At pag uwi sa bahay, minamahal, talagang ako'y kinatok sa kwarto. Nung pagkakatok nila sa kwarto, minamahal, talagang umihiyaw sila ng todo, minamahal, para magising ako. Talaga ako'y nagising. Pagbukas ko, minamahal, nakita ko ang aking mahal na anak na ibinungad sa akin, minamahal, talagang wala ng buhay, minamahal. Talagang ito yung nangitim na, minamahal, talagang malamig-lamig na yung kanyang katawan, minamahal, hallelujah. At ito, minamahal, napakabuti ng Diyos dahil sa ministeryo ito nakita ko, minamahal, kung paano buhay ng dakilang Diyos. Ang mga patay, hallelujah. Nandun na pinagsumaw sa unang dalangin, beloved evangelist pastor, Will Strada Almeida, hallelujah. Kaya sabi ko sa ating pinakamamahal Panginoon, kami nanikluhod sa dakilang Diyos na nalangin. At sabi namin sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, kabagan mo kami, umingi ng tawad sa dakilang Diyos. At sa unang dalangin, beloved evangelist pastor, Will Strada Almeida, alam niyo, minamahal, pagkatapos namin manalangin, hallelujah, aming kinas out ang demonyong kamatayan sa aking mahal na anak. At tunay, minamahal, hallelujah, ang aking mahal na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, nandun, minamahal, talagang yung bata, minamahal, talagang umiyak siya ng todo, minamahal, hanggang siya'y naggatas, minamahal, hanggang pagkatapos ng maggatas, minamahal, bumaba, naglaro ulit, minamahal. Grabe, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah.
mga pagpapalang yan na talagang grabe, minamahal, ang mga pag-iingat, mga himala ng dakilang Diyos na patuloy pinapatunayan na ang ating kinalalagyan, ang ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran ay totoong Diyos. Hallelujah. Grabe ang pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, minamahal, maging nyo manlingkod, minamahal. Talagang nandun provide ng mga trabaho ng dakilang Diyos. Nandun naman mahal ang pag-iingat din, minamahal. Hanggang sa naabot ko pa nga sa kumpanya, minamahal, talagang grabe. Grabing pangungutya, grabe dahil sa po, sa kakaiba, minamahal. Hanggang may mga ilang naiinis, minamahal. Hanggang sa nandun, minamahal, talaga pinagbawal maging yung paggagasolina ng Sabado-Linggo, minamahal. Ngunit yung aming boss, minamahal, talagang pinilit pa rin, minamahal, dahil ginagamit nga yung personal na kasasakyan, minamahal. Andun, minamahal, talagang pinagnagas pa rin, minamahal, hanggang sa nagalit po yung aming auditor, minamahal, na ba't daw naggasolina pa, minamahal. At sabi ng, nandun ng, nung makita ko, minamahal, at pakipirmahan mo na lang to para hindi magambala. Hanggang ang aking boss nga nagalit, nag-umpisa huyan na ako'y kanyang ginigipit, minamahal. Tunay, minamahal, grabe ang pag-iingat ng Diyos, minamahal. Aming boss na yan ay talagang permanente supervisor namin, minamahal. Siya ang aming engineer, minamahal, na supervisor namin. Andun, grabing pagpapala yun ng dakilang Diyos na kung saan, minamahal, patuloy lang tayo sumunod sa kalooban ng Diyos at punay ang Diyos ang bahala sa atin, minamahal. Alam niyo, minamahal, ang nangyari pa nga dyan sa patuloy niyang pag-init-init sa akin, minamahal, hanggang sa pinipilit niya akong tanggalin, minamahal. Kaya hindi ako mimik sa Kanya, kundi patuloy lang ako nagsusumamo sa dakilang Diyos. Sabi ko, kung anong kalooban mo, mahal na Panginoon, siya magaganap, hallelujah. At tunay, minamahal, alam niyo, nangyari pa mo, minamahal. Ako'y ordinary lamang na empleyado, hanggang sa nangyari yung minamahal, maging aking boss, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, grabe, minamahal, permanente sila nasa gobyerno, minamahal. Ngunit sila pa ho ang inalis ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabe mag-ingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabe mga pagpapala yan ng pinakamamahal na Panginoon, bagamat maliit kang empleyado, ngunit hindi ka pababayaan ng dakilang Diyos. At salamat sa din sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, alam nyo, minamahal, dahil ang inyong balingkod, minamahal, matagal din na hindi, nandun na pahiwalay sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Grabing dagok lang aking buhay, minamahal. Talagang ako'y lumabas, minamahal, dahil talagang hindi ko mawarib, parang ako'y nawawala sa aking sarili. Hanggang sa dumating yung panahon na minamahal na napakabuti ng Diyos, ako'y binalik ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, sa aking pagbalik, minamahal, salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Nandun ang mga grabe po yung pagpapala na aking naramdaman sa pinakamamahal na Panginoon. Di man karapat dapat, ngunit talagang napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun, minamahal, hallelujah, sa patuloy paglilingkod, minamahal. Alam niyo, minamahal, dahil ang inyong balingkod ay noong mga panahong yan, minamahal, isa na rin po akong supplier, minamahal. Nagsusupply ho ko ng mga medicine at mga general merchandise, hallelujah, sa buong Pangasinan po, minamahal, maging sa Kapitolyo, sa lahat ng mga bayan-bayan, minamahal. Alam niyo, minamahal, ang pagsusupply, minamahal, talagang napakalaking kita kung sa mata lang ng tao, minamahal. Hallelujah, talagang nakikipagbidding po ako sa mga bayan-bayan, minamahal. Dahil meron nga po kami mga PhilJeps, minamahal. Alam naman, minamahal, kung ano mga project ang aking sinasalihan, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, sa pagiging isang supplier, minamahal. Talagang yung 200,000, mahinang kita yan sa loob ng isang buwan, minamahal. Talagang kikita ka ng milyon, kagaya yung mga nangyayari ngayon na nandun, minamahal, na controversial na hanap buhay. Halos pare-parehas po yan, minamahal, hallelujah. Talagang ganyan ang kalakaran, minamahal. Yung aming talagang sinusupply na gamot, talagang times 1,000 po ang halaga niyan. Yung 11 pesos na gamot, ginagawa pong 120, more than 1,000% ang katumbas, minamahal. Kaya grabe ang pinakamamahal na Panginoon. At tunay na inalis ako dyan ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa patuloy na paglilingkod, minamahal, ako'y walang trabaho, walang pinagkakakitaan, ngunit hindi pinababayaan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit alam niyo, minamahal, hanggang sa patuloy na paglilingkod, minamahal, nandun, minamahal, na talagang alam niyo, minamahal, ako po'y sinasabihan ng ating beloved ordained preacher na bumalik na po para magpagamit sa dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, talagang napakahirap po talaga, minamahal. Kaya po sa mga tinatawag na po ng pinakamamahal Panginoon, magbalik na po sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Sa inyong mga tungkulin, minamahal, bumalik na po kayo, minamahal. Dahil mahirap na bagay kapag paalalahanan pa tayo ng dakilang Diyos. Ilang beses siya, minamahal, ang ginagawa ko pa nga minsan, tinatakbuhan ko si beloved kuya, umuwi po ko ng bahay, minamahal, para hindi lang mapatayo, minamahal. Alam niyo, minamahal, dumating sa akin ang paalala ng Diyos. Nagkaroon po ko ng dengue at pneumonia, minamahal. 12 days and 12 nights na hindi po ko natutulog.
Alam niyo, minamahal, hanggang sa dumating yung panahon, minamahal, naupo na lamang ako sa gabi, minamahal. Dumating po sa akin ang kamatayan, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang nakaupo ako, biglang nagdilim ang paligid, wala kahit lahat. Walang liwanag, mga kamay ko hindi ko maigalaw, lahat, minamahal, ang naiwan lamang sa akin, tanging isip, minamahal. Kung hinimatay sana ako, minamahal, hindi ko alam. Ngunit talagang, minamahal, alam ko ang pangyayari, alam ko ang nangyayari. Kaya nung panahon yun, sabi ko, grabe, sabi ko, kamatayan ito, mahal na Panginoon, mahabag ka po sa akin. Patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Bingi ako na habag at tawad sa pinakamamahal na Panginoon. At tuloy sabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon, patawarin mo ko. Ngunit pagkasabit ko ng mga salitang iyon, paghingi ng tawad sa dakilang Diyos, alam niyo, mahal, biglang tumunog na tiyug. Biglang nagliwanag uli ang paligid, mahal. Naigalaw ko uli ang kamay ko, nakapagsalita uli ako. Hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At alam niyo, mahal, kinaubagahan, mahal, pumunta ka agad ako dito sa pastoral upang mag-ayun na magpasalamat sa dakilang Diyos. At tunay ako nagpapasalamat sa dakilang Diyos sa paggamit sa banal na ubasan ng pinakamamahal na Panginoon. Di man karapat dapat, minamahal, hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. At minamahal, maging sa aking mga karamdaman, minamahal, nagkaroon din po ako ng karamdaman, minamahal, na sakit sa puso, minamahal. At tunay po, minamahal, kapag sumusumpong po yan, talagang aking BP talagang tumataas na mahigit 200 over, mahigit 100 din ang over niya, minamahal. Alam niyo, minamahal, sa grabing karamdaman na yan, nakaranas po ako, minamahal, talagang hindi na po ako makahinga, minamahal. Kaya ang aking loved ones, minamahal, itinakbo po ako sa ospital. Kaya pagkatakbo sa akin sa ospital, minamahal, nandun, minamahal, ang grabe kong karamdaman na yan, minamahal. Nandun, minamahal, talagang sabi sa akin ng doktor, inumin mo mga bagay na ito, inumin mo ito, kung hindi, mamamatay ka, minamahal. At tunay, minamahal, talagang nahitakutan din po ang inyong balikod dahil naranasan ko talagang hindi makahinga. Nandun, minamahal, talagang patuloy din po akong umiinom ng gamot, minamahal, sa mga nireseta. Ang aking maintenance, minamahal, mahigit 4,000 kada buwan, minamahal. Iba pa yung check-up na halos umabot po yan ng 3 hanggang 4 na beses sa loob ng 1 buwan, minamahal. Talagang napakalaki pong gastusin sa buwan-buwan, minamahal. Ngunit alam nyo, pagkalipas din ng mga maraming buwan, minamahal, na ako'y umiinom, minamahal. Pag inom ko ng aking gamot, bigla na lamang ako natakot. Parang kinilabutan ako na hindi ko maintindihan, nagulat ako na hindi ko maintindihan. Biglang nagpaalala sa akin, ano nangyari sa akin? Dati, may karamdaman ako, butas-butas ang aking bituka. Pinagaling ako ng dakilang Diyos, hallelujah. Tapos ngayon, mahal, inaatake ko ng high blood, inaatake ako ng sakit sa puso. Umiinom ako nito, hallelujah. Tunay, minamahal, yung gamot kong yun, minamahal, tinapon ko, minamahal, hallelujah. Sabi ko, hindi ko kailangan ng gamot na yan. Mahal na Panginoon, ikaw ang kailangan ko, hallelujah. Sabi ko, minamahal. Kaya nung pagkatapon ko ng gamot na yan, minamahal, after 2 weeks, minamahal, inatake ako, minamahal. Nandun, minamahal, talagang naranasan ko, minamahal, talagang mangitim yung pagdating ng madaling araw, hindi na po ako makahinga. Nandun talagang ang hininga ko, napakaliit na lang. Ang kamay ko, wala na puting-puti na at ang mga kuko, itim na, minamahal. Yung mga kamay ko, minamahal, kahit ipahawak nila sa mainit na tubig, wala na po akong maramdaman, minamahal. Hanggang sa unti-unti nang yung boss ko lumulubog, wala na, hindi na ako makapagsalita. Nakikipag-usap na lamang ako sa medyo kamamahal na Panginoon, sa isip na lamang, minamahal, sapagkat wala nang lumalabas na salita sa aking mga bibig, minamahal. Hanggang, minamahal, hallelujah, sabi na aking mga labons, pinipilit akong itakbo sa ospital dahil nakita ang aking sitwasyon. Sabi ko, bahala, mahal na Panginoon. Sabi ko, huwag kayo mag-alala. Bahala, mahal na Panginoon. Patuloy nagsumamo, sabi, nagpasalamat sa dakilang Diyos, mahal na Panginoon. Kung iyo kong kahabagan, salamat. Kung iyong kukunin ang buhay na ito, maraming salamat din ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, gano'n, mahal. Basta mahalaga, mahal, ako'y nakahingi ng tawad sa dakilang Diyos, nagsumamo sa dakilang Diyos. Alam niyo, minamahal, hallelujah, sa kahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah. Nung pagtapong ko ng gamot kong yun, minamahal, mahigit 5 taon na po ngayon, minamahal, at hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang mga medisina kong yun, minamahal, yung maintenance, itinapon ko, minamahal. Alam niyo, minamahal, pagkatapon ko nun, ni minsan hanggang sa ngayon, 5 taon na po, minamahal, hindi na po yan sumumpong kahit minsan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ganyang kabuti ang dakilang Diyos. Imagine, minamahal, sa gamot pa lang, mahigit 4,000 ang monthly ko, minamahal. Iba pa yung mga check-up, minamahal, kaya napakalaki, minamahal. Birin nyo, napakalaking katipiran pag tayo magtitiwala sa dakilang Diyos. Ngunit kapag nagtiwala sa dakilang Diyos, mas higit na may kasiguraduhan, minamahal. Hallelujah, hallelujah, napakabuti ng dakilang Diyos. Kaya grabe mga pagpapala, grabe pag-iingat, maging sa mga buhay, minamahal, na walang trabaho, patuloy na nagtitiwala lang sa Diyos.
Kailanman hindi kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy nagpo-provide ang dakilang Diyos. Gumagamit na napakaraming tao upang kami pagkalooban ng mga pagpapala. Biyaya, minamahal. Talagang kailanman ang dakilang Diyos hindi nagkulang sa amin, mahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin tatandaan, mahal, ang Diyos ang may-ari ng langit at lupa. Hallelujah. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At maraming salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. At atin na rin pong binibigay ang buong pagkakataon, hallelujah, sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, praise Benitez, and praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. And praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo pong lahat, isa pong pagpalanghating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po dati-rati din po na ako din po may karamdamang asma. Andyan po na matagal na panahon din po ang aking karamdamang asma. Andyan po sa isa pong kapatiran po, talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na ito po yung aking binabaliwala lamang po. Andyan po isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po yung may karamdamang diabetes. Ang aking beloved nanay talaga pong andyan po na butot balat na po yan. Andyan po halos hindi na po nakakalakad, hindi na rin po kumakain. Andyan po na talaga pong hinihintay na lang po namin ang kanyang kamatayan dahil andyan po nagpapaalam na rin din po siya sa amin. Subalit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Meron po siyang ginamit na upang kami makilala dito po sa banal na gawain. Nandiyan po ang aking beloved nanay, ang aking beloved tatay po na pinasundo niya po ang itong mga ating beloved kapatid. Nandiyan po na nang nakita niya po ang aking beloved nanay, talaga pong kami po pinayuhan na kami po pupunta dito, kami po dumalo dito po sa banal na gawain. Dito nga daw po ay talagang naghihimala, nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman. Andyan po na kami po kanyang kinausap, pati po ang aking beloved tatay. Andyan po na talaga po sa paglihans po at panghingi ng baka prayer dito po sa banal na gawain. Ang aking beloved nanay, andyan po na pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na araw po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito po sa banal na gawain. At nang matapos po ang banal na gawain, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andiyan po lubusan, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po yung karamdaman po na asma. Talaga pong yung aking karamdaman yan ay nagpahirap po sa aking buhay kung sa isang doktor, espesyalista po ang aking pinupuntahan upang masolusyonan po ang aking karamdaman. Subalit andyan po na talagang pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo hanggang sa nung ako po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa paghingi po at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po sa pagsisisi, andyan po na sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain. Andiyan po, ako po unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. hallelujah, Kaya hallelujah. ako po nagpupuri, nagpapasalamat. Andiyan din po ang aking karamdaman na pananakit ng tiyan.
dati-rati din po na marami pong gamot ang aking nainom nung hindi pa po ako nakakakilala dito. Andiyan po talaga matataas na milligrams ang binibigay ng aking doktor na espesyalista. Subalit andyan po na talaga pong hindi po ako gumagaling, halos hindi na rin po ako nakakatulog. Subalit nang ako po'y nakakilala na din po dito sa banal na gawain at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi ko po namamalayan ang aking pananakit ng tiyan. Andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, Sa hallelujah. pagsusumamo lang po at pagsisisi, andyan po talagang ang kanyang kahabagan. At ako po patuloy na nagsusumamo sa mahal na Panginoong Hesus. Unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to the Kaya ako po Jesus. nagpupurit, nagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa buong taon ng 2025. Andyan po, natapos po ang 2025. Talagang magmula ng kami po'y nakakilala dito po sa Banalagoy. Talaga po andyan po, kami hindi po pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po din na nakapiling ko rin po ang aking mga anak at nakumpleto din po ang aking mga anak na nagkita-kita po kami, pati ang aking mga apo na 2. Kaya ako po ay lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan na nagbumula sa Kanya at andyan po pagpuprovide ng aming pangangailangan at sa pag-iingat sa aking buong sambahayan. At sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain, patuloy na pinanghahawakan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kanyang kahabagan, patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Praise Benitez, sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay mga grabe pagpapala talaga ng dakilang Diyos. Totoo lang, napakarami natin dapat pagpasalamat talaga, minamahal. Talagang kung magpapasalamat lamang ho talagang Kristiyano, talagang kulang ang magdamag, minamahal, para sa isang Kristiyano lamang, minamahal. Sa daming biyaya at pagpapala na laging pag-iingat ng dakilang Diyos. Talagang kung sa buhay ng isang Kristiyano, bibilangin lang ang mapagpapala ng Diyos, mananawa kang bumanggit, minamahal, sa napakaraming biyaya, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah, na talagang grabing mapagpalang Diyos, minamahal. Kaya minamahal, hallelujah, talagang walang kalugyan talaga sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Talagang magganon din dapat ang Kristiyano na talagang huwag isipin na nalugi, minamahal. Dapat laging masigla ang Kristiyano, dapat laging tuwang-tuwa, dapat laging pumapalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago natin pagpatuloy, minamahal, tayo muna itumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty
Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Patuloy po tayo minamahal at sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sunod po siya ng ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko namang pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga mala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na palagi po akong sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal.
at aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas, minamahal, tuwing ako'y susundo sa Kanya, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Nanoon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa mga kasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa aming Espiritong minamahal. Diyan di minamahal, nung araw na yun minamahal, kami po andyan minamahal na hallelujah, na palagi pong hallelujah, palagi pong nag-aaway, minamahal, dahil po sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain nun, minamahal. Andiyan, minamahal, subalit nung kami po pinagkaluban po ng isang tricycle, minamahal, andiyan na akin po siyang hinatid dito, minamahal. Andiyan, minamahal, na akin pong nasasaksiyan, minamahal, yung gawain, minamahal. Andiyan, nung araw na yun, minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating balgawain, tan, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamalapay noon, Praise the na Lord. wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang isindin po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari, minamahal. Buwan ng Disyembre noon, minamahal, may kasihan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamalapay noon na wala pong Praise the anumang Lord. tinamaan Hallelujah, sa aming sambahin, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamalapay noon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapay noon sa aking pamilya, minamahal, na kami po nagkatipon-tipon itong taon na ito, minamahal, na nagkapabanding-banding sa aming tahanan po, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapay noon na buo na naman yung aking pamilya, minamahal, na kami po pinagkalooban po ng physical na pangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit noon sa unang taon na naman itong tatahakin, minamahal. Andyan yung mapagsubok na darating sa ating buhay, minamahal. Subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamalapay noon. Andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapay noon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan na napakalamig at napakainit, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamalapay noon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapay noon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamalapay noon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Sa pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng dakilang Diyos sa minamahal. Sa tuwing lagi ko naalala yung mga patutuo ng ating mga kapatid minamahal, talagang grabe, napakabuti ng dakilang Diyos. Dahil tunay minamahal, grabe yan minamahal. Talagang mahirap lumusot sa sitwasyon na ganyan minamahal. Dahil mga sitwasyon nga yung minamahal, kaya lagi kong naalala yan minamahal. Marami akong nakitang taong mga pinatay ng dahil sa ganyan, dahil sa motor, minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun, minamahal, marami ang alam ko na matay na disgrasya, minamahal. Meron pa isa na nagkwento sa akin, minamahal. Talagang
harap-harapang binaril siya minamahal, biglang yumuko, kaya yung bala minamahal dumaplis sa noo niya. Isa siyang barbero nagkwento sa akin minamahal. May tama siya rito minamahal, dumaplis sa kanya noo dahil umilag siya sabay takbo ng karipas at iningatan siya ng pinakamamahal na Panginoon din minamahal. Grabe minamahal. Kaya napakabuti ng ating dakilang Diyos na grabe nag-iingat lagi sa atin minamahal. Talagang sa ating nga minamahal, mapalad tayo sa nga lahat na mapalad. Minamahal, talagang sa lahat ng aksidente nandiyan ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Talagang kahit kailan hindi siya nagpapabaya sa atin, minamahal, na palaging nag-iingat, minamahal, ayon sa kanyang kabutihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ituloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patuto at tinatawagan ng ating malapatid, beloved Sister Nelly Ann Bautista. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At Praise the ating Lord. po inaalala ang bawat turo at aral na ating ginagalang na Pastor Will D. Almeda. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Sa atin din po mga minamahal na manggagawa, beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal ni sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon sa oras na to dahil nariyan po mga minamahal na isang patunay lamang po na narito tayo para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa buong taon ng 2025 po mga minamahal. Nariyan po yung mga pagsubok. Andyan po ang mahal na Panginoon na hindi niya po tayo pinabayaan. Kaya Right, hanggang sa amen. mga Praise the oras Lord. na to mga minamahal, narito po tayo para mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bata pa lamang po ako talagang nakakilala na po ako sa banal na gawain. Talaga andyan po mga minamahal na sa pamamagitan na yan, natutunan ko po kung paano po manalangin sa mahal na Panginoon. Nariyan din po ang turo at aral ng ating parents in the Lord. Tinuruan po nila tayo mga minamahal kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil simula pagkabata ko pong mga minamahal hanggang sa paglaki ko po, talagang natutunan ko po yan kung paano po manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag nagkakaroon po ako ng sakit mga minamahal, talagang ang ginagawa ko na lamang po, nanonood po ako ng preachings na ating beloved pastor, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Andyan po ang kagalingan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon Praise the sa Lord. akin. Hallelujah, Dahil hallelujah. andyan po mga minamahal, maalala ko lamang po last year, nagkaroon po ako ng trangkaso po mga minamahal at simpleng pananakit ng aking lalamunan. Alam niyo po mga minamahal, unang araw po talagang hirap po akong lumunok. Andyan po mga minamahal na hindi ko po inakala mga minamahal na yung aking lalamunan, sasabay po yan habang may trangkaso po ako. Nariyan po na namamaga po yan at sobrang namumula po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na kahit tubig po mga minamahal, talagang nahihirapan ko pong inumin yan o lunukin yan dahil sobrang sakit sa pakiramdam po mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na for almost 4 days po na nandyan po yung lagnat ko po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nariyan po mga minamahal na nang ginawa ko lamang po talaga magpuri sa mahal na Panginoon. Yung trangkaso po mga minamahal at pananakit ng lalamunan, talagang inalis po yan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. And last year din po mga minamahal, talagang andyan po ng March 23 po mga minamahal, nag-take po ako ng aking board exam. Yung journey na yan mga minamahal, talagang hindi po naging madali. Andyan po yung mga pagod po mga minamahal at sa mga panahon na nakakaramdam po ako ng doubt, tanging sa mahal na Panginoon lamang po ako tumatawag. Alam ko ang mahal na Panginoon ang magbibigay ng sapat na katalinuhan sa akin para sa araw ng aking exam mga minamahal. Talagang
andyan po mga minamahal, sinurrender ko na po lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa araw po nung board exam ko pa, mga minamahal, talagang sabi ko, wala po akong magagawa kung hindi mo po ako tutulungan, mahal na Panginoon. At sa mga bawat questions po na sinasagutan ko, talaga nire-review ko po lamang yan ng hallelujah in Jesus' name, dahil hindi ko po alam kung tama po yung mga sagot ko. Ngunit paglabas po ng result, mga minamahal, isa po ako sa ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. And last year din po, mga minamahal, napakaraming pagpapala ng mahal na Panginoon. Andyan din po, mga minamahal, na December po, talaga nag-desire po ang aking beloved parents, mga minamahal, na makabili po kami ng lupa, mga minamahal, na nasa harap po ng kalsada, dahil nga po, mga minamahal, yung aming tahanan nasa likod po itong mga minamahal, talagang sa pinakalikod po talaga kami. Andyan po, mga minamahal, na dinisire lang po namin yon. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po natatapos ang taong 2025. Ipinagkaloob na po ng mahal na Panginoon sa amin yan. Kaya lubos-lubos ko po Praise the Lord. pinapasalamatan sa Hallelujah. mahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat po ako sa mahal na Panginoon, dahil napakaraming pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa amin. Nariyan din po, mga minamahal, na yung trabaho nga po ng aking beloved Papa dyan sa dako ng ibang bansa, hindi po siya birong, mga minamahal, dahil foreman nga po sila pag sa electrical, mga minamahal. So ibig sabihin, malalaking kuryente po yung inaayos nila. Araw-araw na riyan po pag-iingat ng mahal na Panginoon sa kanila. And so, for almost 15 years na po ang aking beloved Papa doon. Ni isang araw na nabilitaan ko po, mga minamahal, na napahamak siya. Hindi po, mga minamahal, dahil ang mahal na Panginoon ang laging nag-iingat sa kanya. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nariyan po, mga minamahal, na nariyan po yung mga pagkukulang. Ngunit ang pagmamahal ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin hindi nagmamaliw. Pagkamat adyan, mga minamahal, na minsan nagkukulang po tayo sa mahal na Panginoon. Kailangan ng mahal na Panginoon hindi po nagkulang sa bawat isa sa atin. Kaya pinapasalamatan ko po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, maging sa akin po, sa aking buong pamilya. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Nelly Ana Bautista sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy na tayo ay kanyang pinag-iingatan. Amen. Sa ating buhay, sa ating paligid, mga minamahal, na talagang napakarami ang talagang mangyayari sa buhay ng tao, mga minamahal, na ito yung mga pangyayari na hindi natin inaasahan, mga minamahal. Ngunit sa buhay natin, sa buhay ng mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, dahil talagang nariyan, andyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos, at yan ay sa earned prayer ng ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wildes Raja Almeda, na talagang sa ating buhay, yan ang patuloy nating ipagpasalamat, mga minamahal, na talagang sa bagong taon na ito, na talagang tayo ay nandito na talagang taglay ang kalakasan, kalusugan, taglay ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, na sa nakarang taon, year 2025, talagang marami tayong mga pinagdaanan. Ngunit ang ating dakilang Diyos na pagtayo
ay talagang patuloy na talagang nagtitiwala, talagang totoo ang Diyos na ating pinagiling koron, mga minamahal. Amen. At ang ating beloved kapatid ay talagang nariyan at siya ay talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos at nariyan at talagang nagulat na lang ang ating beloved kapatid na sa kanyang pag-take ng board exam. Nariyan, mga minamahal, na talagang naipasa, mga minamahal, ang board exam, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya't sa ating buhay, sa talagang unang overnight, mga minamahal, ng bagong taon, na talagang andito tayo, mga minamahal. Talagang ramdam natin ang kagalakan, mga minamahal, na talagang although talagang lahat ay talagang pagod, mga minamahal, puyat, ngunit nariyan pa rin ang ating talagang extreme sacrifice na patuloy na talagang dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Dahil sa ating pagsunod sa ating dakilang Diyos, sino ang pagpapalain ng ating dakilang Diyos? Walang iba kundi ikaw, ako, tayong lahat na talagang nagsisikap, dahil talagang totoo ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Fernando de Guzman. At siya po ay sundan ng ating beloved sister Jamil Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating magulang sa Panginoon at sa mga turo at aaral. Minamahal kagagalang-galang Pastor Will D. Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po ang pagbati sa ating mga beloved Almeida children, sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher Brother Buboy Nier, at sa kanyang minamahal na anak, Sir Divine Nier, at sa ating mga beloved elders, at sa inyong mga beloved brethren, visitors. Praise the Lord po, mga minamahal. Isang mapagpalang umaga na po sa ating mga minamahal. Muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, at patuloy na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapayapaan at kagalakan, pagtitiis sa pagdalo ng ating gawain, mga minamahal, sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Aking pinapasalamatan ang dakilang Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Aking lamang po lingunin ang nakaraan ko po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal, sa Cotoma, Silok, Sambales, mga minamahal. Kami po ay 6 na magkakapatid, mga minamahal. Doon po kami nag-aral, mga minamahal. At nagtrabaho na rin po, mga minamahal, ang aking mga kapatid. Ang aking mga magulang, mga minamahal, doon na rin po nagtrabaho, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, maaga rin po akong nabarkada, mga minamahal.
mabisyo, mga minamahal. Nasa akin din po, mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, mga minamahal. Sa aking kabataan, mga minamahal, napasama na rin po ako sa mga kabataan, mga minamahal. Sa pag-itid ng marijuana, mga minamahal, yan po, mga minamahal, pag kami bumibili ng mga marijuana, mga minamahal, yan po, pinagagastusan po namin, mga minamahal. Umihitit yan bago iinom, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal. At sa aking pag-iisip din, mga minamahal, talagang napakarumi din, mga minamahal. Napakagulo ang aking buhay, mga minamahal. Walang kapayapaan, mga minamahal. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, hindi ko po alam na mangyayari sa akin ito, mga minamahal. Ako po ay napaaway sa mga empleyado, mga minamahal. Yan po, napakalaking problema, mga minamahal, na nagawa ko po sa aking mga kapatid, mga minamahal, sapagkat doon po sa kanilang trabaho, mga minamahal, ay sila po ay nabigyan ko po ng problema, mga minamahal. Napaaway po ako, mga minamahal, at ako po, mga minamahal, ay nahulian po ng isang baril, mga minamahal, dahil po sa aking barkada. Ito po pinasukbit sa akin, mga minamahal. Yun po, napaaway po ako, mga minamahal. Sapagkat sa aking kalasingan, mga minamahal, sa aking bisyo, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, kaya ako po, mga minamahal, ibinan sa kuto, masilog sa balis, mga minamahal. Ako po ay travel, mga minamahal, ng gabing-gabi po yun, mga minamahal. Napakadelikado, mga minamahal, sapagkat kabundukan po yun, mga minamahal. At galit na galit sa akin ng mga security, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, pagdating namin doon po sa police station, mga minamahal, kinabukasan po, mga minamahal, nang namasmasan po ako, mga minamahal, ay doon po ako nagsisi, mga minamahal. Tinanong ko po ang aking sarili, bakit nagawa ko po ito, mga minamahal. Sapagkat wala na po, huli na rin po, mga minamahal. Nalaman nila ng aking mga kuya, mga kapatid, mga minamahal, na nangyari sa akin. Yun po, yung trabaho nila, niwanan nila dahil sa akin, mga minamahal. Nang ako po, mga pinuntahan nila, mga minamahal, tinanong nila kung bakit, anong nangyari. Ang sabi ko po, mga minamahal, yung kapatid kong panganay, mga minamahal. Dahil po sa bisyo ko po, mga minamahal. Yun po, gumawa sila ng paraan para ako po'y makalabas, mga minamahal. Sapagkat mabigat po yung kaso ko po, mga minamahal. Ako po ay kinasuhan, mga minamahal. Subalit, salamat sa aking kuya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, kalooban na ako po ay mapalaya rin po, mga minamahal. Isang buwan, mga minamahal, nakulong po ako, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Nang ako'y umuwi, mga minamahal, kasama ko yung father ko, mga minamahal, sapagkat retired na rin po sila, mga minamahal. Dalawa lang po kami, mga minamahal. Sa aking buhay, walang kapayapaan, mga minamahal. Naghahanap ako ng trabaho, mga minamahal, kahit saan-saan, mga minamahal. Napunta pa ako sa Maynila, mga minamahal. Talagang napagulo ang aking buhay dahil sa bisyo ko po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Napanood po lang namin ito, mga minamahal, sa TV screen, mga minamahal. Year 1995, mga minamahal. Nangaral po ang ating minamahal at kagalang-galang Pastor Will D. Almeida, na ipinangangaral po ang karyan ng langit, mga minamahal, ang pagbabago ng buhay at kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Yung po, nabigyan po ako ng pag-asa, mga minamahal. Dito pala kami tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal, talagang nakilala ko po ito. Napakarami ko pong bisyo, mga minamahal. Sa karamdaman din po, mga minamahal. Punong-puno po ako ng bisyo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. May kapatid po ako ng una na nakikilala sa gawain ito.
At nakita ko po rin sa kanila ang himala ng Diyos nang sila nakilala sa gawain ito, mga minamahal. Ngunit hindi pa ako dumadaluyan, mga minamahal, sapagkat sa aking kabataan, mga minamahal, nandiyan po ang kalanyawan, mga minamahal, talagang mayroon din po akong namulatan na reliyon, mga minamahal. Dahil po sa reliyon, mga minamahal. Subalit nang ako po ay inanyayahan ng aking kuya sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, namulat ang aking kaisipan, mga minamahal. Ang katotohanan pala ang nagpalaya, mga minamahal, sa aking mga bisyo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Hanggang ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, mga minamahal, naramdaman ko po ang Holy Spirit, mga minamahal, na dumapo sa aking katawan. Malamig na bagay, mga minamahal. At ganun din po, umawit ang mga awit, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nang ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal, na masayang masaya, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po sa tao dito po sa San Carlos, mga minamahal, sa daan, nandun po ang aking kagalakan. Nawa ang aking sabi sa makakilala rin sila sa mahal na Panginoon, sapagkat grabe po ang kagalakan ko po, mga minamahal, na binigay ng mahal na Panginoon sa akin, naramdaman, mga minamahal. Yung po, dumalo po ako ng dumalo hanggang sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Yung mga bisyo, mga minamahal na hindi kaaya-aya sa Diyos, mga minamahal. Ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po ang aking karamdaman na migraine, mga minamahal. Dala ko po ito hanggang sa kabataan, mga minamahal, hanggang sa makilala ko ang mahal na Panginoon. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord. Yung po, mga minamahal, pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, ito po ang ating mahal na Panginoon Jesus pag nasa ating puso, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo, mga minamahal. Minsan din po ako, mga minamahal, dahil sa aking kabataan, mga minamahal. Ako po rin po ay nanlamig, mga minamahal. Meron po akong trabaho na napakaganda, mga minamahal. Nagpala ako ng mahal na Panginoon. Sa dako po ng bagyo, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Nagtatapat, mga minamahal, kabanalan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dako po ng convention, mga minamahal. Masaya ako, 3 beses po akong dumadalo yan, mga minamahal. Masaya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po ang Holy Spirit na pinaunawa ng Diyos sa akin puso, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napalayo po ako, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal. Totoo pala ang palaginip, mga minamahal, sapagkat napalaginipan ko po, mga minamahal. Sa papuri, mga minamahal, ako po'y nanlamig, mga minamahal. Alam niyo po, yung palakpak ko po, mga minamahal, hindi ko na po may palakpak, mga minamahal. Palaginip ko po yan sa aking buhay, mga minamahal. Yung po pala nagkatotoo po yun, yung pala ang signs para manlamig ka, mga minamahal. Hindi ka na dumadalo, mga minamahal, ng 3 beses. Mawawala na po yung dakilang pag-ibig ng Diyos na binigay sa iyo, mga minamahal. Ganun po nangyari sa akin, mga minamahal. Sa dako po ng bagyo, mga minamahal. Sapagkat yung inuupahan ko po, napalayo na po ako, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Minsan na lamang po ako dumadalo, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal. Hanggang mawala na po ako, mga minamahal, dahil po sa trabaho ko, mga minamahal. Ngunit, ibinalik rin
po ako ng ating pinakamamahal sa gawain ito, mga minamahal. Matagal po, bumalik po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Yung pag-iinom ng alak, pagpunta sa mga patay sindi, mga minamahal. Away, mga minamahal, sa mga katarbahuan, mga minamahal. Dahil po sa mga barkada, mga minamahal. Yung po, bumalik, mga minamahal. Grabe po yung nangyari sa akin, subalit sabag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, sapagkat meron pa akong nauunawaan na salita ng Diyos sa puso ko po, mga minamahal. Nauunawaan ko pa, mga minamahal, ang ebanghelyo ng kaligtasan na binigay sa akin. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Talagang nalamig na rin po ako, mga minamahal. Nang ako nagtrabaho ulit dito sa Santa Cruz, mga minamahal, sa isang minahan, 2010 hanggang 2020, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sa isang minahan po yan, mga minamahal. Kasama ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Bilang helper niya po, geologic helper, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dumadalo po ako ng 1 linggo lang, mga minamahal, sapagkat napakalayo yung gawain doon sa trabaho ko po, mga minamahal. Talagang yung bisyo ko po, mga minamahal, nandun pa rin, mga minamahal. Talagang kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal, talagang mawawala ka na sa mahal na Panginoon, mawawala na, babalik yung dati mong problema, mga minamahal. Kahit anong trabaho ka ng trabaho, mga minamahal, wala kang maiipon, mga minamahal. Yun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kinahabagan ulit po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nanumbalik sa gawain, mga minamahal. Sa una't dalangin ng ating minamahal, nakagalang-galang Pastor Will D. Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. 2020, mga minamahal, dito na po, mga minamahal. Dumalo na po ako ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat alam ko na ang mangyayari sa akin ay talaga mapapahamak po ako, mga minamahal. Mapapahamak po ako dahil sa bisyo ko po, mga minamahal. Bumalik po ako, mga minamahal, 2020 hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. 3 bisis na po ako dumadalo, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bumalik po yung kagalakan ko po, mga minamahal, sa pagdalo ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, pinapasalamatan ko po sa kahabagan ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Lahat po ng bisyo ko po, mga minamahal, at ganun din po ang aking karamdaman, mga minamahal. Ito po ay inalis ng ating pinakamamahal hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sa gawain ito, mga minamahal. Totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po ang kapangyarihan ng Diyos. Kung sa gana ng akin, hindi ko po maalis itong bisyo ko po, mga minamahal, talagang kung wala ang Espiritu ng Diyos sa isang tao, mga minamahal. Ang Diyos po ang nagbibigay sa atin ng kagalingan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat din po, mahal na Panginoon, sa pagpapalang pisikal. Higit po sa lahat ang papapalang espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yung ating napakinggan, mga minamahal, na talagang once na tayo ay talagang hindi na nakakadalo, mga minamahal, at talagang
asahan mo yung mga consequences na mangyayari sa ating buhay, mga minamahal. Iba't iba ang mangyayari sa ating buhay, kaya't ang totoo ang laging bilin ng ating beloved pastor na talagang wag tayong aabsan, mga minamahal, dahil once na hindi na tayo nakadalo, yan ay unti-unti, pag unti-unti na hindi na tayo nakakadalo, mga minamahal, hanggang sunod-sunod na yan, mga minamahal, na parang wala na, parang okay lang ang buhay, na talagang expect natin na okay lang naman, mayroon pa naman akong faith, mayroon pa naman akong pananampalataya. Pero ang totoo ay talagang wala ka ng ganang dumalo, wala nang ganang makinig sa mga pinagpalang buhay na patotoo, nabuburing ka na pati sa pakikinig ng mga papuring awit. Ngunit pag tayo ay talagang patuloy na dumadalo, na talagang laging on fire sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang totoo ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy tayong pag-iingatan, mga minamahal. Kaya't sa ating paglilingkod, talagang tuloy-tuloy, mga minamahal, lalo na ngayong talagang New Year, bagong taon na kinakailangan, napakahalaga na umpisahan mo ang talagang may kagalakan, talagang galag na dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, galag na talagang makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo, at talagang asahan natin ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jamil Milan, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the At dobleng Lord. paggalang po sa ating kagalang-galang na pastor, Wildestrad Almeda, and will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, sa ating mga beloved live webcast viewers, baguhan man at datihan. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ibinigay niya po sa akin upang muli pong makapagpasalamat sa kanyang banal na harapan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na maalala ko lamang po ang mga pagpapalang ibinigay sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maalala ko lamang mga minamahal, andyan po na dati-rati po na nung bata pa lamang po ako, andyan po na ako po'y may taglay na karamdaman na hika, na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito po ay naging way na makapagpanumbalik po ang aking beloved mother, na dati-rati mga minamahal, na umiiyak din po ako ng may kasamang dugo. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, through the earned prayers of our dear beloved pastor and beloved assistant pastor Lina C. Almeda, sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako Hallelujah. po'y nagpupuri at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na maalala ko rin po na nung bata rin po ako, andyan po na kasama ko po ang aking beloved father, na may pinuntahan po kami, ngunit sa madaling sabi, mga minamahal, andyan po nasiraan po kami ng sasakyan, andyan po na inaayos po ito sa kaibigan ng aking beloved father. Sa madaling salita, mga minamahal, andyan po na ang bata po na sa murang edad, andyan po na mahilig po ako maglaro, at sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na andyan po na nung tumbahan po ako ng motor, ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako po'y pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ni galos ni sugat wala po akong natamo. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na andyan din po noong grade 6 po ako, andyan po na sinundo po kami ng aming beloved father, kasama po ng aking beloved kapatid. Sa madaling salita, mga minamahal, medyo nakainom po sila noon dahil po sa kadahilanan, andyan po na nanlamig po sila noon. Ngunit andyan po na
palabas na po kami ng gate ng aming school. Sa madaling salita, mga minamahal, andyan po na may bato po palang malaki na hindi po nakita ng aking beloved father. Andyan po na ang aming sinasakyang tricycle, andyan po na tumaob po ito. At ang aking ulo po, mga minamahal, andyan po tumama po sa bakal. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Jesus na ang aking beloved mother, andyan po na nandito po sa banal na gawain, midweek service po yon. Sa kahabagan nating pinakamamahal na Jesus na mayroon po siyang anak na nananalangin sa kanya. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil pinag-ingatan niya po kami ni galos ni sugat, wala po kaming natamo, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalan dyan po na binibigay niya po na napatunayan po talaga namin nandyan po na ang pagbibigay ay ang susi ng pagpapala, na ang mga minamahalan dyan po na dati-dati po ang aming tahanan, nandyan po na butas-butas po yan. Kapag umuulan po sa labas, nandyan po na umuulan din po sa loob, kaya marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus na meron tayong mahal na pastor na tinuturuan tayo magbigay, magtapat. Sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus sa aming tahanan dyan po na pinalitan po ito ng maayos, na makakatulog po kami ng mahimbing. At Praise nagpapasalamat the Lord. ko po yan sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan po na pinagkalooban niya rin po kami ng small business, na andyan po na nagkaroon po kami ng sari-sari store. Sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus na siya na po ang nagpapala sa small business na ito, na bagamat small business po ito, andyan po na unti-unti niya pong pinapalago. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin, sa aming pag-aaral ng aking beloved kapatid, ng aking beloved kuya. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na palagi niya po kaming pinag-iingatan, na sa buong taon na ito na natapos, mga minamahal, nandyan po na hindi po maiksi ang banal na kamay ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po na siya po ang nagpo-provide ng aming mga pangangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa dagdag na taon na ibinigay niya po sa akin last January 1. Kaya pinagpapasalamat ko po Amen. sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus sa 18 years na po yan, na andyan po na napatunayan ko po na hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po ang buhay na binigay niya po sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubesan bilang isang mga awit. Kaya bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Here I am, God, my hands lifted up, I surrender. I give you all I have, 'cause you are my Lord, you are my Savior, you are everything to me. Here I am, God, my hands lifted up, I surrender. I give you all I have, 'cause you are my Lord, you are my Savior, you are everything to me. I'm running into
Here's my heart, God. Search it once again. Is there anger? Am I still disappointed? Still you've been gracious, full of compassion. Your love is still pursuing me. Here I am, God. Search it once again. Is there anger? Am I still disappointed? Still you've been gracious, full of compassion. Your love is still pursuing me. I'm running into your arms, returning to your love. I'm choosing you, my Jesus. You deserve my all. And I'm running into your arms, returning to your love. I'm choosing you, my Jesus. You deserve my all. You deserve my all. All that we have is yours. We're coming back to you, my Lord. Is yours. We're coming back to you. In your house all the days of my life. I wanna dwell in your house all the days of my life. I wanna dwell in your house all the days of my life. I wanna dwell in your house all the days
pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Jamil Milan sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At salamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, na tayo ay talagang tinawag na mapalad, mga minamahal. Amen. Na dahil sa ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang nariyan ang talagang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating titignan, mga minamahal, sa buhay ng ating beloved kapatid, na talagang kung ating babalikan, na talagang nagumpisa sa children's choir, mga minamahal, at talagang tuloy-tuloy ang talagang paglingkod sa ating dakilang Diyos, at talagang sa patuloy na paglingkod ay talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang dinaragdagan ng ating dakilang Diyos ang ating karunungan. Kaya't yung salita ng ating dakilang Diyos na talagang totoo talaga, na ang sabi, mga minamahal, na turuan mo kami sa pagbilang ng aming kaarawan upang kami ay magtamo ng karunungan. So kung ating titignan, mga minamahal, na talagang lahat tayo ay talagang nag-celebrate ng ating kaarawan, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay turuan sa pagbilang ng ating kaarawan, mga minamahal, na sa ating pagbilang ng ating kaarawan, mga minamahal, talagang nariyan ang wisdom na talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, sa ating patuloy na paglakad, mga minamahal, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, dahil mayroon tayong talagang tinatawag na karunungan, which is kung mayroon tayong karunungan, talagang hindi tayo mapapahamak. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kung din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay napakagulo po ng aking buhay. Isa po akong lasinggero po, at yun din po sa aking din pong panalita ko po ay nakapagmumura din po ako, at isa din po akong nakapagsisinungaling din po ako, at napakagulo na po ang aking buhay. Wala pong kapayapaan, at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus.
At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin din po ay dumalo po at tinanggap ko na rin po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapay ng Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapay ng Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamalapay ng Jesus. Yung aking mga di kaayayang magawa ko po ay yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Yun din po sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa. Grabe po kami mag-away noon. Noong ako po ay wala pa po dito. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa physical po. Dala po ng init ng ulo. Ngunit mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon, yung aking di kaayayang magawa ko pong iyon, yun din po ay inalis ng ating pinakamalapay na Jesus. Praise the Lord. Magpasalamat ako sa mahal na Panginoon na nagkaroon ng katiwasayan ng aming pagsasama namin mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa gawin din po nung ako po ay problemado po sa gastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay akin pong narinig din po noon nung ako po ay baguhan din po ay narinig ko po na tayo po ay pag may problema po tayo at tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa mahal na Panginoon, manalangin. Yun po ay aking ginawa at doon ko po nakita na ang mahal na Panginoon ay nagtumutulong at ang mga pangangailangan ko pong iyon ay yung aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa ko po ay yun po ay pinagkaluban po ako ng mahal na Panginoon ng gagastusin ko pong iyon. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon na hindi ako pinabayaan sa aking problema ko pong iyon. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Ang pagsusulat din po ng bersikulo po ay naisusulat ko na rin po maayos po. Dahil po sabi ko po yun, dahil po ang aking pinag-aralan ko po ay ang naabot ko lamang po ay grade 3 lang po ang aking naabot ko pong aral. Yun po ay minsan ay kinahiya ko pong ipatutupo sa inyo po. Ngunit ito po ay kalooban po ng mahal na Panginoon na may patutuo ko po sa inyo. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin ng aking buong pamilya ko po na kami po ay ginagabayan sa mga anumang kapamakan. Hanggang dito na lang po ang aking pagpasalamat po at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamalapay ng Jesus po lang po. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morantes sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid ay nakilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And mula nang makilala niya ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang tunay na talagang binago ng ating dakilang Diyos at yung dating walang kapayapaan ay nagkaroon ng kapayapaan. Bakit mga minamahal? Mula nung nagpabautismo sa tubig, sa makapangyarang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nagkaroon ng kapayapaan, binago ang kanyang buhay, at talagang tunay na pinagpala. Amen. Maging sa ating buhay sa bawat isa sa atin, at maging sa ating beloved brethren, sa ating mga live webcast viewers. Amen. Na nung time na tayo ay
nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang tayo ay nagkaroon ng kapayapaan. Tayo ay binago ng ating dakilang Diyos. Na ang sabi nga, yung mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito tayo ay pawang mga bago na. So, ibig sabihin, yung ating dating buhay ay wala na. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay binagong na. Kaya mapalad ang bawat isa mga minamahal, mapalad ang lahat ng mananampalataya na talagang nasumpungan ang katotohanan, mga minamahal. At yan po ay sa earned prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jemima Benitez. At siya po ay sundan ng ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilan, pagluwalhati, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord! Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang at pagbati po at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po natin, beloved parents in the Lord. Ating pong minamahal, ginagalang mahal Pastor Will de Estrada Almeda, ating pong beloved assistant Pastor Lina sa Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda children, sa lahat po ng ating pong kapiling po na beloved elders at workers, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanila pong mahal na anak, sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, at maging po sa ating pong mga live webcast viewers po, ako po ay nagpapabot po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon po na pinagkalob niya po sa akin na muli po ako makapagpasalamat sa mahal na Panginoon Hesus sa lahat po ng kabutihan niya po sa aking buhay. Diyan po mga minamahal na lubos ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Hesus ang buong taon nga po ng 2025, talagang mula po January 1 hanggang sa December 31, andyan ng gabay patnubay ng mahal na Panginoon Hesus sa bawat araw. Talagang never po nagkulang ang mahal na Panginoon Hesus sa akin po at maging po sa aking buong pamilya. Yan po ay lubos ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus dahil malalahanin ko lamang po mga minamahal talagang during 2025 sa lahat po ng pag-iingat po ng mahal na Panginoon Hesus po sa akin. Pagka po, every time po talaga nababahi po ako pauwi po dito sa dako po ng San Carlos hanggang po sa pagbalik ko po sa dako po ng Maynila. Andiyan na pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andiyan maalala ko po one time mga minamahal nung pabalik na po ako mga minamahal sa dako po ng Maynila po noon at andyan po na hindi pa po kami nakakarating po nun sa dako po ng Dao mga minamahal at yun po sa hindi po namin inaasahan po na pagkakataon mga minamahal. Andyan na sa amin pong pagbiyahe, andyan na parang mayroon po kami na amoy po mga minamahal na parang kakaiba na parang may nasusunog mga minamahal doon po sa mismong bus po na sinasakyan ko po during that time. Noong una mga minamahal, hindi pa po namin yan pinapansin dahil akala namin baka normal lang naman po yan. And hanggang po sa tumatagal na po yung biyahe namin, yung katabi ko po mga minamahal, hindi na po siya mapakali po dun sa inaamoy niya. Kaya hanggang po sa napatingin po siya sa mailikuran po ng bus mga minamahal, nakita niya po na meron na pong umuusok po sa loob po ng bus na sinasakyan po namin at napalingon na rin po kami. Diyan po grabe pong kaba po na amin pong nararamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus dahil hindi na pinag-ingatan niya po kami. Alam niyo po mga minamahal, during that time po, bigla pong bumagal po yung takbo po ng bus na sinasakyan po namin. Talaga nag-iingat po sila. And then yung conductor is tumatawag na din po sila sa
iba pa pong bus driver dahil sabi po nila, ililipat na daw po nila kami ng bus dahil baka daw po mayroon pong masama mangyari po sa amin habang po nagbabiyahe. Sabi po nila, mga minamahal, pag dating daw po namin ng Dao is ililipat na po kami, mga minamahal. Ngunit andiyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoong Jesus, hindi po namin namamalayan. Andiyan na nakarating na po kami sa dako po ng Dao and nakaalis na po kami ng Dao hanggang makarating na po kami ng terminal. Andiyan na pinag-ingatan po kami ng mahal na Panginoong Jesus na wala pong nangyari pong masama po sa amin. Kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa bawat araw po na aking pong pagpasok. Andiyan na sa pag-iingat po ng mahal na Panginoong Jesus po sa akin, aking po yung pinapasalamatan. Alam niyo po, mga minamahal, dahil po dun sa dadaanan po namin pa uwi, dahil yung pinapasukan ko, yung tinitiran ko, mga minamahal, is walking distance lang po yan sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Ngunit andiyan na kapag talaga pong gagabihin na po ako, meron po akong dinadaanan po doon na talagang wala pong mga street lights, mga minamahal, sobrang dilim po kapag gabi, and then sobrang dami pong tao po na dumadaan doon dahil malapit po yun sa Taft Avenue po, sa sakayan po ng mga LRT station, mga minamahal. Alam niyo po, nababalitaan ko na lamang din po sa mga ka-work ko na one time daw po pag dumadaan po sila doon is napapagtripan daw po sila ng mga bata. Andiyan na ninanakawan po sila sa dakong po yun. Andiyan na bagamat minsan or madalang lang po sila dumaan doon, talagang nasasaktuhan po nila na mayroon pong nangyayari po sa kanila. Ngunit ako'y po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus sa halos araw-araw po na pagdaan ko po doon. Talagang ako po'y pinag-iingatan ng mahal na Panginoon Jesus na wala pong nangyayari na masama po sa akin, mga minamahal, na talagang kung iisipin ko po talaga sa mga nakikita at naririnig ko sa paligid ko, talagang hindi ko din po masasabi na 100% po safe po sa dako po ng Manila. Ngunit pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil dyan na nakakilala po ako sa Kanya dito po sa ating pong banal na gawain, at alam ko sa bawat araw, andyan ang mga anghel ng mahal na Panginoon Jesus na siya po nag-iingat po sa akin. Dyan din po, mga minamahal, may time din po talaga na doon po mismo sa tapat ng office namin, pagsisilip po kami sa bintana, mayroon po mga nadidisgrasya po mga motor, dyan po, mga minamahal. And then, minsan po, delikado din po kasi dun sa may banda pong tawiran, mga minamahal. And dyan, minsan sinasabihan din po ako ng mga co-work ko na na-try daw po nila na, bagamat minor lang, na-try po nila na masagasaan po sila doon dahil nga po, madami pong dumadaan doon na sasakyan. Yung mga motor po talagang ang hilig po talaga nila na sumingit, mga minamahal. Kung hindi mo talaga yun makikita, baka madadali ka din po nila. Ngunit pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus, nandiyan na pinag-iingatan niya din po ako. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa kalusugan po na Kanya pong ipinagkakalob, sa malusog po na pangangatawan. Nandyan po, mga minamahal, kung alalahanin ko during po nung last year, dahil sa work po is required po na annually po meron po kaming physical examination. Nandiyan na tinetest po yung urine po namin, and then physical examination din po, and then tinetest din po yung x-ray po namin, mga minamahal. During that time, nag-undergo po ako ng APE, and then the day after that po is makukuha na po yung result. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan, nakuha ko na po yung result, nag-email na po yung clinic, sabi, pinapabalik po ako doon sa clinic dahil po doon sa mga test daw po is mayroon po silang nakita po sa x-ray ko, mga minamahal. Sabi po nila, ulitin daw po nila yung x-ray ko, so mag-undergo daw po ako ulit ng apicular dotic view po na x-ray. And dyan po na bilang tao, talagang kinabahan po ako dahil baka kung ano na po yung nakita po nila sa akin. Ngunit dyan nanampalataya po ako at nandalangin sa mahal na Panginoon Jesus na sana po wala po makita ko ano man po sa akin, na mag-clear po yung uulitin po na x-ray. At andyan nga po, mga minamahal, na inulit po yung x-ray ko, and then the next day after that po, nakuha na din po yung resulta po. Kaya andyan na, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil doon po sa email po na na-receive ko, andyan na clear na daw po yung aking x-ray, na wala po nakita kung ano man po sa aking pong baga. Kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po, mga minamahal, kung iisipin ko po talaga yung taong 2025 and na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, may share ko lamang din po. Isa po sa benefits po na natatanggap po namin sa work is annually po, meron po silang libre mga minamahal na yung sa vaccination po sa flu vaccine, mga minamahal, and talagang libre po yun, and halos po lahat po talaga ng mga ka-work ko is ginagrab po nila yun, mga minamahal. Ngunit tayo po bilang anak ng Diyos, nandiyan na sa mahal na Panginoon lamang po tayo nagtitiwala. Wala pong masama sa mga ganun, ngunit andyan na pagtitiwala natin sa mahal na Panginoon Jesus na siya pong mag-iingat po sa atin. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po ginagrab yung mga ganang benefits po sa amin, and then minsan magugulat na lang po ako, mga minamahal, at mamamangha sa mahal na Panginoon Jesus dahil hindi naman basta dinadawan ko po yung mga ka-work ko, ngunit upang luwalhatiin ang pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, if darating po talaga yung time na talagang tag-ulan, mga minamahal, so expected po natin na talagang marami pong magkakasakit, magkakaroon po ng ubo, ng sipon, ng lagnat, and kung sino pa po yung mga nakakuha po ng flu vaccination, alam niyo po, mga minamahal, sila pa po yung nagkakahawaan sa mga lagnat, sipon, nagtitake po sila ng sick leave, ngunit andyan na pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil bagamat wala po akong vaccine po nun, andyan na hindi po ako nakahawa po sa kanila, andyan na pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, and syempre po, tao lang din po tayo, meron din pong mga times po talaga na makakaramdam po tayo na parang lalagnatin po tayo, magkakaroon ng ubo and sipon, ngunit andyan na pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa mga times po na ganyan, andyan na ipinapaalala ng mahal na Panginoon Jesus po sa akin na manalangin, magtiwala lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na wala pong akong mga tinitake po na gamot, at andyan po na pinapagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sulitin ko na din po, mga minamahal, before din po ako bumalik po sa Dakan ng Maynila. Andyan po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung maalala ko po, mga minamahal, nung hindi ko pa po siya nakikilala, talagang isa din po ako sa may karamdaman po noon na asthma, mga minamahal, na labis po ang pagpapahirap po sa akin. Andyan ako, maalala ko po talaga is nalilimitahan po yung mga ginagawa ko dahil bawal po ako mapagod, mga minamahal, and maya't maya po talaga susumpungin po ako ng karamdaman ko pong asthma. Kaya po, dyan na meron po akong gamit po lagi po na nebulizer, gabi-gabi po yan, mga minamahal. Nagpapakonsulta po kami sa doktor, umiinom po ng mga gamot na nire-reseta po nila, ngunit andyan na paglipas po ng ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, andyan na babalik na naman po yan, paulit-ulit po, and cycle po lang na nangyayari po sa aking buhay. Andyan po na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagtungtong ko po ng high school, andyan po na nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain. Andyan po na napakinggan ko po yung mga nagpapatotoo po dito, yung mga pangangaral po ng ebanghelyo po ng kaligtasan. Nandiyan na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magtiwala po sa Kanya, at hindi ko po namamalayan sa patuloy po na pagdalo, and tinanggap ko din po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At so nadalangin po natin po, beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, yung karamdaman ko pong asthma, ito po'y lubusan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang mula po noon hanggang sa oras po na ito, hindi ko na po ulit yan naranasan na sumpungan. At yung nebulizer po na gamit ko po noon, talagang ngayon hindi mahawakan, mga minamahal, hindi ko na po ulit yan nahahawakan, kahit labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po sa ating pinamamahal na Panginoon dahil totoo po yung sinasabi po nila dito sa banal na pulpito na talaga ang pagbibigay ay siyang susi po ng pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, during those time po na nag-aaral pa lamang po ako, talaga sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa allowance po na ako pong natatanggap, talagang itinatabi ko po yung tithes and offering ko po. Andyan ay pinagkakalog ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And andyan na
pinagpala din po ng mahal na Panginoong Jesus dahil before din po ako officially po na makagraduate, nandiyan na pinagkalooban ng mahal na Panginoong Jesus po ng trabaho na diyan pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoong Jesus na nagagamit po ng mahal na Panginoong Jesus sa pang-financial po namin kahit labis ko po yung pinapasalamatan. And Praise din the na Lord. maalala ko din po noon mga minamahal during fourth year college po ako mga minamahal. Nandiyan na record po kami noon, mga minamahal, na mag-undergo po ng internship. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko during that time is nagpapasa po ako ng mga resume ko, mga minamahal, sa mga iba't iba pong company para po kumuha sa akin sa bilang intern, mga minamahal. Ngunit halos lahat po ng pinagpapasahan ko, mga minamahal, dyan na mag-i-email po sila, tatawag po sila, talagang lahat po sila is nire-reject po ako, mga minamahal. Dyan po na bilang estudyante pa lamang po ako na talagang nakakaramdam din po ako ng lungkot, mga minamahal. Ngunit andyan na patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po magpo-provide po ng mapapasukan ko po during that time. And sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus nung yung mga CV po namin is yung dean po namin, siya na po yung nag-submit po sa mga iba't ibang company po na kilala niya. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, mayroon pong kumuha po sa akin during that time. And akala ko po noon, mga minamahal, nung meron na pong kumuha sa amin is magiging smooth na po yung proseso, mga minamahal. Ngunit hindi po pala, alam niyo mga minamahal, December na po yun, mga minamahal. Dapat po by November is nakapag-start na po kami ng internship. Ngunit December na, mga minamahal, hindi pa po nila ako natatawagan. Ginawa ko po noon, mga minamahal, dahil wala po akong pasok. Andyan po na ginagawa ko po is every time po na meron po tayong banal na gawain sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, nakakadalo po ako ng 3 times a week. And then that time, mga minamahal, meron pa po tayong Bible study sa dako po ng Barangay Tibag. Talagang ina-attendan ko po yan, mga minamahal, habang hinahantay ko po yung tawag. And andyan, mga minamahal, na talagang ang mahal na Panginoon Jesus, laging on time po siya. Kung magpala po sa atin, never po siyang nagiging late. Alam niyo, mga minamahal, nung time, mga minamahal, na nakatanggap po ako ng tawag, talagang hindi ko po ina-expect. That was during po na ating pong Bible study po sa dako po ng Barangay Tibag. And alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan, meron pa po akong duty po na ginampanan po noon. And right after ko po mag-duty, mga minamahal, naka-receive na po ako ng tawag po ng HR na andyan na, kino-confirm na po niya na binigay niya po sa amin yung starting date po ng internship. Kahit lubos ko po yun pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kung maalala ko na yung mga nag-reject po pala sa akin noon, is meron pa pong mas malaki pong blessing na ipagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang po sa matapos na po yung 500 hours po namin sa company na yun, mga minamahalan dyan, naghihintay na lamang po kami ng graduation. And 4 po kami noon, mga minamahal, na magkakaklase. And nung araw na po, mga minamahal, na pictorial na po namin, andyan na nalaman ko po na sa amin pong 4, mga minamahal, yung 2 ko pong mga kaklase is natawagan na po pala sila, mga minamahal. Andyan na na-offer na po sila ng trabaho, na ina-absorb na po sila dun sa company na pinag-internshipan namin, mga minamahal. So, andyan po na lumipas po yung ilang linggo, yung ilang buwan, talagang hindi po ako naka-receive ng call galing po sa kanila. So, ina-expect ko na po talaga, mga minamahal, na wala na po talagang pag-asa. Andyan na, tinanggap ko na rin, mga minamahal, na baka hindi din po yun para sa akin. Ngunit andyan na, hindi po pala yun yung kalooban na plano ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, during that time, magdadaos po tayo ng revival and anniversary crusade po sa dako po ng Colyon, Palawan. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, isa po inyong paglikod na kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus upang makasama po doon and magampanan po yung duties. Andyan po, mga minamahal, na talagang itiniwala ko na lamang po sa mahal na Panginoon Jesus na siya po ang magkakalaw po ng trabaho sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, during that time, meron po kaming job fair po sa aming school, and bilang graduating student, talagang
parang nauuhaw po ako na gusto ko po talagang pumunta doon, mga minamahal, dahil gusto ko na po magkaroon po ng trabaho po sana. Ngunit andyan na yung schedule po ng job fair is nandun na po kami sa dako ng Kulyon. Andyan mga minamahal na ipinaisip ng mahal na Panginoon na unahin po ang banal na gawain dahil ang mahal na Panginoon ang siyang magpapala po sa atin. Alam niyo po mga minamahal, yung nakalimutan ko na po na internship na alam ko po talaga is hindi po nila ako kukuhanin. Ang pagpapala ng mahal na Panginoon, alam niyo po talagang the day po before po ng biyahe po namin sa dako po ng Kulyon, andyan naka-receive po ako ng tawag po doon sa company po namin na pinasukan ko po ng internship. Andiyan na bigla po silang nag-offer po ng trabaho po sa akin. Andiyan na labis ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Tunay na yung mahal na Panginoon talagang hindi niya po tayo kinakalimutan. Andiyan na lagi niya po tayo pinagpapala. Andiyan na sumunod lamang tayo sa kanya pong unahin lamang natin ang kanyang kalooban. Kahit labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang po sa kung maalala ko din po talagang during that time is medyo humuhupa na po yung ating COVID-19 pandemic, mga minamahal. Ngunit andyan na nire-require pa rin po talaga yung vaccination card. Alam nyo mga minamahal, nung binigay na po sa akin ng HR yung list po ng requirements, talagang nangunguna po doon yung vaccination card, mga minamahal. Andyan na, naalala ko po mga minamahal na may nagsabi po sa akin no, na mahihirapan daw po ako makakuha po ng trabaho po sa dako ng Maynila kapag wala pa akong vaccination card. Ngunit andyan na nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang wala pong imposible sa Kanya. Talagang dinalangin ko sa mahal na Panginoon kung para sa akin, mahal na Panginoon, ipuin mo po yung puso po nila na payagan po talaga akong pumasok kahit wala pa akong vaccination card. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung kinausap ko na po yung HR po namin, andyan na bigla pong lumambot po yung puso po nila at pinayagan po ako na pumasok. Bagamat po wala pang vaccination card, kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala at biyaya na pinagkakalab ng mahal na Panginoon sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo tigit po ang pagpapalang spiritual. Kahit bago po ako magtapos, nais po naming alayan ng papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, man. Creation will cry out His greatness, and your sons and your daughters are filled with power that is found in the name of Jesus. In the name of the Lord we are singing praise for the things that He has done for us. Now in faith we unite and we give Him thanks for the goodness that He'll do through us. Greater work shall we do in the name of Jesus. Signs and miracles on the earth as it is in heaven, heaven. At the name of the Lord we are singing praise for the things that He has done for us. Now in faith we unite and we give Him thanks for the goodness that He'll do through us. Greater work shall we do in the name of Jesus.
sustained me when you stepped in to save my life. If I knew then what I know now, I would be still and let you work it out. Jesus, I was tossed in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. I remember how you carried when I couldn't take a step. I remember how you loved me when I couldn't love myself. Jesus, when I know now I would be
Praise the Lord. God bless sa papatong yan at papatong awitin yan natin po bilang Sister Jimay Mabilitas para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Happy New Year sa bawat isa ating mga minamahal. Ito ang unang overnight mga minamahal sa taong ito at lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unang Friday mga minamahal na tayo talaga ay nasa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng ating malapay sa ating mga buhay. At ating po mga minamahal, tinatawagan na po mga minamahal, ating pong susunod na mabahagi na kayang pasalamat sa ating malapay noon. Ating pong beloved brother Norman Entrada, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon. At maghanda ating pong beloved sister Martha Tamundo. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagdadakila, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating pong ginagalang minamahal na Evangelista Willisad Almeida at sa mga aral at turo na ating pong mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Ating minamahal na Pastor Willisad Almeida, at po sa ating pong beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa mga beloved Almeida children din po, sa ating pong beloved pastoral workers, ating mga beloved elders, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang madaling araw na po. At ako ay nagpupuli ng pasalamat din po sa pinakamamahal na po Jesus dahil muli ako po ay nabigyan po ng pagkakataon na ako po ay siya po ay aking pong pasalamatan. Salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa year 2025 po, mga namahal na talagang ano po yung talagang pag-iingat, ano po yung talagang kalakasan, kalusugan na nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po may namahal na talagang doon po yung talagang mga paalala na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam niyo po may namahal talagang grabe, mga namahal nung talagang kami po ay talagang nasa TCDN CR po, mga namahal talagang doon po yung talagang pagpapala natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po mga namahal na talagang talagang pag hindi po kami nakakauwi mga namahal ng Pangasinan, talagang andun po yung ako po dumadalo po ng Paranaque mga namahal. At ganoon din po pag araw po ng Wednesday mga namahal, pag nakahanap po ko ng pagkakataon mga namahal, talagang ako po dumadalo po ng midweek service po sa dako po ng Paranaque mga namahal. Talagang humahabol po ako mga namahal. At tunay pa mga namahal na talagang nung kami po inalipat po ng Lipa mga namahal, Lipa Batangas po mga namahal, talagang doon po yung paalala natin pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil minsan talagang mayroon po akong pagkakataon na makadalo ng Sunday worship po mga namahal, talagang hindi ko po ginawa mga namahal dahil ang sabi ang katwiran ko po mga namahal, baka hanapin ko pa kasi yung gawain mga namahal. Subalit talagang doon po mga namahal yung kinabukasan mga namahal Lunes, talagang andun agad yung paalala natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang andyan po yung bigla pong nagumpisa pong mamaga yung aking ngipin at sinamahan din po ng talagang lagnat mga namahal. Kaya tunay po mga namahal na talagang napakahalaga po ng pagdalo mga namahal. At ito po pagka sinasadya po na hindi makadalo mga naman, talagang ito po ibang usapan na po mga namahal. At ando po yung paalala ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya talagang apoy nagpupuri ng pasalamat at pinakamamahal na po sa mga kanyang paalala mga namahal, maging sa talagang doon po yung sa pagbibigay din po mga namahal.
Talagang, alam niyo po mga inamahal, talagang nung may bigla pong babayarin yung aking anak mga inamahal, talagang sa school, diyan po na talagang pinagkailaman ko po mga inamahal yung para sa ating pinakamamahal na po Jesus. Dahil katwiran ko po mga inamahal, talagang babayaran ko naman po pagdating ng pagsumahod na naman po ako mga inamahal. Subalit talagang ito po talagang hindi po nakalulugod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Doon po yung paalala agad mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal, talagang nag-umpisa po akong magmaneho po mga inamahal, 2013 mga inamahal. Talagang ako po matagal din po ako namasada ng jeep mga inamahal dito sa Dakon Dagupan. Diyan po na talagang maging sumama din po ako sa mga biyahe-biyahe mga inamahal. At hanggang sa ako po pinagpala mga inamahal na ako po makapagmaneho po sa dako po ng Maynila mga inamahal, sa dako po ng TISDA NCR mga inamahal. 2.5 taon din po kami doon. Tunay pang unatang ando po yung pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi, mula nung 2013 mga inamahal, talagang hindi po ako nakaranas po ng talagang sagi-sagi mga inamahal. Subalit talagang nung pinakailaman ko po mga inamahal yung ikaputhandog mga inamahal, talagang doon mga inamahal, talagang involved po kami ng talagang na-sandwich po kami ng mga inamahal ng truck tsaka ng jeep. Subalit salamat sa ating pinakamamahal po, ano po yung pag-iingat ating pinakamamahal po Jesus. At talagang yun agad ang naisip ko mga inamahal, dahil talagang yung pagbibigay mga inamahal, talaga pag hindi mo na ibigay mga inamahal, talaga mayroon ka ng agam-agam agad sa aking sarili mga inamahal. Talagang ano po yung nag-worry ako mga inamahal sa aking pagmamaniho. Kaya talagang totoo po mga inamahal na yung paalala po ng ating pinakamamalahin doon po mga inamahal. At ganoon din po mga inamahal, talagang nais ko pong pasalamat sa pinakamamahal na Jesus, dahil talagang dati-rati din po mga inamahal, talagang doon po yung aking mga pagbisyo mga inamahal. Doon manginginom din po ako mga inamahal, naninigarilyo, nagsusugal, hanggang sa talagang ako din po mga inamahal gumagamit po ng talagang yung pinagbabawal na gamot mga inamahal. At tunay po na talagang ito po'y nahantong na din po sa pagkakaroon ng karamdaman mga inamahal. Karamdaman po sa bato, at andyan na mataas palagi yung aking BP nung araw mga inamahal, maabot po ng 200 mahigit mga inamahal. Tunay pa mga inamahal, talagang maging nakita din po ng sakit sa puso mga inamahal. Kaya 3 klase ng gamot po yung aking tinitik nung araw mga inamahal. At kailangan kong after 1 month, kailangan ko pong magpatingin ulit sa doktor mga inamahal. Subalit talagang ako po'y hindi ko po na maipagpatuloy yung mga gamutan nung araw mga inamahal, dahil po sa kawalan po ng pinansyal mga inamahal. Subalit talagang doon po yung kawalan ng kapayapaan mga inamahal. Walang araw na talagang hindi ko po iniisip yung aking kalagayan mga inamahal, dahil hindi po ako nagpapagamot mga inamahal. Wala po akong iniinom na gamot. Iniisip ko po mga minamahal, ito po'y lalala mga inamahal. Kaya tunay po mga inamahal na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinasalamatan ko po mga inamahal na ako po'y nagkaroon ng ganong karamdaman, dahil natuto po akong tumawag, manalangin mga panahon na yun na talagang dumaranas po ako ng karamdaman. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil talagang ako po'y naabot ng panalangin ating pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Dahil po sa mga Kristiyano mga inamahal na nagtapat nung araw mga inamahal, may mga programa po sa TV. Diyan po yung gawain, mga patutuo mga inamahal. Bagamat nung araw mga inamahal, wala pa pong
ah, YouTube nung araw, mga inamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang siya'y aking nasumpungan, mga inamahal, talagang ako po'y nagbautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpatuloy po ako, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, hindi ko po namalayan, mga inamahal. Ako po'y pinagaling na po pala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang sa kabangan lamang, pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging sa talagang aking kabiyak, mga inamahal, talagang yan din po yung aking pinasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang almost 20 years, mga inamahal, na talagang ako po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na siya po yung aking makasama po, mga inamahal. At tunay pong minamahal na talagang mahirap, mga inamahal, pag hindi kayong dalawa na talagang hindi kayo parehas ng talagang sinasamba, mga inamahal. So balit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung siya po'y talagang nagkaroon po ng karamdaman sa kanyang tiyan, mga inamahal, pag dumarating po yung kanyang buwanan dalaw, mga inamahal, talagang siya po'y namimilipit sa sakit, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na doon po nag-umpisa, mga inamahal, na siya po'y sumama sa akin sa ating pong banal na gawain. Nagpabautismo din po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang kalaunan po sa kanya pong patuloy po na pagdalo, mga inamahal. Yan din po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri at paglulahati, pagdadakila, pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless sa pinapalapatuloy natin pong beloved brother Norman Intrata. At tayo po umawit sa ating malapay ng maminamang habang naghahanda natin pong beloved at sukuan. Amen. Okay, sarap umawit, awiting makalagi. Puso ko umiindag sa tuwa, sa galag, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galag, ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano mang awiting kasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula si Jesus. La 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 la. Puso
sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Doon sa malaking hukuman. Doon sa malaking hukuman. Praise the Lord, amen. Manatili tayo nakatayo mo pinapit sa iyanin ko po ng para sa ating pinag-office. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Adult Squad. Amen.
Praise the Lord. Amen. Puri natin pinagmamahal Panginoon. God bless sa pag-awit na yan. God bless po sa ating po beloved na Gold Squire. Amen. Salamat sa ating pinagmamahal Panginoon. At tayo po mo minamahal ay muli ko patuloy sa pag-inang buhay pinapalapatotoo. Kung handa na po ating pong beloved Sister Martha Tambudong ating po pakinggan kung paano po sila pinagpalating mga Panginoon. Sundan sila at pong beloved brother Eherson Marquez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal, pagdadakila para lamang po sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot paggalang respeto sa ating pong mga magulang sa Panginoon na lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na pastor, Wildis Rad Almeida, maging ating mahal na pastor, Lina C. Almeida, at sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa at pinangunahan po ng ating ordained preacher at sa kanyang mahal na anak, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At unang overnight, January 2, mga minamahal, ako'y nagpapaabot ng Happy New Year sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At muli ko pong mapasalamatan ang kabutihang ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil adik po ako ng mga bisyo, adik po ako ng sugal, adik po ako ng sigarilyo, mga minamahal. Hindi po ako nawawalan sa bulsa ng sigarilyo noon. At lighter, kahit hindi po ako mag-almusal, basta may sigarilyo po sa aking bulsa. Ganon po ako noon, mga minamahal. At kawawa po yung aking mga anak. Dahil, imbis na papasukin ko po silang mag-aaral sa school, baliktad, mga minamahal, inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok at may mag-alaga sa kanilang mga kapatid. At hindi po ako magambala sa aking pagsusugal. Ganon po ako noon, mga minamahal. Na yan pong bisyong yan, nagpahirap po sa akin. Nabagamat noon, aking mahal na asawa ay nakarating po ng dako ng Saudi, mga minamahal. Subalit, hindi po guminhawa aming buhay dahil sa aking mga bisyo, mga minamahal. Pag dumarating ang kanyang padala, buwan-buwan, para ko lamang pong pinapahingi sa aking mga utang ng dahilan po sa aking pagsusugal. At alam niyo mga minamahal, hindi lang yan ganun, mga minamahal. Hindi pa ako nakuntinto, lahat po ng mga padala po sa akin na mga alas, na yan po mga minamahal ay regalo po sa akin. Yan po na isang lako po mga minamahal at hindi ko na rin po natubos. At hindi pa ako nakuntinto ang titulo ng kanyang lupa, mga minamahal. Ito po isinanglakop sa bangko na hindi po niya alam. At alam niyo po, grabe mga minamahal, nung siya'y malapit ng pag-uwi, talagang gulong-gulo aking isip kung paano ko po sabihin sa kanya na napakarami kong utang sa mga 5-6. Napakarami kong utang sa mga tao, mga minamahal. Wala pa po akong naipon, mga minamahal. Talagang nabaon po ako sa utang ng dahilan dyan sa mga bisyong iyan. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Praise the Lord. Ako'y kanyang kinahabagan sa pangkalatang panalangin po ng ating mahal na pastor. Ako'y naabot ng kanyang banal na salita. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry,
At ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, sa kanyang kahabagan, sa pagkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, lahat po ng aking nabanggit na bisyo, pagkakautang, sa kahabagan na mahal na po Jesus, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa pagbabago ng aking buhay na hindi ko kayang baguhin aking sarili. Subalit, lubos-lubos kong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus. Nung aking siyang nakilala, mga minamahal, akin din pong nasaksihan, totoo ang ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito. Nagpapagaling ng mga karamdaman, nag-iingat sa bawat isa sa atin dahil mga minamahal, ako rin po mga minamahal, hallelujah, ay nakaranas po ng talagang dumaan po ako mga minamahal sa kamatayan dahil nanganak po ako noon. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na malapay sa aking nailuwal yung aking mahal na anak na normal sa kanyang kahabagan, subalit nandyan mga minamahal, sa patuloy po akong nag-bleeding, talagang hindi po mapahinto yung dugong lumalabas po sa akin. Halos naubusan po ako ng dugo. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Nung time na yon, talagang akala ko po mamamatay na po ko dahil hindi po ko makahinga sa napakahirap kumuha ng kahit maliit lang na hangin, mga minamahal. Ang sakit-sakit sa aking puso. Halos mapatid na aking hininga. Subalit, ako po'y nanalangin sa mahal na Jesus. Sa isip lamang, mga minamahal, dahil hindi na po ako makapagsalita. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam kong totoo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mahal na Panginoon, paghimalaan mo ko. Bigyan mo pa ako ng buhay. Dahil maraming anak na binigay mo sa akin, kawawa po sila. Alam niyo ba mga minamahal, dumating po yung punto na ako'y nalagutan ng hininga. 9:00 ng gabi, mga minamahal, ako'y nalagutan ng hininga. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na po Jesus. Pinupuri ko at pinapasalamatan dahil sa unang dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Pagdating ng 5:00 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na bagaman ako'y nawala ng buhay 9:00 ng gabi, ang habang oras, mga minamahal. Subalit, totoo ang Diyos sa gawain ito. Na bagaman ikaw ay patay na, muli kang buhay na mahal na Jesus. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Jesus. Nandito ako sa inyong mga harapan na nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa kabutihang ginawa sa aking buhay. Maraming salamat po, mahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan, mga minamahal, aking pinsan. Alam niyo po, mga minamahal, aming trabaho noon, kasama po aking pinsan ay nasa fieldwork po kami, mga minamahal. Nasa area po kami. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking pinsan na yan, siya po'y nabaril, mga minamahal, dahil po aming driver nakipag-away po sa nakakarito na may dalang mais dyan po sa Tumling, Malasiki, mga minamahal. At alam niyo po, kasi lasing yung nakakariton, kaya parang sinasarili po ang kalsada, kaya sinigawan po ng aming driver. Binato pa ng battery ng radyo, mga minamahal, at hindi po niya alam na may dala siyang baril. Nung siya barilin, mga minamahal, bigla niyang tumakbo yung sasakyan na dala
na dinadrivean niya. Tamang-tama po mga minamahal, yung bala ay tumama po sa ulo ng aking pinsan na yan. At alam niyo po mga minamahal, namatay agad po ang kalahati niyang katawan, walang pakiramdam mga minamahal. Dahil nakaupo siya, nahulog agad doon po sa baba, doon sa sasakyan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, dinala po dyan sa VMU. Nung siya, mga minamahal, ay in-x-ray, ang bala po ay nasa kanyang ibabaw ng utak. Alam niyo po, sabi nila, gawin lang ng paraan, subalit wala ng pag-aasang mabuhay dahil yung bala nasa kanyang utak. Gumastos sila mga minamahal dyan na malaki. Nagbenta po sila ng lupa, subalit hindi po gumaling mga minamahal. Sa kahabagan na malapay, Jesus, tamang-tama po na may krusada po tayo dito mga minamahal noon. Alam niyo po mga minamahal, dahil inilipat po nila sa Villaflor, at ganun din po mga minamahal yung finding na talagang wala na pong pag-asang mabuhay dahil yung bala po ay nasa kanyang utak. Kaya ginagawa lamang po ang paraan para kahit mabuhay lamang mga araw na o linggo mga minamahal. Tamang-tama mga minamahal na may krusada po tayo sa kahabagan ng malapay Jesus. Ako po pumunta po sa kanila, sabi ko, dahil ang tatay ko at tatay niya ay magkapatid, mga minamahal, kaya pinsan kong buo. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, Ninang, sabi ko, subukan niyong dalhin aking pinsan sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ang Diyos sa gawain yan ay naghihimala. Sabi ko mga minamahal, sabi nila paano namin dalhin yan at hindi siya makalakad at kalbo mga minamahal. May lumalabas pang puti sa kanyang ulo mga minamahal. Talaga na wala na pong pakiramdam po ang kalahati niyang katawan. Kaya hirap na hirap po mga minamahal nila na inilagay po sa yung folding bed at dinala po sa ating krusada mga minamahal. Sa 3 araw, itiniis po nilang dinala mga minamahal. At nung pagkatapos po ng ating last crusade, siya po'y nagpabautismo mga minamahal dyan po sa ilog ng San Juan, dyan lamang po mga minamahal. At alam niyo po, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Tinanggian na po ng mga doktor, mga minamahal. Talagang wala ng pag-asa, subalit walang imposible sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil sa 3 araw, mga minamahal, na pagkatapos ng kanyang baptism sa tubig sa pangalan ni Jesus, siya po mga minamahal ay biglang nakatayo. At sabi niya, Nay, punta ko dyan dahil nandun po sila sa harapan ng kanilang bahay. Alam niyo po, nakatayo siya nung nakita po ng aking ninang, nanay niya, na talagang sabi niya, takbuhin mo yung kapatid mo, baka matumba, mauntog, matuluyan na, sabi po. At sabi niya, mga minamahal, Nay, nakakalakad na ako. Magaling na ako, sabi niya, mga minamahal. Purihin nating pinakamamahal na Jesus. Totoo, mga minamahal. Sa gawain ito, mga minamahal, talagang makapangyarihan ating pinakamamahal na Jesus. Kaya sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Wildes Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, siya po mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking pasalamatan mga minamahal. Aking mahal na tatay, mga minamahal, na siya rin po mga minamahal na nagkasakit at talagang akala po nila
mamamatay na po nung time na yun, mga minamahal. Tinawag na po kami dahil hindi na po sila makahiga ng pag natutulog sila, talagang hindi po sila makahiga dahil natubigan po ang kanilang baga. Alam niyo po mga minamahal, dahil 2 bisis na po una inupirahan, subalit bumalik mga minamahal, kaya sabi niya, matanda na ako, sabi niya, huwag niyo na akong dalhin ng ospital. Sabi po nila, lahat ng tao mamamatay. Tinawagan po kami mga minamahal dahil 5 po kaming magkakapatid. Alam niyo po, sabi niya, aking mahal na tatay, mga anak, huwag kayong mag-away-away. Ayoko, sabi niya na kailangan magmahalan kayo. Sabi po nila, at aking tatay, sabi ko po, tay, gusto niyo pang mabuhay? Sabi niya, dahil ang late po ng kanilang busis, sabi nila, kung dugtungan pa ng Diyos aking buhay, salamat. Sabi po nila, alam niyo po mga minamahal, tay, sumama ka sa akin dahil nung nakilala ko ang Malapay noon, talagang isinasama ko po sila, ayaw po nila. Sabi po nila, ayaw nilang may masabi yung kanilang mga magulang, aking mga lula, na bagamat patay na po sila. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, tay, kung gusto mong mabuhay, sumama ka sa akin dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay totoo at buhay. Amen. Sabi Praise niya, the sige, sumama ako sa iyo pero dalhin mo ako kay Dr. Galvez. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko dahil araw ng Miyerkules noon, o sige, dahil ko kayo dyan pero dadalo muna tayo. Alam niyo po mga minamahal, dinala ko po sila dyan pa po sa Bonifacio noon. At alam niyo mga minamahal, aking tatay talagang tatayo uupo. Alam niyo po mga minamahal, nung matapos na po ating gawain, at sila na po ay nilapitan at magpabautismo sila sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi po niya, hindi na ako naliligo ng malamig na tubig. Sabi niya mga minamahal, dahil hindi na po sila nakakalakad, nakaupo lamang po sila, nakahiga. Alam niyo po, nung time na yun, mga minamahal, talagang napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung sabi ko, tay, magpabautismo kayo. Dahil ang maruming bagay, pag hinugasan, malinis na. Sabi ko, pag nagpabautismo kayo, mapatawad ang inyong kasalanan. Yan yung matatanggap ang kagalingan na magmumula sa mahal na Panginoon. At alam niyo mga minamahal, nung tinanggap po ang mahal kong tatay, ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung araw na yun, mga minamahal, grabe. Talaga po mga minamahal na pagkatapos ng baptism, ang tatay ko'y pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, ayaw pa pong umalis doon po sa tubig, subalit sabi nila, tumayo na kayo tay, hindi pwede na dyan kayo magtagal. Alam niyo po mga minamahal, kahabagan naman na Panginoon na bagamat sila na po ay nakahiga, hindi na po sila mga minamahal, kumakain, gatas na lang po. Subalit nung araw na yun mga minamahal, grabing himala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkahalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mahal na tatay at nadugtungan pa ang kanilang buhay na may 10 taon mga minamahal. Kaya purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa kanyang kahabagan mga minamahal. Itong nakaraang gabi mga minamahal, alam niyo po aking mahal na po talaga po na yung children's choir dahil katabi ko po yun mga minamahal dahil wala pong kanyang magulang dito. Alam niyo po, grabe po ang lamig niya, mga minamahal, nagchichil ang kanyang buong katawan. Alam niyo po, binalot at niyakap ko po mga minamahal. At wala rin pong lagnat, subalit nung naalis na po yung kanyang pagchichil ng kanyang katawan sa lamig, alam niyo po, talagang napalitan po ng init, mga minamahal.
mainit siya, mga minamahal. Alam niyo po, ako pinanalangin, nanood po ng mga preaching po sa YouTube, mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan na malapay Jesus, dahil sa aking pakikinig ng mga salita ng mahal na Panginoon, minsan tumutulo po aking luha. At sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ako'y nanalangin at umawit sa mahal na Jesus. Pag tinignan ko na po, pinatong ko po itong aking kamay sa kanyang noo, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na wala po akong ipinakain na gamot. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po na kami po'y hindi po karapat-dapat, subalit purihin nating pinakamamahal na Jesus at ibinalik bilang awit ng ating pinakamamahal na Jesus, maging din po sa aking mahal na po. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhati at kadakilaan para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sobrang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sino po ang makapagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal? Sa tao, kung walang mahal na Panginoon, ang tao ay wala pong magagawa, mga minamahal. Hindi lang gumagawa ng mga dakilang tandahima lang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Lahat ng kailangan po natin, mga minamahal, pinagkakalob ng mahal na Panginoon. Sari-saring himala, kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, kapayapaan, kagalagan. Lagi mong kasama ang mahal na Panginoon saan ka man pumaroon, mga minamahal. Tinatawagan natin mahal na Panginoon, siya sumasagot, mga minamahal, tinutugon ang ating mga panalangin, mga minamahal. Nagdaragdag ng buhay ng tao, mga minamahal. Buhay ng mga patay, mga karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Sa Diyos natin, mga minamahal, wala pong imposible. Lahat ng bagay ay may pangyayari, mga minamahal. Bakit po ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang lahat na ito, mga minamahal? Ating kapatid, inabot na po yata ng 30 years o mahigit, mga minamahal. Kung hindi totoo po ang ating banal na gawain, mga minamahal, hindi tayo magbubiyak dito, hindi tayo aabot ng mahabang taon na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa sobrang kabaitan ng mahal na Panginoon, ito po yung ginaganti natin, mga minamahal, sa napakabait natin Diyos, mga minamahal. Isa lang po naman ang layunin ng mahal na Panginoon kung bakit po siya gumagawa ng himala. Bakit po tayo binibigyan ng kapayapaan, kagalakan sa paglilingkod, karunungan, pagkaunawa. Pinagyaman tayo ng mahal na Panginoon, pananampalataya, upang tayo po ay manatili habang tayo maining at lakas, habang tayo po ay naghihintay, mga minamahal. Yung pinakamahalaga, mga minamahal, na dakilang layunin ng mahal na Panginoon, na tayo pong lahat, mga minamahal, ay magmana ng kaligtasan at buhay na wala hanggang sa piling ng mahal na Panginoon. Kasi ang alam ng tao, mga minamahal, pag namatay, wala na. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon at nabuksan ang ating pagkaunawa kung bakit siya gumagawa ng himala sa atin, kung bakit lahat ay binibigay ng mahal na Panginoon upang tayo ay manatili, mga minamahal, para po sa ating kaligtasan at buhay na wala hanggan. Kaya po ang tanging nating magagawa, mga minamahal, magtapat po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sapagkat napaka-espesyal po natin sa mahal na Panginoon. Lahat po ng kahilingan natin binibigay ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang banal na kalooban, sa katitibay po ng ating pananampalataya, mga minamahal. Hindi ka na mga gamba, mga minamahal, dahil nararamdaman mo kasama mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kahit saan ka pupunta, mararamdaman mo yan, mga minamahal.
na hindi tayo iwanan, hindi pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang mga anghel at magbabantay po sa ating mga minamahal. Hindi po siya liko, yung mga pangako niya, mga minamahal, kung tayo po yung maging matapat sa paglilingkod, may takot at panginginig sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tapat din ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kanyang pinangako sa ating mga minamahal. Alakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa mga dakilang tanda himala na ginagawa ng mahal na Panginoon na hindi malirik na kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Biruin niyo po yung bala, mga minamahal, 2 ospital yung pinuntahan. Sinabi wala na pong pag-asa mga minamahal dahil nga po yung bala nakapatong sa utak ng kanyang pinsan po mga minamahal. Sa tao, sa doktor, wala pong pag-asa mo sa mahal na Panginoon. Lahat ng bagay may pangyayari. Ano pong ginawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Yung bala, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po, mga minamahal. Kadakila ang kapangyarihan ng Diyos na ating nararanasan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Unang overnight po natin ang taong ito, mga minamahal, mapalad po kayo, mga minamahal. Napakalaking pagpapala po ito, mga minamahal. Yung unang taon, mga minamahal na ating overnight, mga minamahal. Talaga pong napakapalad po natin, mga minamahal. Yan po, yung pagsusumikap natin, mga minamahal, ay gagantihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang kapasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Harrison Marquez po, mga minamahal. Brother Harrison Marquez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluwan po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, paluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida children, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay magpapaabot ng magandang umaga na po. Hallelujah. Nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal pong Jesus, dati-dati po mga minamahal, ako po ay palamura, di nagsusot ng may kabanalan, adik po sa mga larong online games po, mga minamahal. Pero po mga minamahal, nung simula po nung ako'y nakakilala, simula po nung aking beloved pinsan po, ay dinala po ako sa gawain ito, mga minamahal. At tinanggap ko po ang bautismo ng ating pinakamamahal pong Jesus. At unti-unti po akong binago ng ating pinakamamahal pong Jesus. Unang-una po ang ating unang-una po ang pagsuot na may kabanalan at labis ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus sa oras na iyon, mga minamahal. At nais ko din patuto sa inyo, mga minamahal, nung ako po ay nakagat ng isang aso po, mga minamahal, alagang aso ko po, mga minamahal. Yung alagang aso ko pong iyan, mga minamahal, kinagat po ako sa isang kamay po, mga minamahal. Yung simula po nung ako'y kinagat po niya, mga minamahal, sabi nila po, within 14 days po, yung aso pong iyan, mga minamahal, pag ikay kinagat, under observation po yan, mga minamahal. At sabi nila, pag ikay nakagat po ng within 14 days po, mga minamahal, ay wala po yung rabies po, mga minamahal. Pero pag within mga 7 days po, mga minamahal, ito po ay may posibilidad po na may rabies po, yung isang aso po. At pag ito'y namatay, mga minamahal, yung nakagagat po sa akin, mga minamahal, yung alaga ko pong asong yan, within 7 days po, siya po ay namatay, mga minamahal. Sa akin,
At sa aking ano po mga minamahal, sa takot ko din po mga minamahal. Hindi ko po akalain mga minamahal. Ako po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal po yung Jesus sa oras na iyon mga minamahal. Sa takot ko din po mga minamahal. At ano po mga minamahal? At lubos po ako nagtitiwala sa ating pinakamamahal po yung Jesus sa oras na iyon mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, nandito po ako sa iyong harapan. Ako po yung nagpapatotoo po mga minamahal. Labis ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po yung Jesus sa oras po na ito mga minamahal, sa panibagong taon na binigay na kalakasan sa ating ng ating pinakamahal pong Jesus. Labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pong Jesus sa mga pagpapalabiyaya na binibigyan niya po sa akin, mga minamahal, sa aking pagdadrive po, sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. Labis ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pong Jesus. Hanggang dito na lang po, mata sa pupuri, pagsamba, manawalhati, pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamahal pong Jesus po lamang. First of all, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Pananampalataya, mga minamahal. Huwag po tayong mag-alinlangan, mga minamahal. Alam ng Diyos, mga minamahal, kung ano po yung kalagayan natin, mga minamahal, tungkol sa mga bagay na ganyan, mga minamahal. At hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, kung dumarating po sa ating mga minamahal, yung mga nangyayaring mga panganib na ganyan, mga minamahal. Bagaman sabi nga po ng ating mahal na kapatid, medyo nandun po yung pagkatakot niya o pag-alinlangan, mga minamahal. Yung batid na mahal na Panginoon, yung nararamdaman mo mga minamahal. Ang gagawin mo lang mga minamahal, magpatuloy ka lang mga minamahal. Humingi ka ng habag sa mahal na Panginoon, nagdagdagan niyan kanyang pananampalataya, mga dagdagan niyan pananampalataya po natin, mga minamahal. Hindi naman po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon kung ang pananampalataya mo gigiwang-giwang, nagpapatuloy ka naman, mga minamahal. Siya din po naman ang magpapasakdal sa ating pananampalataya. Basta't yung pananampalataya na maliit, mga minamahal, huwag natin bitawan yan. Mga minamahal, yun po yung magpapagaling sa atin, mga minamahal. Hindi po, wala pong mangyayari sa atin, mga minamahal. Huwag lamang tayong tuluyang mag-alinlangan o mawala yung ating pananampalataya. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, sila talaga lumalapit sa Kanya, mga minamahal, binabago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos natin ay banal, mga minamahal, babanalin din tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bagay na hindi niya kalooban, mga minamahal, alisin po sa atin lahat yan, mga minamahal. Kaya dapat natin po rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa akin siguro, mga 5 bis na po ako nakagat ng aso, mga minamahal, hindi pa ako nagpa-doktor, mga minamahal. Dahil nga po, binigyan naman po tayo mula ang pananampalataya galing sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay kabagan ng malapan, narito pa rin sa akin ang aking buhay, mga minamahal. Hindi po naman, wala po akong nararamdaman ng sintomas ng rabies, mga minamahal. Ito po yung patutunan ng ating mahal na kapatid, kung nakagat ka ng aso, mga minamahal, yung aso, mga minamahal, ay namatay, mga minamahal, may rabies po yun, mga minamahal. Salamat sa mahal na pa yung pangako niya, yung mga bagay na makakasama sa atin, hindi po tatalaw, kahit makainom tayo ng lason, matuklaw tayo ng ahas, mga minamahal. Maliban lamang, mga minamahal, kung linggo, pupunta ka sa bukid, mga minamahal, titignan mo yung mga pananim mo, mga minamahal. Pag natuklaw ka ng ahas, sigurado tatalab yan, mamatay ka. Kaya ang araw ng linggo ay banal, mga minamahal. Sa Santa Cruz, mga minamahal, nagkoleksyon pa siya, mga minamahal, doon sa mga motor na pupunta niya para magbayad, mga minamahal. Ano po nangyari sa kanya, mga minamahal? Disgrasya po, mga minamahal. Talaga kung makikita po yung sasakyan niya, lukot-lukot, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ang tinamo ng ating mahal na kapatid, galos-galos lang, mga minamahal. Yung nabangga niya, mga minamahal, binunutan ng baril, mga minamahal, babarilin siya, mga minamahal. Yung paligiran ng mga tao, hindi tinuloy, mga minamahal. Yung tao na nabangga niya pa yung motor niya, mga minamahal. Kaya po, sa araw ng linggo, wala tayong bang gagawin talaga, mga minamahal. Huwag na tayo kung saan-saan paroroon, ay kapamakan po yung mangyayari sa atin. Kaya minsan, hindi po kumikilos ang kapangyarihan na malapang, kapagkat ang araw po ng linggo ay banal yan, mga minamahal.
Totoo po yung sinasabi ng banal na kasulat, marami sa atin, mga mina, hindi pa dapat kunin na mahal na Panginoon. Ngunit ang mahal na Panginoon nakakalam lahat ng ating ginagawa, mga minamahal. Kung matigas ang ulo natin, mga minamahal, ibinibigay kay Satanas ang katawan upang maligtas ang ating kaluluwa sa araw ng paghukom. Totoo po yan, mayroon na po nakita at nakita ko, mga minamahal, na pagbulay-bulay ko ang salita ng mahal na Panginoon. Totoo po, mga minamahal. Yung mga ginagawa po natin kasalanan, huwag po natin hintayin. Mga minamahal na palalanan tayo, hindi natin alam, baka buhay ang kunin na mahal na Panginoon sa ating kagad para lamang maligtas. Kaya pagpapatuloy natin paggawa ng kasalanan, mga minamahal, ay delikado po yan. Alis na po yung banal na Espiritu Santo sa atin, hindi natin mararamdaman banal na Espiritu Santo. Kung mga bagay na ganun, mga alam na mahal na Panginoon, kaya mag-ingat po tayo, mga minamahal. Kaya mayroon tayong kapatid at mga bata pa kinukuha na ng mahal na Panginoon. Dahil sa darating ng araw, alam na mahal na Panginoon na tayo, mga minamahal, magiging matigas ang ulo, mga minamahal, hindi na tayo susunod. Unin na ng mahal na Panginoon yung ating buhay. Ngunit kung tayo magiging matuwid, mga minamahal, magsumikap po tayong dumalo ng 3 bisis, maglingkod tayo na may takot panginginig, nagtitiis tayo, mga minamahal, huwag matulog, mga minamahal, pinapakinggan natin, mga minamahal, bawat patutuloy ito kung medyo inaantok po tayo, tumayo po tayo, mga minamahal. Yan po yung mga sinasabi ng mga preacher, mga minamahal, na kung inaantok tayo, tumayo tayo, tatalon-talon tayo, tatakas na po, mga minamahal, yung espiritu ng pagkaantok, mga minamahal. Gagawa po tayo ng kapamaran sapagkat tayo po mga Kristiyano matatalino, mga minamahal, hindi natin aayaan mga manayig ang gawa ng kaaway. Kaya gumawa po tayo ng paraan, mga minamahal. Kung ano po inuudyok ng mahal na Panginoon upang mapakinggan natin hanggang sa pangaral ng Ebanghelyo. Malapit na pong oras ng pangaral ng Ebanghelyo. Mga minamahal, palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, aking tinatawagan na po. Mga minamahal, ang susunod na magbabahagi po ating beloved sister Norma Binluan po. Mga minamahal, sundan po siya na ating beloved brother Mark Rulin Dumalanta po, mga minamahal. Mark Rulin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved virgin ambassadors. Ako po nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito pong New Year po, talagang nagpapasalamat po ako dahil nandun po ako sa dako po ng bagyo. Talagang doon po ako nag-junior. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kanina po talagang hinabol po namin ang overnight dahil madaling araw na alas 5 po, umalis po kami doon sa dako po ng bagyo. Alas 5, nakarating din po kami dito sa San Carlos ng alas 8. Maraming salamat. Andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bishop ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa aking puso at isipan. Hallelujah, praise the Lord. Inalis din po ang aking vision na yan, ang aking pagmumura din po, pinalitan po
Tunang pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat dahil noong year 1998, talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na, akala ko po, oras ko na po dahil nag-bleeding po ako eh. Talagang tinatago po ko po yan. Hindi ko po sinasabi nung talagang napakababa na po ang aking dugo. Talagang tiyan na talagang dahil na nilaw na po ang aking kulay. Nung dumating na talagang mahina na po ako, wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking gawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, Praise amen. the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid, takot din po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po hitag po sa ospital. Alam niyo po, tinagpo po ako dyan sa bulingin. Pagdating ko po dyan, talagang dyan po na talagang ako po in-examine, talagang chinik up. Talagang andyan na niraspa po ako. Alam niyo po, nung pagkaraspa po, may sumama po na pukol po na napakalaki po. Alam niyo po, nasa patuloy po yan. Nasabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang ini-examine po ako, inobserbahan. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil ginawa ng lahat ng kaparanan po, sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na talagang sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, dahil sabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Dahil maliliit pa po sila. Sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, sa patuloy po yan na nandun po ako sa hospital. Doon po sa hospital po talagang tiyan na talagang ina-obserbahan po ako, in-examine. Talagang sabi po ng doktor, ang lumabas po ay cancer daw po ito sa matris dahil marami pa daw pong bukol na talaga na tumubo po. Kaya sabi po ng doktor ay cancer sa matris, talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa ospital, sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna, sabi po ng doktor, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po nun, nung nandun na nga po ako sa bahay, talagang nandun po ako na nagmumukmuk po, nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos ako po talagang nanginginig po ang aking tuhod. Mahina po ako. Nandun nga po ako nakahiga. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sabi niya, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kalagayan ko po ito. Sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po, sabi niya, dahil sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa aking bilabod ate, basta sumama ka, sabi niya po. Alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa aking bilabod ate. Pagdating ko po dyan ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po yung nagpupuri po. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako po
talagang nagpuri na kasabay po sa mga kapatiran. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Praise the Lord, Pinalakas po hallelujah. ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unang panahon po ng ating ilabas Evangelist Rod Almeida, kapalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, talagang nandyan sa kahabagan po. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa year 1998 na yun. Alala ko po, hallelujah. 2026 na po, dyan na. Nagpapasalamat po ako dahil naglay ko po ang kalakasan po nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po ang Diyos natin ay totoong Diyos buhay. Nagpapagaling kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako talagang dyan na ang aming bahay, butas-butas po yan, nababasa po kami, tumutulo dahil andyan na talagang napakalit po yan, talagang dyan na talagang, alam niyo po, pawid po yung atip tsaka bubong po, kawayan po, sahig po namin lupa talagang dyan na napakalit po yan. Alam niyo po, hindi ko po yan mapagawa-gawa. Talagang nandyan na dahil ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda dyan sa palengke. Pag nakatinda po ako, pagkain lamang po ng aking mga anak, 5 po sila. Kaya andyan na, hindi ko po mapagawa. Kaya hindi ko po yung tinignan din. Talagang nagpatuloy din po ako sa paglilingkod. Bagamat napakahirap po ang aming buhay. Sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha po ng mga pagkain po namin, pamasahe. Dahil sabihin nila, bakit dalo po ako dahil sa kahabagan lang po, nakakadalo po ako ng 3 beses. Alam niyo po, nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban, sa pagbibigay. Alam niyo po, ang aming bahay po ngayon, talagang dyan na po, naayos na rin po, bato na rin po, hindi na po kami nababasa. Kaya maraming salamat. Kahit gamit din po, wala din po kami. Alam niyo po, pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak po na siya po'y kinagat po ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan, 12:00 pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang po. Alam niyo po, talagang nung 12:00 po, talagang pumunta po sa aming bahay na talagang nakadrive pa po ng kanyang motor, na pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas," sabi niya. Alam niyo po, sabi ko po sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga anak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking manugang po na siya po'y mayroon pong abdo sa bato. Alam niyo po, may abdo po, may bato po sa abdo. Alam niyo po, talagang nandyan na nung nandun po sa dako po ng Maynila, dahil andun po ang trabaho niya. Alam niyo po, talagang nandyan na marami din pong gamot na ibinigay, pero walang kagalingan, hanggang pati apple cider po, 3 galon daw po na ininom niya po. Yun po ang sanhi po na nalilaw po ang kanyang katawan ng hina po. Talagang
halos hindi na po makatayo, hindi makakain. Makakain lang daw po ng 2 kutsara, isinusuka niya po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking anak, pagbakasyonin mo yung asawa mo dahil isasama po namin dito sa gawain sa Jesus Miracle Crusade, sabi po namin dito sa San Carlos. Alam niyo po, talagang yung asawa niya po, talagang isinama po, nagbakasyon po sila. Alam niyo po, nung sinama po namin dito, siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa 6 months po yan nananatili dito, nakasama po namin overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, sa patuloy po yan na sumasama po nung una po, halos hindi yan po, andyan lamang po na talagang nakaupo, sabi niya po, naghihilo po ako, sabi ko po, basta manalangin ka, sabi po namin, magpatuloy ka. Amen. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nandito po, kasama po namin, nung nainip na po, talagang umuwi na po sa Maynila po dahil andun po ang aking anak. Alam niyo po, nung pag-uwi niya po doon sa dako po ng Maynila, siya pinagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po siya, talagang nakita po yung bato sa abdo po niya, wala na po. Nalusaw na po. Praise the Lord. Amen. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat. Alam niyo po, ngayon po, dahil nakabalik na rin po sa kanyang trabaho, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang siya po'y pinalusog na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang kanyang mga anak, talagang bautismo po sila. Bunso po yung kasama ko po ngayon na si Angelica. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala. Pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po namin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananay. Hindi po ito, kumbaga, pastime. Amen? Ito po'y oras ng pagpupuri, pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At maraming salamat. At ako rin po mga minamahal ay nais din magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat nung nakaraang Miyerkules, lahat ng dumalo ng Miyerkules, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nung nakaraang Miyerkules lamang po mga minamahal, after ng ating banal na gawain, kami po pumunta sa Shakey's, nagkain lang. And then after that, mga minamahal, pinuntahan din namin bumili kasi ako nung barako na para sa paglagyan namin ng garong, pinakabit namin dyan sa may Kakaritan. Pag-uwi namin, mga 8 to 8:30, ay talagang, siyempre, iuwi ko na yung garong. Ibaganon ko, pinadaan ko na lahat ng mga may ilaw dahil madilim na. Siyempre, nung wala na, abanti na ako. Biglang may naririnig akong bumibusina, walang ilaw. Tinumbok yung aking motor, mga minamahal, na may garong. Amen. Grabe, napakaliit na espasyo. Tamaan yung aking paa. Siguradong lasog yung itong aking kaliwang paa kung talagang hindi nag-iingat ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa lakas ng impact, mga minamahal, yung tricycle namin na pag ganon, bumaliktad na ganyan. At yung nakabangga sa amin, naghiwalay sila, dalawa kasi, mga lasing.
Tapos yung sasakyan nila, mga minamahal, yung kanilang motor na single, talagang hindi mawari kung anong itsura mga minamahal dahil napakalakas talaga. At to prove yung malakas ng impact niya, yung tinidor ng tricycle, ang hirap baliktutin yan. Amen? Pero yung tinidor ng tricycle na yung motor namin mga minamahal, gumanon. Ibig sabihin talagang ganong kagrabe kalakas yung impact. At kung yun ay tumama sa aking paa, ay siguradong nag-New Year ako sa gitna doon sa ospital at ngayon ay mayroong bakal yung aking paa. Pero mabuti at nag-iingat ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sabi ko nga sa aking pong mga sweetheart, pinalaso tayo ni Satanas, pero may pangako ang Diyos. Hindi lalapit sa kanyang mga anak ang bawat paluso na bitawan ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nung ako'y gumanon yung tricycle mga minamahal, nung nabanggat, gumanon, naiwan ako, nahulog ako sa tricycle. Yung motor, talagang higa, bagsak sa kalsada. Tumama yung ulo at saka yung sa likod. Kaya nagpailot ako kanina mga minamahal dahil nabugbog yung aking likod. Amen? At ang ginawa ng aking mga anak, sabi nila, aking mga sweetheart, mahirap na, magpa-CT scan tayo para sigurado dahil sa ulo. At nagpa-x-ray. That night, mga minamahal, bago kami umuwi, ay nagpa-CT scan at nagpa-x-ray. Kabaga na mahal na Panginoon, okay naman ang result. Walang anumang fracture, walang anumang nangyari sa aking ulo, mga minamahal. Amen? Napakabuti ng Diyos. Glory to God. Amen. At tunay nga po, mga minamahal, sabi ko nga sa kanila, kung whatever hakbang na aking ginagawa ngayon, galing ito sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung walang Diyos na nag-ingat sa atin, mga minamahal, sabi nga ng ating beloved Lord and Preacher, bago kami nag-iwalay, ingat lang. Sabi ko, totoo nga, kapag tayo naglilingkod mga minamahal, tayo po pamilya dumadalo sa mga nagawain, we keep being reminded always na talaga napakahalaga na sa bawat galaw natin, tayo po ay nananalangin, tayo po mga minamahal ay talagang umaasa sa Diyos at ang pag-iingat at pagkalinga naman na parati ay nasa atin yan. Yan ang kainaman na tayo po ay mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hindi lang isang buwan ng mag-i-stay ako hindi makapagtrabaho kapag ako tinamaan noon mga minamahal. Plus, siyempre kung hulog nga ako ibig sabihin, ganun kalakas ang tatama, hindi lang yung pagbagsak ko, kundi pagkapilay. So, mas grabe mga minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos. Sabi nga, sa lahat ng bagay, ipagpasalamat natin yan sa ating mahal na Panginoon. Isang palakpak na napakalakas mga minamahal. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At siya po sundan ng ating pong beloved sister Maria Gemma de la Cruz. Amen. Kung walang ating beloved brother Mark Roland, atin na po ibigay mo pagkataon sa ating beloved sister Maria Gemma de la Cruz. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pinamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala. Ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved preacher and visitor. Magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng pinagkaloob po niya sa akin, kagalingan,
sa karamdaman ko. At noong ako po ay hindi pa po nasave, ay ako po isa pong operator driver po. Kukwento ko lang po yung noon po na hindi pa po ako nasave. At nagbibiyahe po ako ng jeep at sa umaga po, namamasada po ako. At noong pagka summer po, inaarkila po ako sa swimming pool, sa dagat, papunta ng malalayong lugar, katulad ng Batangas, Olongapo, ganun po. Saka marami pa po ng mga lugar na malalayo. Noong time po na napagod po ako na nag-drive, maghapon po ako, bigla po akong inarkila. Papunta po ako ng Batangas. Ano po, sa kapagodan ko po, medyo dinalaw po ako ng antok. Alas 12 po noon, nung ako po ay papunta ng Batangas ng madaling araw po. Noong ako po ay nagdadrive, bago po kasi ako umaalis, gawain ko po talaga na magpuri, manalangin at magpuri po sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa ako po ay nagdadrive, dinalaw po ako ng antok. Nung nandoon na po ako malapit na po sa Batangas na aming pagliliguan po ng umarkila po sa akin, iniisip ko po na ay malapit na pala ako sa pupuntahan ko. Yung antok ko mawala, sabi ko sa isip ko po. Pero yung sa pagtakbo ko pong iyon, ako nga pala nakatulog na. Sabi nung ako po ay dahan-dahan ng takbo ko, tapos biglang tumatakbo pa rin po ako, mayroong isang butas. Doon po nag-shoot yung unang, yung sa unahan na gulong. Sabi po nung mga sakay ko, oh, flat tayo, sabi nila. Tapos nung nagtinignan namin, bumaba din ako, sabi, hindi pala flat, natulog ang ating driver, sabi nila. Nagpapasalamat din po ako sa dami ng mababangga ko, mga puno ng nyog, mga nakaparapong jeep, mga sasakyan, marami po nakaparada. Pero iningatan po ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Tapos po nung time po na mayroon na naman pinuntahan ko, papunta po ako ng Olongapo, bundok din po yun. Ngayon po, nung yung bundok na yun, pakanan na po sana ako, biglang nakadiretso po ako. Sabi ko, ilang bis na po akong pumupunta dito, pero bakit bigla akong parang naligaw, sabi ko sa sarili ko. Di dumiridiretso po ako, tapos naisip ko, mali pala yung dinaanan ko, pero mayroon pong dumaan na mabilis na truck. Nakadiretso pa rin tuloy ako kasi natabunan yung sign ng pupuntahan kong kanan. Tapos nung bumalik po ako, mga 15 minutes, nakita ko na lang yung dumaragasan na mabilis na tumakbo na truck na siya yung sanhi ng hindi ako nakakanan dahil natakbunan niya yung aking nakasign na papunta nung Olongapo. Siya yung maraming nabangga niya. Nabangga po niya yung maraming sasakyan doon. Mabuti na lang po na nakalagpas po ako dahil kung hindi, isa na rin po ako doon na ma-aksidente sa ginawa niyang iyon, yung truck. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil naligtas po ako doon na hindi ako isa sa kanila na nabangga niya. Amen. That's right. Tapos po, mayroon na naman po akong arkila na naman po na bulubundukin din po uli yun. Napakataas po talaga yung sa gilid, bangin. Yung sa kanan, bangin. Yung kaliwa, po yun, malalaking bato talaga, yung parang bahay ng mga bubulubundukin po yun. Inarkila po ako ng mga yung mga dalaga at binata. Papunta po sila ng piyesta. Ngayon po, dahil sa pagdadrive ko, ang sakay ko noon, 25 po kami lahat. Tapos nung paakyat na po ako, kaunting-kaunti na lang, nasa tuktok na ako, patag na po yun pag sa tuktok. Ngayon po, kaunting-kaunti na lang po, hindi po talaga siya umakyat. Nagbulusok po ako, dire-diritsong pabulusok. Habang bumubulusok po ako ng napakataas po yun, kasing taas ng 5 nyog na matataas.
Yung po ganun kataas po yun. Hanggang sa habang bumubulusok na ako dahil hindi ko na po siya makontrol, hindi ko na mailagay sa segunda, primera, hindi na po. Talagang tuloy-tuloy na po yung bulusok nung aking jeep na dinadrive. Ang sinabi ko na lang po, buktong at buhay na Diyos, tulungan niyo po ako. Hanggang sa malakas na po yung pagsabi kong gano'n, bigla na lang po akong nakabreak ulit doon sa may butas na ulit po. Na lupan, may butas. Doon na naman pumasok yung kaliwang gulong sa unahan po. Kaya tumambalik po kami lahat. Pag tumbalik ngayon, siyempre natumbalik yung aking sasakyan na dinadrive, yung mga sakay ko, nagkanda, nagpatong-patong po sila. Tapos nung saka na lang sila nalaman na nung natumba na, saka sila na-shock na nagsilabasan. Hanggang sa yung iba po, medyo nagasgasan sila sa pinto dahil nag-uunahan po silang lumabas. Tapos nung may nag-rescue na po sa amin, na ang jeep namin ay tumaob, marami ng taong dumating, mga galing sa piyesta. Sabi nila, o sino ba yung may mga sugatan dyan o ano man nangyari sa inyo, dali na namin kayo sa ospital. Pero ang sagot po nila, hindi po, wala po. Hindi sila, Praise the Lord, amen. Wala sa kanila ang nasaktan. Ang sabi po ng mga tao na nag-rescue po sa amin, napakalakas nyo kay bro. Wala man lang ni isa sa inyo na aksidente na nadala sa ospital. Samantalang yung nung isang araw, yung nahulog diyan, nakumatos. Yung mga nahuhulog diyan kung hindi patay, kumatos. Pero kayo, napakalakas nyo kay bro, sabi nung Praise the Lord, amen. Hallelujah. Tapos po, may yung time na naman na arkilahin po kasi ako sa mga nagtitinda ng mga bigas sa aming lugar, sa May Muñoz. Dahil yung yung malaki kasi yung jeep ko, talagang kahit na isang 70 sako na malaki, kayang-kaya po noon. Kaya maraming umaarkila po sa akin. Kaya lang po, sa umaga, nagdadrive pa rin po ako. Bigla-bigla na lang po kasi silang umaarkila. Hindi ko naman po natatanggihan dahil mga suki ko po yun. Kaya kahit na ako'y pagod, pahinga lang po ako ng kaunti. Tuloy-tuloy rin yung pag-drive ko, papunta po ng sa may Bulacan po. Ay may time po na nakatulog na naman po ako ng pagdadrive. Ngayon, binusinahan po ako ng malaking truck. Ay nung nabusinahan ako, bigla na lang nagising po ako. Pero malayo na yung narating ko. Sabi ko, malayo na pala yung aking u-turn. Kaya sabi ko, nag-u-turn ako ulit. Nanlayo. Tapos nung nakaligtas po ako noon, pasalamat ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil yung nagbusina po sa akin, nagising po ako. Tapos po, nung kuha na naman po, sabi ko, arkilay na naman ako, ang gagawin ko, magdadala ako ng kalamansi, sili, ganun, para mawala po yung antok ko. Pero hindi pa rin, inantok pa rin ako. Kaya lang, mulat na yung mata ko, hindi ko ipipikit, basta mulat yung mata ko. Mulat pero tulog na yung isip ko, yung mata ko, parang gising pa rin siya, tuloy-tuloy pa rin yun, yung pagtakbo ko. Pero mayroon na naman nagbusina sa akin ng malakas, kaya nagnaw na yung diwa ko, nagising. Kaya nagpapasalamat ako sa mga Panginoong Hesus dahil isa na rin uli na ako'y niligtas po ulit sa kapahamakan. Saka, sa mga karamdaman na sa mga pamilya ko rin na na-share ko na rin sa itong gawain ng Jesus Miracle na inisama ko na rin po sila sa banal nating gawain. Kaya nagpasalamat ako sa Panginoong Hesus at ako po ay napabilang dito sa gawain ng Jesus Miracle. Praise the Lord, amen. Sa panalangin ng ating mahal na beloved pastor, Estrada Almeida, at ako po isa na napabilang po sa gawain. Amen. Dito. Ganda dito na lang po, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung gising na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po mga minamahal kung walang Diyos na nag-iingat sa atin. Amen. Amen. Ay talagang sabi nga natin parati walang magaling na driver. Amen. At tunay nga po mga minamahal kapag dumating na yung mga disgrasya na yan, ang tanging nating magagawa, tawagan at pagtiwalaan
ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Jonilyn Milan. Amen. Main praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y binigyan ng pagkataon upang bigyan muli ng pasalamatan at dakilain natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buong 2025 na nandyan na buong taon akong pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na pinagaling ang aking mga karamdaman, mga problema na nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon at higit sa lahat ang paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ito, nandiyan na hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa mga pagsubok na dumaan, talagang nandiyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po yung nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandiyan din po na kalungkutan man sa ligaya, kasama ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa taon na yan at muli sa itong panibagong taon na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na kung gaano ako maglingkod sa nung nakaraan talaga ang lagi kong dalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na magpatuloy muli na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na wag akong pabayaan na sa mga dalangin ko na lang dyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nandiyan din po kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pag-uusig na aking nadarasan na nandyan lagi na ako'y pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy niya paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat ay nandyan na nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang palutunayan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagpapakaton sa ating beloved Sister Jonilyn Milan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan na ating pong beloved Elder, Brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Sa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Upoy napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking malulhati at papasalamatan
ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nais ko pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa isang himala po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved husband. Nung araw mga minamahal, nung nagkaroon po siya ng karamdaman mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, baguhan pa lamang po kami noon. Ang isang araw mga minamahal, pasada po ang aking beloved husband at umuwi po siya sa amin ng pagod. Naligo po siya mga minamahal at nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad mga minamahal. At dinala po namin siya sa doktor, ngunit wala po siyang kagalingan. Lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma. At naalala ko mga minamahal na dalhin ko po siya dito. Araw po yun ng Miyerkules na nakahiga na lang po siya sa isang kama. At the time po na kami po napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung time na yun mga minamahal, ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakari mo po aking beloved husband. Nung ko nakita mga minamahal na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito mga minamahal, dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatiran, dinala po sa baptismal tub mga minamahal. At pagkatapos po mga minamahal na siya ay mailubog sa tubig at na mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, siya po ay instant pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinalakad po siya mga minamahal. At nais ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin nung last week po mga minamahal. Dahil nung hinatid po kami after po ng ating Sunday general service mga minamahal, nung gabi na po mga minamahal, hinatid na po kami ng ating isang beloved worker po mga minamahal, na nakasakay po kami sa garong mga minamahal. Hindi pa po kami nakakalayo, papunta po kami ng Bayambang nun mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung isang ating beloved worker po mga minamahal na driver po namin mga minamahal. Nakita po niya yung garong po na aming sinasakyan. Yung likuran po mga minamahal ay bukas po yun mga minamahal. Mayroon po kami mga mahalagang gamit po doon mga minamahal. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po nalaglag po yung mga gamit po namin na napakahalaga po mga minamahal. Salamat sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po talaga na napakahalaga po talaga mga minamahal, bago tayo umalis mga minamahal sa ating pinanggalingan, tayo po ay manalangin po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi po tayong pag-ingatan po mga minamahal. Alam niyo minamahal, nung nandun po kami sa lugar po ng basista po mga minamahal, hindi po namin inaasahan mga minamahal, mayroon pong bata na ito po ay tumawid po mga minamahal, bigla po tumawid po ito mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil muntik na po siyang mabangga po mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung bata po mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buong isang taon na kami po ay pinag-ingatan, ginabayan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na paggamit po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat di man po karapat-dapat, kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gayon din po sa kagalingan din po ng aking mga karamdaman mga minamahal, dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Talagang hirap na hirap po ako mga minamahal sa aking mga karamdaman noon mga minamahal, lalos talagang hinang-hina na po ako. Dahil bata pa lamang po ako noon mga minamahal, mayroon po akong taglay na sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal. Nagsawa po ako sa pag-inom ko po ng gamot, kaya hininto ko na po ito. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, may tonsillitis din po ako mga minamahal, masakitin na ulo, panlalabo po ng mata, mayroon din po akong back pain.
rayuma at ang grabing nagpahirap po sa akin mga minamahal, yung laging sumasakit itong aking sikmura na kapag sinusumpong po ako mga minamahal, lagi po ako nakahiga, nangihina po ako mga minamahal. Subalit, napapasalamat pa ako sa ating pinakamamahal na Paisos dahil po sa panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor mga minamahal, ako po ay naabot po ng ating pinakamamahal na Paisos sa kanilang panalangin mga minamahal. Alam niyo po minamahal, mayroon pong isang kapatiran po na ako po ay nasharean mga minamahal na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao mga minamahal. At sabi niya po, mahal na kapatid, alam mo kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yun po talaga ang pinakamahalaga po sa lahat mga minamahal, na paglingkuran natin ang ating pinakamamahal na Paisos dahil magkakamit tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay na-invite po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. At ako po ay after po ng ating banal na gawain, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Paisos. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong itong mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal yung pong aking mga karamdaman. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord, amen. Ngayon po mga minamahal, sa kahabagan po naman na Paisos, ako po ibinigyan po ng ating pinakamamahal na Paisos ng kaginhawahan po mga minamahal dahil dati-rati mga minamahal, parang ang pakiramdam ko po nun mga minamahal, napakabigat na pasan dito po sa aking balikat. Sa kahabagan po ng mahal na Paisos, yan po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Paisos, binigyan niya po ako ng kaginhawahan. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Paisos sa lahat po ng mga biyaya na patuloy po niyang pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material physical at higit po nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy. At bago ibigay mo pagkataon sa ating pong beloved elder, ay tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin at buhay nagbumula sa iyo na Panginoon. Sa oras na ito, sa iyong pong pag-take namin breaking, na magsilbi itong panggising sa iyong pong mga inatong na diwa at patuloy na iyong mapapakinggan lahat ng mga pagpapala mo sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. At sa bawat kamay na ginamit mo, pang ito'y maligo, mahal na Panginoon, at may punta na ay dinadalangin sa pandalangin na hindi ginagamit minamahal Panginoon Estrada Almeda, ay mga minamahal na magagawa pagbalangin po sila. Ibalik mo makalipong beses, mahal na Panginoon, at tuloy mo sila magamit parati sa bagay nito. Pagpalay mo kami lahat. Ito ang aming pasasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side.
All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa papuring awit na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kita pong binibigay sa mabukaton sa ating beloved elder, Brother John Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung may oras pa, ay atin din pong pinag-aanda ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Gemma Villaruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Habang walang pinumunta sa puri, paglagi pagdadakila, isa ating pinakamampaling sus, double honor. Doble paggalang po sa ating mga magulang sa ating malapang Isus, sa ating kagalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapang Isus, sa ating kagalang-galang Evangelist na Pastor Willis Sabiden Persget, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Alben Persget sa kanilang mga inong turo at aral maminamahal, kailanman ay hindi natin malilimutan. Persget, at sa kanilang pagtuturo pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ba na nagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ministry ng ito, dito po tayo maminamahal, binago ng ating malapang Isus, tumubo yung ating pananampalataya sa mga oras to, tayo pinagpapalan. Pero siya papabot din tayo maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida Children, sa kanilang buong pamilya, Persget, ang beloved Almeida Children. Persget, maging sa lahat ng ating mga kasama, mga kapiling, ating beloved elders, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiw po ng beloved Order Pichugo Bubunyir, at katuwang kanyang mga ating beloved Sir Divine, Persget, sa kanilang mga kasama, kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po ng ating mga kapatid na dating baguhan, Persget, at sa lahat po na naabot na nakakarinig-dinig to, Persget, magandang umaga na po sa inyo, maging sa ating live webcast, sa lahat po na nanonood sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bumansa. Persget, magandang oras po dyan sa inyo at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamahal. Persget, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat at ako po yung nabigyang pagkakataon maminumhal na sariwain ng lahat ng mga pagpapala. Persget, natapos yung buong taon maminumhal, natagalay natin yung kalakasan na talagang nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus. Persget, sa bungat panalangin ng ating kagalang-galang balins na Pastor Willis Meda. Persget, tayo nagtatamasa na ng mga biyaya at pagpapala na gagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Persget, sa maminamahal na talagang kagalingan. Persget, dahil yung mga unang mga buwan, Persget, noong 2005, talagang dumanas din po ako maminamahal ng mga karamdaman. Persget, at bago po maging December, maminamahal,
naroon din po, maminamahal, talagang mabuti din po sa ponto, maminamahal na ako po'y muntik-muntikan, maminamahal sa aking pagbabike, appreciate, madisgrasya, maminamahal dyan sa kalsada, maminamahal. Pero alam nyo, grabe maminamahal, talagang totoo talaga maminamahal bago tayo umalis sa ating tahanan, sa pastoral house, appreciate, o kaya dito sa pastoral house, maminamahal, o sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Lagi tayo mananalangin sa ating pinakamahal pa Jesus, appreciate, na talagang tayo humingi ng habag, maminamahal, patnubay sa ating paglalakbay. Appreciate, totoo talaga, maminamahal ang himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Appreciate, yung bumangga sa akin, maminamahal, imbis na yung masira yung aking bike, maminamahal, baliktad, maminamahal, yung nasira po, maminamahal, yung bumangga na motor, maminamahal, talagang nasira po yung player, bagamat nasira yung player rin siya, appreciate. Pero ang himala ng ating mahal pa Jesus, dahil umumpog po yung ulo niya sa simento, maminamahal, buhay po siya. Appreciate. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang grabe yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Appreciate. Maging yung bumangga ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. At nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal, hindi lang po ngayong mga Himalayan, maminamahal, appreciate, sa mga biyaya at pagpapala, maminamahal, dinadagdag na ating mahal pa Jesus na talagang provided ng ating pinakamamahal pa Jesus. Appreciate. Magtapat ka lang, maminamahal, sa pagbibigay. Kasampung bahagit handog, appreciate. Kung panghinayangan, maminamahal, dahil hindi natin pagmamayari yung kasampung bahagit handog, appreciate. Pagmamayari ng ating pinakamamahal pa Jesus. Appreciate. At kung daragdagan mo pa, mas dadagdagan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Yung hindi mo na hinihiling, ibibigay pa ng ating pinakamamahal. Totoo yun, appreciate, talagang subok ng iyong lingkod, maminamahal. Hindi sabihin na baba ko yung aming buhay, maminamahal, dati-rati maminamahal. Nasubukan po namin, maminamahal, na maglugaw, may kasamang mais ng manok, maminamahal. Alam niyo, talagang yun ang kinakain. Pag walang-wala na, maminamahal, yung tubig at asin, appreciate. Maibsan lang yung aming gutom, maminamahal. Pero nung nakilala kong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung aking buong pamilya talagang pinrovide lahat ng aming mga pangangailangan. Praise the Lord. Totoo talaga, maminamahal ang banal gawain ito. Totoo ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay buhay. Maminamahal, talagang kumikilos sa ministeryong ito. Talagang yung ipinapangaral ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sameda, maminamahal, talagang totoo talaga. Talagang sabi nga, magsumamo ka sa ating pinakamahal pa Jesus. At narin na magtiwala ka sa ating pinakamamalapayin. So, appreciate. Talaga nandoon, maminamahal. Paghimalan ka ng ating pinakamamalapayin. So, yung hindi mo ini-expect, maminamahal. Yung iniisip mo lang, maminamahal. Pero yung iniisip mo, mas the best pa ang ibibigay ng ating pinakamamalapayin. So, appreciate. Talagang alam niyo, maminamahal, pinalitan yan ng ating pinakamamalapayin. So, yung aming garabing kahirapan, inahon kami, maminamahal ng ating pinakamamalapayin. Appreciate. Nandun, maminamahal, nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal sa lahat, maminamahal ng biyaya at pagpapala, maminamahal sa physical, maminamahal sa financial, appreciate. Talagang nandun, maminamahal, di nakulang ating pinakamamalapayin kailanman, appreciate. Lalo tigit ang pagpapalang Spirit. Kaya lang po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamalang pakikinig natin ang mga buhay na patutuwa. Tayo na po tumayo mga minamahal habang naganda ang ating mga beloved choir. Tayo muna ay umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. Thy loving kindness is better than life. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, sa asam
mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. There was a crowd that Around all over the town, here to see what's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The Lord is my tower, and it gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory to God! Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamati, mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Kami na mahal. Simulan natin ng taon ng grabing kainitan sa paglilingkod sa Diyos. Pagsikap. Parati ating madamang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa oras ito mga minamahal, this is the moment for us to worship Him. Hindi ito oras ng pagtulog. Ito oras ng pagpupuri sa Diyos. Kaya sa bawat hindi pa nakadama ng banal presensya ng Diyos, dumalangin tayo para sa huling awitin. Paspasan ito naman Diyos upang tayo natin pagpalain sa ating pag-uwi bukas. Dala-dala natin kagalakan. Nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin. Heavenly Father, thank you so much. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Di mo kami pinabayaan. Tunay ang kalinga mo sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Sa bawat araw nagdaan, kami nagkukulang. Humingi kami kapatawaran. Sa buwan panalangin ng ating ginagawa ng Pag-Cristo sa Estrada, amin tayong pumaminamalamang manggagaw. Tupadalain kami, humingi kami kapatawaran. Patawarin mo kami. Linisin mo kami na yung banal na dugo, mahal na Panginoon. At nawang bawat isa, mahal na Panginoon, magkadamahan para presensya. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoon. At lahat ng demonyo lang aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus kasaw. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Puri ko
Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, Lord. Ang biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus.
umaalyo sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuso sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaling, kailanman ikaw ang aking mahal. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I still express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po mga minamalay lubos sa pinagpala sa araw na ito. Amen. Amen. At ating pong muling nakasama at nakapaniga ating mahal na Panginoon. Amen. At ang mga pulat mga minamahal sa kapitulta ng ating pong beloved and preacher. Ako'y po bati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito'y pinanguna po natin mong ginagalang, minamahal na Evangelista, ating beloved evangelist Duvalde Estrada Almeda. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, nanonood ngayon, mga minamahal, saan man kayo naroroon, abot kayo ng tinig na ito, mga minamahal, magtiwala kayo sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay Diyos na mapagpala. No boundaries ang kanyang kapangyarihan. Kayang-kayang abutin lahat ng pangailangan meron kayo. God answers prayer. Amen? Ang Diyos ay tumutugon sa panalangin at magtiwala lamang kayo. Patuloy niyong patapusin at dumalo at makinig sa panalagawa ito mga minamahal. And once you already have the answers to your prayers, gumaling ka na, lumakas ka na. Marami na po tayong mga kapatid na talaga nakakatanggap na ng himala. Bagamat sa TV lang o live stream na ito mga minamahal, sila na po yung nakakatanggap ng mga kagalingan. In-encourage namin kayo mga minamahal na magpatuloy sapagkat kailangan ipagpatuloy ka sa pagbabalik ng ating malapit na ating kaligtasan. Amen? Dalo kayo sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at ganun po sa ating beloved Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning. Sa ating mga beloved elders, ang kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng pagpapaliwanag sa pagbibigay, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dapat magising na po tayo mga minamahal. Amen. It is again the moment for us to show our faith. Ipakita natin ang ating pananampalataya sa Diyos sa pamagitan ng ating pong pagtitiwala sa pagkakaloob ng ikasabong bahagi at mga handog. Sabi dito mga minamahal, sa 2 Korinto, Kabanatay 8, talatay 1 hanggang 5. Bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung papaanong sa maraming pagsubok sa kabigatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karughaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay
nagpapatutuwa ako at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsibigay o nagsabuli sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pangasiwa ng mga abuloy o bigay sa mga banal. At ito'y hindi ayon sa aming inasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Dito sa talata mga minamahal ay ipinahiwatig ng banal na kasulatan na wala sa antas ng estado ng buhay ang tayo po mga minamahal ay magbigay. Hindi ibig sabihin kapag magbibigay ka lang kapag may pera ka. Hindi ibig sabihin magbibigay ka lang kapag mayroon tayong kagalakan o wala tayong mga pagdurusa. Dito sa talata, mga minamahal, ang Iglesia ng Macedonia ay sabi na, no, paanong maraming pagsubok sa kapigatian. Grabe. So, ibig sabihin, mga minamahal, ang Kristiyano sa Macedonia, nandun ang grabing pagsubok at ang mga kapigatian. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang sabi niya, sa malabis na karukaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahan loob. Grabing karukaan ng mga iglesia sa Macedonia. Amen? Pero hindi ito nagpigil sa kanila na sila po mga minamahal ay magbigay ng kanilang ika-10 bahagi at mga handog. Bakit? Sapagkat alam nila mga minamahal na sa pagsaganap ng bagay na ito, hindi sila binibitawan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Patuloy silang pinagpapala, patuloy silang pinuprovidean ng kanilang mga pangailangan. Sa totoo lang mga minamahal, hindi mo kailangan maging milyonaryo. Amen. Kung sapat na sa tamang oras at yung pangailangan mo ay kapag nanalangin ka, nakamtan mo, that's enough. Amen. Ba't mo kailangan magkaroon ng extra? Ang pinapanalangin mo naman mga minamahal ay kung paano ka buhayin ng Diyos araw-araw. Kaya nga sabi ng panalangin, give us this day our daily bread. Dahil ang sabi ng Biblia mga minamahal, hindi mo kailangan na napakarami. Kailangan mo lang sa araw-araw. Sa bawat pangailangan na meron ka, kapag nanalangin ka, Diyos nagbibigay. Kung ang ibon sa parang hindi nagpapagal, tao pa kaya? Paibon na ibon, hindi nagpapagal, binubuhay ng Diyos, tayo pa kaya? Marunong tayong pumalakpak, marunong tayong magpuri, marunong tayong magpasalamat. The more na dapat pinahalagan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po tayo nahihirapan mga minamahal sapagkat ang ilan sa atin ay talagang medyo doubtful pagdating sa pagbibigay. Hindi nila may bigay. Sometimes mainit tayo kapag hindi pinag-uusapan ng pera. Pero kapag pinag-usapan ang ating pong mga ari-arian at mga halaga na mayroon tayo mga minamahal, medyo nagda-doubt tayo. Pakatandaan po natin mga minamahal, ang iglesia sa Macedonia, hindi lang po sila nagbibigay ng ganun-ganun na lang. Ang sinasabi ng talata mga minamahal ay ginagawa nila ito ng kusang loob. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pinipilit ang mga anak ng Diyos. Dahil alam nila na from the very start, pinag-aral ito ng mga pastor, pinag-aral ito ng mga Panginoon. Amen? At sinunod ng mga pastor hanggang sa ating pong henerasyon, mga minamahal. At nung ginawa natin ito mga minamahal, meron bang nagsabing nung nagbigay na pahamak? Hindi po. Lahat na tayo mga minamahal tayo nagbigay na buksan ang dungawan sa langit at ibinuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, they are really asking, sana pangasiwaan niyo itong aming ibinibigay ni kasapong bagitan to. Grabe. They are very subjective sa mga inatasan, sa mga manggagawa. Hindi nila pinagikialaman kung saan gagamitin. Dahil alam nilang yan ay hindi kanila. Amen. Ang importante, nakuha na nila yung kanilang bahagi, binigay nila para sa Diyos ng kasapong bagitan to. And that is enough. Bahalang Diyos kung saan niya gagamitin. Through those people na tinawag na mahal na Panginoon maging manggagawa at
binasbasa ng mga pastor, mga siwa sa bawat sa atin mga minamahal. Ating mga beloved preacher, ang ating kanila pong pamilya, iniwanan ang kanilang profesyon. Amen? Upang tayo mga minamahal ay makasama dito at ganapin ang kanilang katawagan. Ang sabi ng Biblia, kapag nagbibigay ka, ipakiusap mo pa, please. Other way of saying, mahalaga ito, pero ipanalangin nyo, ito yung pagpalain ko ng malapay no. So what our beloved workers doing? Pinapanalangin tayo. Kaya nakita nyo, maski na tayo mga minamahal ay nasa labas, yung mga grabing himala, madidisgrasya tayo, pinag-ingatan ng malapay no. Tingnan nyo na lang mga minamahal, kung ako'y natamaan yung aking paa doon, dumiretso sa aking paa, napakalit na lang. Tinamaan yung tangke, nayupi yung tinidor di tuhod ko nang susunod doon kung kunting naplis na lang. Amen? Pero mabuti ang Diyos. Pinag-ingatan tayo ng ating malapay noon. Amen? Ganun po mga minamahal. Bakit nangyayari yun? Sa that time, hindi naman ako nanalangin. Nagtatricycle ako Amen? Pero may mga tuhod na nakaluhod. Ipinapanalangin tayo mga minamahal upang pag-ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan naman, as a way na parang ganapin natin ito mga minamahal, doon natin tinatawag na kapag pinagpala ka, ay ibigay mo ang ikasabong bahagi at ang handog. Ang sabi ng Biblia mga minamahal, dito sa Aklat ng Malakias, 3:7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na maupo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasabong bahagi at sa mga handog. Klarado po yan mga minamahal. I keep on saying, huwag kayong masaktan diyan. Binasa lang natin ang banal na kasulatan. So, ang nasasaktan yung mga hindi nagbibigay ng ikasabong bahagi at handog. Amen? Dahil kapag hindi natin ginawa yan mga minamahal, tayo nagkakulang sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya anong gagawin natin para tayo po mga minamahal ay mapatawad ng Diyos at talagang nandun yung ingat, kalinga parati ay pagpatuloy. Sabi ng talatang 10, dalhin mo ay kasabong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na maugpo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang kailangan lang natin mga minamahal ibigay ay kasabong bagay na dalhin sa kanyang banal na gawain. Huwag ipadala. Kung malayo ka at walang gawain, okay yun. Pero kapag may kapasidad ka and all ways na may madala mo yan personally, mahalaga yun. Sapagkat gusto ng Diyos mga minamahal, ikaw ay mas lalong uminit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Through giving, nakakamtan natin ang kainitan sa paglilingkod. Kung nanghihina ka, sabihin nalulupay-pay ka, magtapat ka. Babalik ang kainitan mo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung na 2025 mga minamahal ay medyo palutay-lutay, para bang nakatingin ka parati sa kesame. Amen? Nagkakapuspus ang kaliwat kanan, pero ikaw nakalutang lang ng ganon. Ay delikado yun. Amen? Ano gagawin mo? Magtapat ka. Hihingin mo sa Diyos, kainitan mga minamahal. At sabi ng Biblia mga minamahal, ang salita ng Diyos, ang kanyang pangako, ay nagpapasauli ng kaluluwa. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, kapag ikaw ay nalalayo na, ibabalik ka ng ating mahal na Panginoon sa kainitan sa paglilingkod sa Kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ano ang ikasabong bahagi? Tithes ito mga minamahal. Ito yung tithes, 10% of all the blessing that we receive from God. Ang sabi ng Biblia mga minamahal, maaaring sabihin ng ilan, bakit ko ibibigay? Ito ay ibinigay na sa akin ng mahal na Panginoon. Ba't ko pa ibibigay? Ganyan ang rason ng nanay ko noon Amen? Ba't ko bibigay? Ibigay lang sa akin mayaman ng Diyos, di ba? Bakit ko bibigay? Pag tayo po'y nagbigay mga minamahal, hindi natin tinutulungan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo po yun. Huwag mong isipin na kapag ikaw ay nagbigay ng kasabong bagay ng mo, tinutulungan mo ang Diyos. Hindi niya kailangan ng tulong mo. Napakayaman ng Diyos.
Amen? Sinong tinutulungan mo? Ikaw, ang sarili mo. Bakit? Dahil kapag nagtapat ka, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, ipagpapalain ka eh. Kaya tayo nagtatapat because it is also for us, hindi para sa Diyos. Amen? Kaya tayo ginagamit natin sa salita ng Malapaynon dahil para maging matuwid tayo sa harap ng Malapaynon. Ayaw nating lumayo ang Diyos sa atin. Yan ang numero unong dahilan kung bakit nagtatapat ang Kristiyano. Never natin dapat iniisip na kaya tayo nagbibigay ay tinutulungan natin ang Diyos. Kaya ng Diyos gumawa ng mga nagpupuri sa Kanya out of the stones. Kaya rin ng Diyos maghipo ng tao, maging galit na galit. Amen. Maging tao, mga pusakal. Kaya niyang hipuin, magbigay ng pagpapala sa Kanyang banal na gawain. Pero hindi pa umabot doon dahil nandyan pa tayo, mga minamahal. Pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag tayo po, mga minamahal, ay pinagpala, tumanggap. Amen. Basta sabi niya, huwag mong kalimutan ang mahal na Panginoon. Sabi dito, atin munang basahin ito, mga minamahal. Deuteronomy Kabanatay 8, talatay 18. Sabi niya, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth. Siya daw pala, mga minamahal, ang nagbigay sa atin ng kapangyarihan, talento, amen, na tayo mga kumita ng pera, kumita ng kayamanan. Kaya kapag ikaw ay magaling magnegosyo, huwag mo ipagmalaki yan sa Diyos. Diyos na nagbigay niyan sa iyo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay pinakamagaling doon sa iyong kumpanya, mula sa mababa, pinataas ka ng mahal na Panginoon dahil you perform well. It is not because of you. Sabi ng Biblia, binigay sa iyo yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ka magaling at ipinromote ka ng iyong kumpanya. So lahat, mga minamahal, wala tayong may pagmalaki sa Diyos. Kaya kailangan lang, mga minamahal, ating ibigay ang ikasapung bahagi at handog. Kasapung bahagi sa tithes, and another handog, at dyan mga another 10%. So yun tinatawag na 20%. For every 1,000 times 0.2, that is 200. Kung 1,000 natanggap mo pagpapala. Amen? Kung 100 ang natanggap mo, napulot mo, times 0.2, 20 pesos. Huwag ka maya, yan eh. Pinaka-minimum yan. Amen? 10 lang na natanggap mo, sige, times 0.2, 2 pesos. Sige, ipunin mo nang ipunin yan. Pero kapag nakatanggap ka ng 100,000 times 0.2, lalabas dyan, 20 mil. Huwag malaki ang mata mo. Ay, malaki na yan masyado, brother. Dahil, kaya lumaki ang kasapubagitan mo. Dahil pinagpala ka lubos. Tumanggap ka ng 100,000. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung tumanggap ka ng 1 million times 0.2, that is, diba, 200,000 yan, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, yan tinaturo natin yung katapatan ng mga anak ng Diyos. Amen? Kung paano tayo pinagpala, doon tayo dapat magbigay ng ating pong kasamang bagitan doon. Sapagat sa bagay na ngayon, mga minamahal, tayo mga kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pungawakan yung ating kasamang bahagi at ang ating pumandog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Amen? Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal.
natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil ating po minamamaral. Ating beloved elder, Brother Jude Amaro. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bless po sa ating producer, Jude Impere. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Upo na kinat mapagpalam namin sa langit, mahal na Jesus. Maraming salamat, mahal na Jesus, sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Jesus. Hallelujah. Sa kalayaan ay kayo sama-sama pa namin pupurihin, pasalamatan sa lahat ng mga kamanghamanghang ginawa mo sa aming buhay. Mahal na Jesus, maraming salamat, mahal na Jesus. Hallelujah. Sa paglagis mo sa bawat yugto na ipanambahan, magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, papahayag ng mga buhay at totoo sa pinagpalang mga anak. At ganoon din po, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Na hindi po po ipinagkait na ipanama yung matamis banal na presensya sa mga awitin, yung mga beloved choirs, mahal na Panginoon. Ganoon din po, salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa mga anak mo, hallelujah, sa kanilang pagbibigay na may katapatan sa iyo. Ito po'y susi ng papala. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan po, mahal na Panginoon Jesus, na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, di ba na akong karapat dapat, ako'y basahan lamang, alikabok lamang sa iyo banal harapan. Hallelujah. Ngunit kaya rapat mo akong tumayo, hallelujah, upang magdala ng mensahe. Ikaw maglagay ng mga kataga, hallelujah, sa aking sipan. Hallelujah, ikaw maglagay sa bawat sambitin ng labi. Ito'y maging pagpapala po sa aming lahat. At sa earth prayer po ng aming beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeda, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy ang lahat ng mga uri, mga hadlang gawa ng Diablo, demonyo ngatok sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sa kahipahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po, hallelujah, ako po ay napapugpot ng dubling pag-respeto sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalala kanila mga gininto ang aral at turo na iniwan po ng ating beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumun Almeida, at ganoon din po sa buong Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buwinir, sa kanila pong mahalak Ate Binesnier, at ganoon din po sa lahat ng ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po, mga minamahal, saan man kayong dako naroon. At ganoon din po sa ating mga bisita, welcome po kayo sa Manalagwain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Unang gawain, mga minamahal, sa taong 2026. Kaya yung iba sa atin medyo lubat pa dahil sa kanilang paghanda sa bagong taon. Ngunit dapat, hallelujah, binigyan natin ng halaga yung pagsalubong ng bagong taon. Dapat mas lalo nating binigyan ng malaking halaga ang paglilingkod natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil kahit na ano pang gagawin nating sako-sako pang bilog na prutas na ihanda natin sa ating tahanan, kung walang magagawa yung prutas, mga minamahal, na mga kinokoleksyon na mga bilog na prutas, mga minamahal, ang nagbigay sa atin ng mga pagpapala na yan, walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
hindi yung prutas mga minamahal ang ating sinusunod para tayo pagpalain. Bagos ang ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito ang ating bigyan ng halaga mga minamahal. Dahil habang may kalayaan pa tayo na atin siyang sama-samang purihin, pasalamatan, libre pa tayong magdaos ng banal na gawain dito sa kanyang banal na sambahan. Yan ay samantalahin natin mga minamahal dahil tinisting na tayo nung panahon ng COVID-19, nung pandemic mga minamahal, na nariyan yung hirap tayong makalabas sa ating tahanan, ni mamili, binawal yung social gathering. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung ibang outreach ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na hallelujah, binago yung schedule mga minamahal. Hallelujah, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. Sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ni minsan ang overnight hindi nalipat ng araw mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At hallelujah, hinahanap ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus yung mga matatapang at magigiting nating mga kapatiran na hallelujah, walang masakyan, naglalakad, ni kahit sa checkpoint mga minamahal, nariyan, hallelujah, ipinaglaban nila na gumawa sila ng kaparaanan para makarating dito sa ating banal na gawain dahil ang sabi nila, mas magandang magpuri dito, hallelujah, sama-sama sa ating pastoral house kaysa doon sa tahanan mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil, hallelujah, pagkapag dito nagpupuri, hallelujah, sama-sama tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kapag iniintindi mo ang bawat liriko mga minamahal, maya't maya mga minamahal, tutulo ang iyong luha, patunay na presensya nating pinakamahal na Panginoon Hesus na darama natin mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit ang nakakalungkot mga minamahal, tumabang lang tayo nung panahon na yun. Ngunit nung lumuwag na naman ang panahon, kumpiyansa na tayo mga minamahal. Hallelujah. Natakot na tayong pumunta dito sa ating pastoral na wala nang harang sa daan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ngayon, unang araw, unang overnight, hallelujah, sa taong 2026. Kaya inuulit ko na mas unahin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nakaraang taon, mga nagdaang taon, mga minamahal, nandyan yung grabing mga sakuna. Yung last na sakuna natin, yung bagyong Yuan, mga minamahal, na halos buong Pilipinas tinamaan ng bagyo na yon. At dito mga minamahal, isa tayong tinamaan dito mga minamahal. Ngunit hallelujah, na rin yung baha. Ngunit hallelujah, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, narito pa rin tayo sama-samang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil iniingatan niya tayo mga minamahal, hindi yung prutas nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. At ating pong pamagatan mga minamahal ng ating tema sa umagang ito na ipinagtagubilin ng dakilang Diyos ang kanyang pag-ibig. Pakibasa po sa unang teksto po dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 5, versikulo po 8. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 5, talatay 8, datapwat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen. Amen. God bless po sa
basa niya. Galvis po, Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. Na salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nariyan mga minamahal na hallelujah. Gising kayo. Hallelujah. Hindi nagsasawang pumalakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dapat na po mga minamahal dahil minsan hindi nagsasawa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na gumawa ng kabutihan bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganon po kabuti ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah. Sa sanlibutan ito, mga minamahal, pinagtagubilin niya ang kanyang pag-ibig, dakilang pag-ibig sa atin mga minamahal. Nung tayo makasalanan pa, siya ay nagpakamatay doon sa krus ng Kalbaryo upang tubusin niya ang lahat ng ating mga kasalanan. At ganon po mga minamahal, ang kanyang tiniis doon, hallelujah, nariyan yung hinahampas siya mga minamahal ng tinig dinuduraan, pinagtatawanan, pinagwiwikaan ng hindi kaya-aya mga minamahal, hallelujah, at pinapainom pa ng suka, hallelujah, habang pasan-pasan niya yung napakabigat na krus mga minamahal. Lagi nating iisipin, lagi niya isinasakripisyo ng ating dakilang Diyos ang kanyang sarili upang matubos ang ating mga kasalanan mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Pero ang malaking katanungan mga minamahal, bakit nagawa pa natin na magreklamo? Nagreklamo tayo mga minamahal. Hallelujah, dahil mayroon tayong mga kahilingan na hindi pa natin nakakamit, karamdaman nating hindi pa pinagaling. Hallelujah. Ngunit, ang ibig sabihin kasi dyan mga minamahal, kaya hindi pa kakagad pinagkaloob yan sa atin ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nakulangan pa siya kung paano mo siya purihin at pasasalamatan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi nating tandaan na wala tayong hiningi na hindi pa pinagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus kapag tayo ay nagtapat, hallelujah, na maglingkod sa Kanya mga minamahal, nagtapat sa pagbibigay, hallelujah, namuhay na may kabanalan, hallelujah, grabe po ang iyong pagpupuri, mga minamahal, hindi mo na hinihiling, ibinibigay na nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Yung ilan, nagawa pa siyang talikuran mga minamahal, na alam naman niyang alam na natin mga minamahal na tayo pinagpala na nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lalo na mga minamahal kung nariyan, hallelujah, pagsubok, nariyan yung udyok ng diablo mga minamahal, udyokan kang umalis ka na dyan sa gawain na yan, walang kwenta yan. May Miyerkules na, may Biyernes na, may Linggo pa, lalagpas na kayo dyan sa langit. Sobra ninyong hallelujah, pagdalo sa gawain na yan, bigay kayo ng bigay dyan, di naman kayo pinagpala. Ngunit doon sila nagkamali mga minamahal dahil hallelujah, ang dami na nating mga kapatiran, mismo bawat isa sa atin, hallelujah, may kanya-kanya tayo patutuo mga minamahal kung paano tayo, hallelujah, before po tayo masave sa ministeryo ito, may kanya-kanya tayong history sa ating buhay, hallelujah, karamdaman, walang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah, dati-rating walang-wala mga minamahal, ngunit kahit na ibili na lang natin ang pagkain, ihinulog pa natin, hallelujah, ibinigay pa natin, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Maraming nagpatotoo, hallelujah, na kami po ay nagtapat, kami pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, dati-rati kami ay naglalakad, ngunit ngayon sa kahabagan, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Jesus, na rin yung grabing pag-uusig ng aming mga loved ones, mga kaibigan, hallelujah, mga kababaryo, hallelujah. Ngunit ngayon, pinagpala kami nating pinakamahal na Panginoon Jesus, dati-rati, tulo yung bahay na aming tinitirahan. Wala kaming masakyan, naglalakad kami. Ngunit pinagpala kami na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, karamdaman namin, hallelujah, na riyan may taning na ang buhay. Ngunit wala kaming ibang ginawa, hallelujah, kundi ang magpuri, hallelujah, awitan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Glory to God po, mga minamahal. Kaya lagi nating isipin, mga minamahal, huwag yung mga, hallelujah, huwag yung mga trials, mga minamahal. Ang lagi nating bulay-bulayin sa ating isip, yung mga pagpapala na ating natamo, hallelujah. Sapat na po yan, mga minamahal, yung mga pagpapala na yan. Karamdaman natin, maaksidente na lang tayo, nariyan, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po, hallelujah. Napag-usapan lang namin kanina, mga minamahal, yung ating beloved preacher, mga minamahal. Bumili siya ng brand yung motor para po doon sa kanilang farm. Dapat yan, mga minamahal. Isipin niyo po, binili niya ng Lunes yata, kung di ako nagkamali. Nung Miyerkules, pinakabitan niya ng sidecar, itong garong, mga minamahal. Sabi niya sa amin, habang nag-uusap kami kanina, na marami pang mga sasakyan, talagang pinalusot niya lahat bago siya liliko, mag-U-turn para uwi na sa kanilang bahay, mga minamahal. Ngunit, mayroon talagang itong Diablo. Grabe ka. Tuso talaga ang Diablo, mga minamahal. Isipin nyo, hallelujah, mayroong nagbusina sa kanya nung unti-unti na siyang lumiko, hallelujah, at huminto siya. Paghinto niya, bigla na lang kumalabog, mga minamahal. Isipin nyo, bulagta siya. Yung brand new niyang motor, mga minamahal, na yung telescopic na dalawa, ito po ay nabaluktot. Hindi po, hallelujah, ganong biro yan, mga minamahal. Napakatibay po yan. Ngunit sabi niya, alam mo, pati yung tangke ng gasolina, inabot pa ito. Ngunit sabi namin, grabe, gakarton na lang ang distansya noon para tamaan yung hallelujah, tuhod, hallelujah, o binti. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Iniingatan siya, mga minamahal, hallelujah. Nabaluktot yung dalawang telescopic ng kanyang brand yung motor, mga minamahal, hallelujah. Yung nakabangga sa kanya. Grabe po ang hallelujah, lumipad po yung dito, backride doon, mga minamahal, at yung driver, hallelujah, tumutulo yung dugo sa ulo. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sabi niya, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po, mag-ingat ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil iniisip ko, hallelujah, kung nasintro sa pagkabangga yung kanyang kaliwang hita, mga minamahal, kaliwang tuhod, siguradong durog yun, mga minamahal. At ito po ay sisimintuhin. Sabi niya, magsilibrar sana ako bagong taon doon sa ospital. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga at panalangin na ating mahal na Pastor Willistrada Almeida, nung sila ay nagpa-x-ray para sigurado, mga minamahal, na walang fracture. Clear, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang ulo na nabagok sa kalsada dahil siya po ay hallelujah, nabulagta, hallelujah, sa kalsada. Clear po, mga minamahal, wala pong blood clot, mga minamahal, wala po siyang tama sa kanyang paa. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dapat lang, hallelujah, sa kanilang pagsasakripisyo, kahit malayo yung kanilang trabaho, hallelujah, nandyan yung umuwi sila dito dahil sa kanilang mga tungkulin. At pagkatapos nating banal na gawain, babalik na naman sila, hallelujah, doon sa dako ng Batangas, mga minamahal. Kaya sa ating pagsakripisyo, mga minamahal, mayroon po itong pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung wala tayo sa gawain ito, hallelujah, siguradong grabe po ang pinsala. Ngunit hallelujah, alam ng Diyos yung mga anak niya, hallelujah. Kaya protektado tayo, mga minamahal. Kaya sabi natin, mahal na pastor, hallelujah, unahin ang banal na gawain, unahin ang pagsakripisyo, hallelujah. Tayo ay iingatan, hallelujah, anuman, hallelujah, ang mga sakuna, hallelujah, mga aksidente, tayo ay iniingatan ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pag-ibasa po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 6, versikulo po ay 32 hanggang 37. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 6, ang talata po ay 32 hanggang 37. Ganito po nasasabi,
At kung kayo magsisiibig sa mga nagsisiibig sa inyo, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ang mga makasalanan man ay nagsisiibig sa mga nagsisiibig sa kanila. At kung magsigawa kayo ng mabuti sa mga nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. At kung kayo magpapahiram doon sa mga inaasahan ninyong may tatanggapin, anong pasalamat ang inyong kakamtin? Ang mga makasalanan man ay nagpapahiram sa mga makasalanan upang muling magsitanggap ng gayon din. Dadapot, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti at magpahiram kayo na kailanman ay huwag mawawala ng pag-asa at malaki ang sa inyo'y magiging ganti at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at sa masama. Magmaawain kayo gaya naman ng inyong ama na maawain. Huwag kayong magsihatol at hindi kayo hatulan, at huwag kayong magparusa at hindi kayo parusahan. Magpalaya kayo at kayo'y palalayain. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Ganon po mga minamahal. Hallelujah. Ang nais lamang na ating pinakamahal na Panginoon Jesus ay mag-unawaan po tayo mga minamahal. Alisin na natin yung mga matagal ng puot sa ating mga puso't isipan upang tayo'y karapat-dapat po sa kanyang banal na harapan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Maglingkod po tayo ng tapat sa Kanya. Sikapin po nating sundin ang Kanyang mga utos, mga minamahal, at alisin na natin yung mga ego na yan dahil dyan sa mga pride na yan, mga minamahal, kapag yan ang ating pairanin, yan na unti-unti mga minamahal, maagaw na tayo sa ating kalaban, mga minamahal. Hallelujah, ayaw na natin dumalo, lalo na pag overnight, dahil masira yung ating beauty. Baka tayo ay malusyang mga minamahal. Ngunit sabi nating beloved parents in the Lord, ang pagdalo ng overnight, katumbas po nito ay 3 days fasting. Grabe po ang kapangyarihan mga minamahal. Pagpalain tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, pati ating loved ones mga minamahal, hallelujah, nadamay na rin mga minamahal na iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, pati yung ating mga loved ones na nandoon sa ibang bansa. Hallelujah. Iingatan din sila na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Walang ibang bilin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, San Pastor Lina Gumon Almeida, mga minamahal, Mama Der, sikapin na sundin ang kanilang mga turo at aral at mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, at higit sa lahat magpuri. Sikapin dumalo 3 times a week. Huwag magliban mga minamahal, para hindi tayo masilat ng diablo mga minamahal. Dahil pag oras kasi na gawin na natin yung manyana habit mga minamahal, yung mamaya na, tsaka na, maraming nadidisgrasya dyan mga minamahal. Yung kamamamaya mo, tsaka na, bukas na. Hindi yan mga minamahal ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Laging paulit-ulit na hallelujah, pili ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na magsikap ang bawat isa, hallelujah. Kailangan kong mamuhay na may kabanalan, hallelujah. Hindi lang tayo dito sa pastoral mga minamahal ng mamuhay na may kabanalan. Kailangan yung kasuotan natin may kabanalan, maging sa labas, hallelujah, upang tayo'y may kabanalan sa ating pananamit mga minamahal sa labas. Hindi tayo parang mga aso na natatakot tayo mga minamahal. Baka mayroon kapatiran na makakita sa atin, makita yun, nakapantalon tayo, nakashirt pan tayo. Ganon ang ating pakiramdam. Ngunit kung hindi ka guilty mga minamahal, normal kang maglalakad-lakad dyan sa labas, normal kang hallelujah, pumasok dyan sa mga mall, hallelujah, sa ating palengke, dahil may kabanalan ang iyong kasuotan mga minamahal. Kailangan hindi lang dito sa ating banal na gawain mga minamahal, dahil
yan po, hallelujah, ay para din sa atin. Kung tinataguan mo yung mga kapatiran, mga pastoral worker, hindi pwedeng hindi ka makita sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Glory to God. Kaya hindi po, pakibasa po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 16 at 17. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, talatay 16 hanggang 17, ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga makipagtiis tayo sa Kanya upang tayo'y lumuwalhati namang kasama Niya. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Kailangan lang mga minamahal ang pagtitiis natin upang makapaglingkod tayo ng tao sa puso sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating bulay-bulayin mga minamahal ang mga kabutihang ginawa ng ating mahal na Panginoon Jesus bawat isa sa atin. Huwag natin mga minamahal isipin yung mga pagsubok na yan. Hallelujah. Dahil kung yan ang lagi nating iisipin yung pagsubok mga minamahal, yung hirap, talagang manlupaypay ka mga minamahal. Ngunit kapag ang iniisip mo ang kabutihang ginawa sa atin, bawat isa na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung bago tayong na-save sa gawain ito, sa ministeryong ito mga minamahal, grabe tayo kamang-uusig, lalo na yung abang lingkod, grabe ka mamang-uusig mga minamahal, sa pagbibigay na may katapatan. Sabi ko, bakit ibigay ko? Ako naman ang nagsakripisyo nito. At ganoon din po, nariyan yung nagpa-pretend ka lang mga minamahal na physically present ka dumalo, ngunit mentally absent. Yan mga minamahal, wala talagang matatamong kabutihan yan mga minamahal. Hallelujah. Ang nararamdaman mo dito, gutom. Pag gano'n ang iyong iniisip palagi at hallelujah, naiinip ka. Ngunit kapag ang pinairal mo mga minamahal, hallelujah, binubulay-bulay mo ang kabutihang ginawa sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung panahon na tayo ay hallelujah, kinukutsa ng ating mga kaibigan, ng ating mga kapitbahay, ng ating mga kababaryo, hallelujah, dalo ka ng dalo dyan, nakaputi ka, wala ka namang pamasahe, wala ka namang pera, naglalakad ka papunta sa banal na gawain. Anong pagpapala doon? Ngunit hindi nila alam mga minamahal, hallelujah. Ayaw pumayag ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mayroon siyang anak na lalaitin mga minamahal. Lagi nating tandaan yan. Kapag, hallelujah, tapat ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kahit na sa piso-piso mga minamahal, sa maliit na halaga, marunong kang magtapat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, walang imposible na hindi tayo pagpalain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, hallelujah, harangan yung ating daanan dahil ayaw tayo padaanin mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga at panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, yang hinaharangan na dadaanan natin, hallelujah, may plano ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ipagkaloob niya pala sa iyo yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi nilang walang pagpapala. Bakit? Year 2007, 2008 mga minamahal, na may taning na ang buhay. Supposed to be mamamatay na mga minamahal dahil sa kanser na karamdaman. Ngunit walang ibang ginawa ang ating kapatid. Pagdating niya dito, hallelujah, magpuri ng magpuri, hallelujah, hindi matulog, hindi makipagkwentuhan sa katabi, sa kaliwa, sa kanan, wala siyang ibang ginawa kundi nagtaas ng kanyang kamay. Pinupuri ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi niya alam ang leriko. Tumingin ka, hallelujah, dito sa monitor mga minamahal,
upang matutunan mong magpuri. Hallelujah. Makapag-awit ka, hindi yung nakatayo ka dyan na para ka lang haligi, mga minamahal. Hallelujah. Mayroong kumpleto tayo ng mga paa, kumpleto tayo ng mga kamay. Yung ating paningin, binigay yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gamitin natin yan, ipalakpak natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa iyong pagpalakpak, hallelujah, sa iyong pagbibigay ng may katapatan, sa pamumuhay na may kabanalan, sa 100% pagpupuri mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe ang pagpapala dyan, mga minamahal, na ibalik sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa pagpupuri mo, yung karamdaman mo, hallelujah, mamamatay ka na lang hanggang ngayon, hallelujah, buhay na buhay ka pa. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Yan ang bulay-bulay natin, mga minamahal. Lalo na itong unang araw ng ating hallelujah, pagdaos ng banal na gawain sa taong ito, mga minamahal. Hallelujah. Huwag natin ugalain yung hallelujah, tsaka na lang, hindi ka magpupuri, matulog ka. Huwag, mga minamahal, sayang. Sabi nga nating beloved ordained preacher, hallelujah, narito na lang din naman tayo, o naligo ka naman lang, hallelujah, kailangan, hallelujah, lubos-lubusin mo na, magbuhos ka, hallelujah, magsabon ka, mag-shampoo ka, para, hallelujah, malinis talaga at magbihis ka ng damit. Hindi kailangan dito, mga minamahal, tulad dati, hallelujah, kaya niyo abang lingkod, magsimba lang ako doon sa nabuhalang reliyon pag may bago akong damit, mga minamahal. Ngunit dito, hallelujah, hindi kailangan dito, hallelujah, na bago ang iyong damit, luma man ang iyong damit, hallelujah, ang importante, malinis yan, pinalansa mo yan, isuot mo yan, hallelujah. Dahil pagdating mo dito, hallelujah, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah, purihin mo ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siya ay nagagalak sa atin, mga minamahal, hindi tinitingnan sa ating kasuotan. Ang mahalaga ay nakaputi tayo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kaya po, pakibasa po sa Hebreo Kapitulo 10, versikulo 23 hanggang 26. At maghanda po ang ating beloved instrumentalist. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 23 hanggang 26. Ganito po sasabi. Na ating ingatan matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag magalinlangan sapagkat tapat ang nangako. At tayo mangagtinginan upang tayo magagudyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Na huwag nating pabayaan ng ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na malapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira patungkol sa mga kasalanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Wala pong ibang paulit-ulit na pinapaabot na mensahe ang ating dakilang Diyos, bawat isa sa atin, sa bawat gawain, mga minamahal. Hallelujah. Na kailangan mag-unawaan tayo, magmahalan, at higit sa lahat, magpanalinginan, mga minamahal. Yung mga kapatid natin, hallelujah, na matagal na po nating hindi nakasama, mga minamahal. Hallelujah, kung makita natin sila o kaya natin silang bisitahin sa kanilang bahay, ipaluap natin sila, mga minamahal. Sabihin natin, alalahanin mo, sister, kung ano ang kabutihang ginawa sa iyo nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati, nakaratay ka na sa banig ng karamdaman. Ngunit, ngayon pinagaling ka na ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Grabe po, hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, kailangan magpanalanginan, mga minamahal, ang bawat isa. Hallelujah. Dahil wala pong perpekto, mga minamahal. Hallelujah. Maliban sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kailangan ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil ang pinupuri po natin dito, mga minamahal, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi tao, mga minamahal, ang pinupuri natin. Hindi tayo magsakripisyong pumarito sa gawain, mga minamahal. Hallelujah, mas masarap matulog. Ngunit nakaka-bless, mga minamahal, na pakinggan yung iba nating mga, hallelujah, kapatiran.
na mayroon silang trabaho, hallelujah, tatrabaho sila sa school, mga minamahal, at pag mayroong mga special event, hallelujah, isinasama sila, hallelujah, sa kanilang supervisor o principal, mga minamahal, para sa outing, hallelujah, out of town. Ngunit ang nakaka-bless, mga minamahal, hindi ako sumama sa outing na yan. Dahil baka pag sumama ako, hallelujah, araw ng gawain, baka babalik bigla ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, maiwanan ako. Mas gustuhin ko na ang dumalo sa ating banal na gawain kaysa pumunta ako sa outing. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Masarap po pakinggan yung mga prinsipyo na yan, mga minamahal, na inuna, hallelujah, binigyang halaga ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal Panginoon Hesus, hallelujah. Grabe po, hallelujah, sa bawat mensahe, sa bawat tumatayo dito sa pulpito, mga minamahal, hallelujah, laging ini-encourage ang bawat isa sa atin, hallelujah, na kailangan magpakainit, hallelujah, ang bawat isa maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong mainip yung sabing akala man namin babalik na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, kung biglang darating ang ating balik ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, handa ka na ba, mga minamahal? Hallelujah, kung siya ay babalik. Kaya binigyan pa tayo ng hallelujah, extension, hallelujah, upang magpakainit pa tayo, hallelujah, sa pagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil kung tayo ay wala na, mga minamahal, na doon na tayo sa langit, wala tayong ibang gagawin doon kundi magpuri ng magpuri. Kaya dito pa lang sa lupa, kailangan, hallelujah, sikapin ang bawat isa na magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, hallelujah, lumundag tayo, lumukso tayo. Huwag kang mahiya kung tumulo ang iyong luha. Magpasalamat ka kung tumulo ang iyong luha kapag nagpupuri tayo dito. Dahil yan, hallelujah, ay yan ang silyo, mga minamahal, na hallelujah, nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong mag-alinlangan. Ilang taon na tayong, hallelujah, na safe dito sa ministeryong ito. Bakit nariyan pa rin yung pag-aalinlangan natin, mga minamahal, hallelujah? Kapag naramdaman mo yung pag-alinlangan mo yan, mga minamahal, hallelujah, kailangan sikapin mo na, hallelujah, hallelujah, magpuri ka sa iyong tahanan, hallelujah. Ganon din po, hallelujah, sikapin dumalo sa banal na gawain, at pagdating dito, hallelujah, ibigay, hallelujah, ang pag-focus mo, mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi yung ano-ano yung ating ginagawa, hallelujah, dahil tayo ay pumarito nagsakripisyo, hallelujah, upang magsamba. Hindi tao ang ating sinasamba dito, mga minamahal. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nararapat lang, mga minamahal, na bigyan natin siya, hallelujah, ng pagpupuri, hallelujah. Ipalakpak natin, hallelujah, ipakita natin yung kasiglahan natin, mga minamahal. Dahil kung sa unang araw pa lang, mga minamahal, ng hallelujah, daos ng banal na gawain, pananambahan natin, ay nakasimangot ka na, mga minamahal. Alay, isang taon yan, mga minamahal, nakasimangot tayo palagi. Hallelujah, kaya huwag naman kailangan, hallelujah, ipakita natin yung nagpupuri tayong masaya, nagpapasalamat, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak, hallelujah, huwag manghihinawang sumigaw ng praise the Lord, hallelujah, upang malulugod sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At kailangan, mga minamahal, hallelujah, kapag nandito tayo, ibigay, hallelujah, ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At huwag yung magkunwari tayo na physically present, ngunit mentally absent tayo, mga minamahal. At ulitin ko, lagi nating bulay-bulayin, hallelujah, ang kabutihang ginawa, hallelujah, ng Diyos. Bawat isa sa atin, mga minamahal, hallelujah. Huwag nating tingnan, huwag tayong mamili, mga minamahal, kung sino man yung magpapaawit, hallelujah, sino man yung mga tumatayo dito, mga minamahal. Dahil sa totoo lang po, hindi po kami nagmamayabang dito, mga minamahal.
ang lagi naming pinapanalangin. Sabi ng ating beloved Ted, hallelujah, kailangan bawat isang tumatayo, hallelujah, sa banal na pulpito, hallelujah, sa mga assist, hallelujah, kailangan, hallelujah, hindi kayo ang nakikita dyan, bagkus ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ang nakikita, mga minamahal, hallelujah, kaya kailangan mga minamahal, hallelujah, ibigay natin, hallelujah, ang respeto na 100% sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kailangan natin kung mayroon na tayong agam-agam sa ating mga isip, lumapit tayo, hallelujah, magpa-counsel mga minamahal sa ating beloved ordained preacher. Handa naman tayo nilang harapin, hallelujah, payuhan, at ganoon din po sa beloved sister sa ating beloved Ate Vines, mga minamahal, para yung mga agam-agam na yan, hallelujah, maliwanagan po tayo mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi nga dito mga minamahal sa Mateo 24:13, ang magtiis hanggang wakas, siya lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At atin na pong binibigay sa ating beloved Elder Alvin Reyes ang hallelujah, panguna po sa altar call. Praise the Lord po. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y ialay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasakit, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik.
pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig kay Kristo. Sino makapaghihiwalay sa atin, mga minamahal? Walang makapaghihiwalay. Ang kahirapan, ang kayamanan, mga minamahal, lalong-lalo na ay pinili ng mahal na Panginoon. Pinili upang maglingkod sa Kanya. Pinili upang magtamo ng pagpapala, hindi mapahamak, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, ay lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon. Espesyal sa Kanyang paningin, mga minamahal. Espesyal tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi kailanman mababago ang bagay nito, mga minamahal. Maglaho man, mga minamahal, ang lahat ng bagay sa mundo, espesyal tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Kahit sa ating mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, mga beloved viewers na nasa kanilang mga tahanan sa mga oras na ito, espesyal kayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Ibinigay ang Kanyang buhay sapagkat mahal tayo ng mahal na Panginoon. Tanggapin natin ang ating dakilang Diyos. Ang Diyos na napakabuti, ang Diyos na mapagbiyaya, ang Diyos na mapagbigay. Ibinigay ang Kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat pagmana ng buhay na walang hanggan. Kailangan natin ng tagapagligtas, mga minamahal. Gusto natin ang pagpapala, buong taon, masagana, malakas ang pangangatawan, kaligtasan maging ating mga mahal sa buhay. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan, kailangan natin si Kristo. Tanggapin natin bilang ating sarili tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Hindi natin kailangan maghanda ng kung ano-ano, mga minamahal, upang magsagana ang buong taon. Kundi ang kailangan natin maglingkod sa Diyos ng may katapatan hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Pangako ng mahal na Panginoon, pagpapalain tayo, physically, materially, higit sa lahat, spiritual bless. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Siya'y Diyos. Lumikha ng langit at lupa na may lalang sa atin. Siya'y nagkatawang tao. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao. Dumanas ng sakit, ng hirap. Nagpapako sa krus, ibinigay ang Kanyang buhay. Upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan. Magmulang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Walang ibinigay na pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng lahat, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi sa pangalan ni Maria, ni Pedro o kung sino pa man, kundi sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo.
bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal pa Jesucristo sa ikakapagpatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, mga minamahal. Libre, walang bayad. Kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng mahal na Pinoon, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamalaking Jesus na pong magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po ay maglilingkod ng may katapatan hanggang sa Kanya muling pagbabalik, mararanasan natin, mga minamahal, ang naranasan natin, mga minamahal, mga awit, lahat ng apuspos ng Santong Espiritu, habang sila umaawit, mga papuring awitin, ang iba'y nanginig na parang kinuryente ng bultahe, libu-libong bultahe. Ang iba'y umiiyak, hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Mangyayari din po sa atin ang bagay na ito kung maglilingkod tayo ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Jesus, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin, sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen. Amen. Kami na pong mananalangin, o dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Cristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist, Pastor Waldo Estrada Almeida. Maraming pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na pinahintulutan mo. Binigyan mo ng pagkakataon, Malapinoon, makalapit sa iyo. Narito po sila, kahabagan mo po sila, Malapinoon. Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila. Sampunan ka lang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tama-tama po tayong manalangin, mga pinamahal. Hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Cristo. Sa unang dalangin po, to the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya ng sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, Malapinoon. Kahabagan mo po kami. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Kami yung patuloy na panghawakan, Malapinoon. Sa buong 2026, Malapinoon. Hallelujah. Patuloy kaming ingatan, sampu ng aming mga mahal sa buhay. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis, palakarin mo kami ayon sa iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami makasunod sa iyong banal na kalooban. Makasunod, Malapinoon, sa iyong banal na kalooban, sa ganang amin, hindi po namin kaya. Patuloy kami ingatan sa lahat ng gawa ng kaaway, Malapinoon. I-provide mo po lahat ng aming pangailangan. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po, mga minamahal, ang ating mga ang kanang kamay sa ulo at kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Banggitin po natin isa-isa. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, diabetes, arthritis, mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Atin na pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong mga announcement. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy po minamahal, tayo pinadako na po minamahal sa ilang mga maalaga pong announcement. At tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tayo lubos pinagpala o Diyos ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At gaya po ng dati minamahal, na laging pinapaalala po sa ating lahat, na wag kalimutang laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At dumalo lagi 3 times a week minamahal. Lagi ang binili ng ating mahal na evangelista, Pastor Valdez Almeida, na talagang huwag kalimutan dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. 3 times a week. Hallelujah. At tunay may mahal, hallelujah. Huwag din natin kalimutan may mahal. Lalo na po sa ating pag-uwi, talagang saan man tayo mapunta, laging humayo may mahal. Laging i-share saan man tayo mapunta may mahal, sa ating mga trabaho, sa ating mga loved ones may mahal. Basta saan tayo mapunta may mahal, huwag natin kalimutan talagang i-share ang kabutihan ng dakilang Diyos. At tunay may mahal, hindi natin alam may mahal. Isa sa mga ating mga nakakatabi na may mahal, yan ay pinili ng dakilang Diyos. Kaya ugalin talaga mag-share minamahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na kabayan, samantayang dako ng mundo minamahal, meron pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. Talagang kayo lumapit na sa ating dakilang Diyos, tanggapin ang ating pinakamamahal Panginoon at pagpabautismo na minamahal. Ang kaligtasan, hindi pinangakong bukas, ngayon ang kaligtasan minamahal. Kaya tanggapin na po ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang makapaglingkod sa dakilang Diyos. Tunay minamahal, ang pagbabalik ng pinakamamahal Panginoon ay tunay talagang nalalapit na, talagang nandyan na ang ating pinakamamahal Panginoon upang talagang hindi tayo mag-suffer sa mga bagay-bagay, lalo na po minamahal. Sa ngayon minamahal, pag wala ka talaga sa pinakamamahal Panginoon, grabe minamahal, kawawa ka, ngunit walang safe na lugar minamahal kundi sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya atin na po tanggapin ang dakilang Diyos, maglingkod na po minamahal. At maging sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa lugar ng San Carlos City. At ito na minamahal dahil ang gawain dito minamahal nagdadaos ng regular na banal na gawain. Kaya kayo po dumalo na po dito minamahal. Hallelujah, dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At nagdadaos po ng regular service. Every Sunday po ang general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service naman po, tuwing Miyerkules po yan, minamahal. 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon, minamahal. Yan po ang ating midweek service, tuwing Miyerkules, minamahal. At ang ating overnight prayer, minamahal, alas 9 ng gabi ng Friday, minamahal, at alas 6 ng umaga ng Sabado, kagaya po ngayon, minamahal. Yung ating overnight prayer, na talagang magdamagang pagpupuri, paglulahati sa Diyos. At sabi nga naman of God, talagang yan ay 3 days fasting ang katumbas, minamahal, sa kapangyarihan. Kaya tayo dumalo, talagang pagsumikapan, minamahal. Yan ang ating mga regular na banal na gawain, minamahal, kaya lagi po tayong dumalo, minamahal. At ganoon din, minamahal, hallelujah, huwag natin kalimutan, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information upang suportahan po ang ating radio TV program. Tunay marami po ang sa ating mga minamahal na kababayan, maging ating mga kapatid, minamahal, na talagang nandyan na naligtas din, at maging sa ating mga kababayan, minamahal, na grabing nagsasuffer sa grabing hirap ng kanilang mga problema, karamdaman, minamahal. At kapag nabuksan nila kanilang mga TV, yan ay magsisilbing pagpapala po sa kanila, minamahal. Gaya ng ating mga kapatid na naligtas talagang noon, grabe ang mga problema nila, karamdaman, grabing kirot na kanilang mga karamdaman, nabuksan ng TV, kaya sila pinagpala ng dakilang Diyos. At ganoon din, minamahal, huwag din natin kalimutan na manood ng ating TV program, minamahal, sa PTB 8 every Saturday, 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng hating gabi.
Yan po ang ating TV program na nangaral po dyan, ang ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeda at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sila po ang grabe mga pagpapala at higit sa lahat, marirefresh tayo manamahal sa kanilang mga pangaral na dati nang pinangangaral sa atin manamahal. Talagang lagi nang mapapaalala sa atin manamahal. At talagang ipanood din natin sa ating mga anak, lalo na po sa anak natin ng mga hindi na nakakita sa kanila manamahal, hindi na nakapakinig ng kanilang mga pangaral na aktual na pangaral na mahal, ipakita natin sa kanila at iparinig natin sa kanila na mahal upang sila man din minamahal ay talagang maitanim sa kanila ang pangaral nating mga magulang sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na merong nais maliwanagan, nais minamahal may mga problema minamahal at nais masolusyon na minamahal, pwede po lumapit sa ating mga beloved sisters information, sa ating mga beloved sisters. At ganoon sa mga beloved brothers, pwede po lumapit minamahal dito sa luhuran natin beloved ordained preacher, yung lalo may mga katanungan na medyo maselan o whatever, nais maliwanagan, lapit po dito sa ating beloved ordained preacher sa kanila pong luhuran minamahal. At ganoon din minamahal, meron din pong practice ang ating beloved adult choir at right after po ng ating closing prayer at ganoon din ang ating beloved youth and singles choir. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nais makiramay, makilibing minamahal sa libing po natin beloved Brother Jerry minamahal. Diyan po sa may dako ng Malasiki, kung may oras po kayo minamahal. Doon ay minamahal, alam ko yata minamahal, alas 7 po minamahal. Kaya kung nais pong makiramay, pwede pong pupunta doon minamahal. Diyan ho yata sa may Malasiki minamahal, sa cemetery doon minamahal. I don't know kung ano lang pangalan nung kung na yun minamahal, yung libingan na yun minamahal. Diyan po ba sa malapit sa bayan minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na po ate, may mga additional announcement po. Amen, praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid.